Ay, Bombastic ulit, Analo. bombastic. Muna ako, Jazz. Galingan mo, Analo, ha? Madaming nanonood. Mr. Bombastic! What you want, some bombastic, romantic, fantastic lover? Analo! Mr. Lava Lava. Mr. Lava Lava. There you go. Mr. Lava Lava. Mr. Lava Lava. She called me Mr. Bombastic, call me fantastic, touch me on the back, she says I'm Mr. Raw. Oh, romantic, call me fantastic, touch me on the back, she says I'm Mr. Raw. Smooth, just like a silk, soft and candy, hug me up like a kill time, a lyrical lover. Nothing no filled with my sexual physics. You know when me built, hold me, hold my well, can't you tell? I'm just like a turtle crawling out of my shell. Girl, you captivate my body, put me under a spell. With your couscous perfume, I love your sweet smell. You're the only young girl. You can ring my bell and I can take rejection. So you tell me go to hell, I'm bombastic. Tell me fantastic. Touch me on the back, she says I'm Mr. Raw. Oh, romantic. Tell me fantastic. Touch me on the back, she says I'm Mr. Boom, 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 bombastic. Tell me fantastic. Touch me on my back, she calls me Mr. Raw. Oh, romantic, tell me fantastic. You touch me on my back, this is a Mr. Boom Boom. Yeah, whiz, baby, please. Let me take you to an island of the sweet gold breeze. You don't feel like driving, baby, hand me the keys. And I will take you to a place and set your mind at ease. Don't you tickle my foot bottom, baby, please. Don't you play with my nose, cause I had to sneeze. So you are the bun and me are the cheese. And if I'm me are the rice, baby, like your piece. I'm bombastic, tell me fantastic. Touch me on the back, this is a Ferro. Oh, one six, tell me fantastic. Touch me on the back, this is a Mr. Boom, boom, boom. Bastic, tell me fantastic. Touch me on my back, this is a Mr. Raw. Oh, romantic, tell me fantastic. Touch me on my back, this is a Mr. Boom, boom. Now listen, give me your lovin', girl, your lovin' good. I want your lovin', girl, give like you should. And give me your lovin', yeah, your lovin' good. I want your lovin', girl, remember the who. Would you like to kiss and caress? Rub down every stand of hair up on my chest. I'm bombastic, rated as the best. The best you should get, nothing more, nothing less. Give me your digits. God damn your address, create your confess when you put me to the I'm bombastic, tell me fantastic, touch me on my back, she says I'm Mr. Ross. Oh, one thing, tell me fantastic, touch me on my back, she says I'm Mr. Boom, boom. Plastic, tell me fantastic, touch me on my back, she says I'm Mr. Ross. Whoa. One thing, tell me fantastic, touch me on my back, she says I'm Mr. Bombastic. What? Got your admiration, click from the start with some physical interaction, girl, you know you feel the spark. I'm none of you words, girl, you tell you know the talk. Nago laba, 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 and I just feel fast. I get straight to the point like a arrow or a dart. Come lay down in jacuzzi and get a bubble bath. Only time you will hear it's the beating of my heart and we will and have some sweet tail out. I'm bombastic, tell me fantastic, touch me on my back, she says I'm Mr. Raw. Oh, romantic, tell me fantastic. She kill up my back, this is a Mr. Boom, boom. Bastic, tell me fantastic. Touch me on my back, this is a Mr. Ross. Romantic, tell me fantastic. Touch me on my back, this is a Mr. Boom. What's going on? Smooth. Yes, magandang gabi po sa inyo lahat at ito po ay live po, Apo Julie, live po ito, Apo. Ayan. After a long time bago tayo maka-recover.
sa ating LS. Ayan po. Maraming salamat po ulit. Dali lang, papakita tayo. Yan. Yan po. Kumusta po kayo lahat dyan, guys? 300 million in the house. At alam ko, naka si Apo Dalaki Nightbot po. Yan. Apo Julie. Mo na yung paki-abatan yan kasi si Raya rin buntok ng Nightbot ko. Kaya medyo mga sumpong yari. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng mga pumunta sa actually Lola, maka-BGI akin sigurado ko, lalo ko naman ni Lola maka-BGI Lola. Ayan. Actually Lola kaya na po, maka-BGI akin. 300 million in the house na naka-BG po dyan. Salamat po. Alam ko Lola nandiyan ka rin. Ayan po guys, meron po tayong palaro. Ayan. Ay, nawawala. Ayan. Happy Thursday po sa inyo lahat guys. Dali lang, ayusin ko lang yung mic. Hello. Yes, night. Po, ikit Kevin, maka-premiere ka po. Ikit ke, mag-upload ka. Ayan. Yes, hapon Julie. Ikit Kevin. Ayan po, shout out po dyan sa baba. Christine Ann wow po. At saka si Apon Julie nandyan. Si Kletche NB Music. Nice music, sabi niya. And guys, maya po guys, magpapalaro po tayo. Meron po tayong sponsor ngayon. Ang sponsor po natin ngayon ay si AJ Hibala. Hibala po ang kaibigan po ni Shael Elias. Dahil natapos na ang kanyang graduation day. Wala pala akong camera. Natapos na ang kanyang graduation day na 1,000. Congratulations sa iyo, AJ Hibala. Shoutout po sa iyo kung nandiyan ka po. And Apo Julie, pag mamaya po available ka na lang po at magpaparami lang po tayo ng tao. Ayan. Sige po. Mas masanting niya na po. I-upload mo lang kasi at least actually lang yung YouTube, balila mabubura. It's okay mo kanyan. More upload ka king YouTube sigurado marakala balbe. Tsaka ay naman mabubura din natin si remembrance. Anytime pwede mo naman buran king laptop. Ayan. Yes. Yes, ako April Rose, mega shoutout. Kumusta po kayo lahat? Na-miss ko po kayo lahat, guys. Ilang days na rin ako hindi nakakapag-LS na nagpapakita, guys. Nung isang araw, ayun si Lola, si Apo Julie ang nag-LS sa aking LS. Noong, ilan ba yun? Noong June 28, guys. Ayan po, maraming salamat. Wapi na po. Gusto yan na po. More upload ko pa. At least alila mabuburahin tayo. Gawin mo na lang playlist Apo. For example, playlist. Swimming. Ilagay mo lahat ng mga swimming, swimming vlog. Kantahan. Ayan. Salamat sa nakapin na April Rose. Mag-hashtag kapogi ka. Ako po yung kauna-una ang nagpalaro. Ang ganyang nagpalaro sa unang nagpalaro. Kay Aji, pangalan kasi kalimutan ko, AJ. Hibala, ang pronunciation tama. Salamat. Ayun maya po magpapalaro po tayo guys ha. Meron po tayong pahula, kahit anong gusto niyo gawin natin guys. Bring me, kahit anong kalalabas na importante guys. Nag-enjoy lang po tayo guys.
Yan. Okay guys. Saglit lang nga, kakanta na tayo guys. Kenneth F. Mega shoutout sa'yo Kenneth F. Ayan. Ayun po sa mga nakarang araw kaya hindi ko po na-load. Medyo busy po ako. Kaya, pero ngayon guys, na-load ko na po kayo lahat ha. Yung hindi ko na lang po na-load yung kay Lola isang araw. Yun na lang po hindi na-load ko. Pasensya na guys ha, medyo busy tayo. Tapos, ano pa, may may aberya ang Gcash minsan. May topak din. Ayan, 5 million in the house. Mega shoutout po sa inyo lahat. Maya-maya po at magpapalaro na po tayo at habang wala pang tao guys, at ako muna kakanta sa ating panbula. Okay, saglit lang. Ilalagay ko lang ang ating video, okay? Yan, back. Sound check, mic test, sound check, sound check, sound check. Ayan. Ano ba yung magandang oh, ayan, nandiyan na si Lola. Nandiyan na si Apong Lola Oshi. Lola Oshi. Ay, Diyos ko, Lola, mega shoutout Lola. At ako muna kakanta para okay medley. Yan, tignan natin to. Nasaan kanta yun? Kalimutan ko na yung kanta na yun. Yes, mega shoutout sa'yo, James. James GPGP, hello. Salamat sa iyong thank you for thumbs up and thank you for dropping your house. Yes, drop your house in my comment section. Ayan. 5 million in the house. Wow, mega shoutout sa iyo, Bella Pado. Chino, mega shoutout. Kumusta ka na, Bella? Kumusta nang yung banana? Okay na ba yung banana mo tsaka WH? Okay guys, kakanta na po tayo guys. Kumusta kayo? Ato, okay naman kami. Si Lola nandiyan sa baba, si Olaoshi. Ayan guys, kakanta tayo. Subukan natin to guys. Ang ating next song is Pusong Ligaw by Jericho Rosales. Ang ating bago. Analu Suliano, mega shoutout. Malimutan sa mga gabing nagdaan, ikaw ang pangarap, nais kong makamtan. Sa buhay ko ay ikaw ang kahulugan. Pag-ibig ko, apo, yes, walang kamatayan. Dali lang baba ko yung kanta. Ayan. Kumusta ding bayang kasal? Okay na naman ako. At medyo pagal-pagal. Ayun na si Lola. Lola, anong nangyari?
Pag-ibig mo ang hanap ng pusong ligaw mula noon, bukas at kailanman. Lo, ayan. Sige Lola, saan sasabihin mo Lola? Katawa, sige Lola. Katatak sinulat sa mga bituin, kitang langit sa gabi ay sumasalamin. Mayroong lungkot at pananabi, kung wala kay kulang ang bituin. Aasa ako babalik ang ligaya, aking ngiti, Sofia, hanggang sa muling pagkikita. Sasabihin mahal kita, ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw, tawang pagtutunguhan at pupuntahan. Pag-ibig mo ang hanap ng pusong ligaw mula noon, bukas at kailanman. Mula noon, bukas at kailanman. Mula noon, bukas at kailanman. Ayan, maraming salamat sa mga ano dyan, palakpak. Yan, salamat po sa lahat. At ito na po ang ating next song. Babarabi lang tayo guys. Lu, Sophia, andyan lang si Lola. Marie and Miss Vlog, hello po. Malat po pa rin. Ako Julie. Oh, sige. Wala nang ating patingin, sawa na ba sa aking lambing? Wala ka nang mang dahilan, bakit bigla na lang nag-iwan? Hindi alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa akin. Ginawa ko naman ang lahat, bakit biglang naghanap? Di magbabago. Thank you, Analu. Pagmamahal sa'yo, sana'y pakinggan mo. Awit na pusong ito, tulad ng mundong hindi tumitingin sa pag-ikot. Pag-ibig di mapapagod, tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di matatapos. Thank you, Analu.
Alaalay, bumabalik, mga panahong nasasabi. Sukdulang mukha mo ay laging nasa panaginip. Bakit biglang pinagpalit? Pagsasamahay, tila nawaglit ang dating walang hanggan. Nagkaroon ng katapusan, di magbabago pagmamahal sa'yo. 2 million in the house. Nyo, awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, ibig di matapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Ayan, shoutout sa ating 3 million in the house na nakikinig pa rin dyan. Salamat sa mga nakikinig. 4 million in the house. Lucky mo. Hindi ka shoutout sa'yo. Wala kaya tang jacket. Hindi tumitigil sa pag-amin. Equal as profile ginaya ng polo. Na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Ayun, di ko maintindihan. Good evening po ma'am and sir. Nanggaya po ng main channel ni Bicol Express, pati po yung YT and profile ginaya po niya. Minura po yung host para sirain at inikot po ang parapol. Huwag po kayong maniniwala. Ayan, Lucky Nuwan, maraming salamat sa iyong pa-inform. At ayan. Thank you ulit ha. Thank you. Sabihin nyo lang kung wala kayong jacket guys ha. Sabihin nyo lang po para malagyan ko po kayo ng jacket guys. Pwede na po kayong mga tumawag guys. Sa mga pwede nating magpapalaro na tayo. Hintayin lang po natin ng try ko nga to. Ikaw ang dahilan. Kinakanta ni Kagawad. Shopee 77 with your sale. Shop na. Yan, tingnan na natin kung babagay sa boses ko to. Sophia Balanay, salamat po. Gusto niyo po umakyat guys, sabihin niyo lang po sa bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At ika'y katabi, ako'y di mapakali. Mami Lori, mega shoutout. Di ikaw lagi sinusubukan ko, ika'y kalimutan. Hanggang yun, di ko makakayanan. At ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi makatulog sa kakaisip sa'yo.
Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Yan, first time ko rin kinanta to, guys. Ikaw ang dahilan. Mababa lang pala siya. Adag Annalisa, mega shoutout po, Mama Ana. Paano kaya masasabi sa'yo ikaw ay inimo ng puso kong ito? Ang nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di maglalako. Pagkat ikaw ang laman ng puso't isipan sa araw-gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Parang walang buhay, ah. Kanino po kanta yan? Sa inyo lahat, guys, sa inyo. 6 million in the house. Thank you. Christine, ayun, si Christine. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw-gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. At ikaw, sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw-gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Remy, mega shoutout po. Ikaw ang mahal. Yan. Salamat po sa mga palakpak dyan, ha. Maraming salamat po. Ito na po ang ating next song. Habang wala pang masyadong tao, guys, magpaparami po tayo at magpapalaro po tayo ng Gcash load. Ayan. Lang po, ah. Ito ang ating next song. Sana yung kanta ko. Oh, 4 million in the house. Salamat sa mga nagpunta. Sumpong na naman ang aking mic. Para po sa inyo lahat, guys, sa mga nasa baba. 4 million in the house. Isip mo ito sa mga panahon nais mong malimot. Bakit pa bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliraning di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigo ng linlangan, umugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. At yung labanan, huwag mong isipin ikaw lamang. May madilim na kapalaran, ika'y hindi tatalikuran ng ating amang siyang lumikha. Walid, mega shoutout. Durusa at hindi lang ikaw lumuluha. Sakit mo'y may katapusan,
Kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. At yung labanan, Caramel Nagasiara, 7 million in the house. Mamaya po papalaran tayo guys. 11 po ng gabi. Meron pa tayong 15 minutes. Kantahan mo muna. Di lang ikaw nagdurusa at hindi lang ikaw tumuluha. Sakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, umugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Magpapalaro po tayo guys. Jennifer Gudra, mega shoutout po sa'yo. Huwag mong isuko. Isa ko na tayo guys. Yung paborito na Lola, tayo natin. Okay, ito na. 6 million in the house, magpapalaro tayo guys ha. In a few minutes. Paparami lang tayo guys. Anong wag mong isuko? Wag mong isuko, sabi ko. Mahal, pangako sa iyo, hindi magbabago. Ayan, mega shoutout daw sa lahat po ng nandyan. Hoshi at Bang daw, sabi ni Lola. Masaktan ako, asahang di maglalalaho. Moderator si Lola ngayon. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin. Minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman. Minsan lamang sa buhay ko ang isang katulad mo. Ako rin ba'y iniibig mo? Tingin puso'y sumasamo, sinusumpa sa'yo. Ikaw ang tanging dalangin ko. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin. Minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman. Next song po tayo guys. Konti-konti na tayo ngayon. Asan yung mga tao? Nawawala. Kaya tayong boses ko. Aramel! Akit ka na Aramel. I am Jar. Thank you, shout out. Sa tuwing tayo'y
kagalayo. Hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Makisnan lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama ko kayo, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa inyo. Basta't kasama ko kayo, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta kasama ko kayo. Yan, sa mga gusto mag-request po ng mga song, pwede po kayo mag-request. Basta kaya natin yung mga low pitch. Giliw, sana ay ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama mo. Haramay, lakyat ka. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Next song po tayo, guys. Ang ating next song is Basta't Kasama Kita, guys. Ay, basta't kasama kita, maging sino ka man. Sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. 8 minutes na lang, guys. Niisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. 6 million in the house. Salamat po ulit sa mga pagtambay dyan, sa mga naka-PG. Thank you. Sa mga nanonood dyan, salamat din po. Huwag niyo po kakalimutan, 8 million in the house. Huwag niyo po kakalimutan, tigitan ng ating sponsor, Rog CJ. May ka-shoutout sa iyo, kapatid, brother, Pogi. Janet F, salamat. 9 million in the house. Maliman nang ikaw ay ibigin ko, ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Okay lang, bro. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga.
mahal kita maging. Next song po tayo guys. Tuloy-tuloy na po tayong kanta habang meron pa tayong 6 minutes para magpalaro. Huwag niyo pong kakalimutan dikitan ng ating sponsor sa taas guys, ng nakapin. Para po sa inyo lahat na guys ha. Kung tayo matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagdan at ganapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang. Leo bro, may ka-shoutout sa'yo. Kapo nga. Ibigin mo. Akyat ka na, kapo nga. Miss ko na yung boses mo. Kung maputi ang buhok mo. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong 10 million in the house. Ang nakaraan sa atin. Lola, pasuyo na lang yung hagdan. Ay kay babalik natin. Sa mga gustong umakyat po, akyat na po kayo guys. Ipapaalala ko sa inyo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok nyo. Ay, BG ka. O, sige, salamat po nga. Ito po ang ating last song guys. Ang ating last song. Ating pang final last song at bago tayo magpapalaro at 4 minutes. Final song. Paborito ng lahat guys. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tignan, manok na pula. Kagawad, may ka-shoutout sa'yo kagawad. I miss you all guys. Ang pera ni Lola na dapat ihulog ko sa video. Aking pinusta sa manok na pula. Mukhang tatamayan, nagsimula sa salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan ng gewang-gewang. Sa isang iglap lang ay ako'y kinabahan. Di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa video, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisisi, was ang money, aling I'm sorry. Ako'y hinold up ng 3 lalaki doon banda Sogo Hotel. Pero ang misis ko ay hinarati ako. Basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin palang kampiyon ng akdo. Sa sobrang galit ng misis ko, bale-bale ang buto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng
gagong demonyo. Kaya kinastigo ako ng darling ko. Dahil sa sugal ay napahamak ko. Kaya kayong mga sabungero, huwag mag-asawang champion sa judo. Ay, alright! Ayan, napagod ako, Lola. Ayan. Mirasol, mega shoutout sa'yo, Mirasol. Ayan, mega Pagod mega ako, love Lola. shoutout sa lahat Sige, nandyan sa shoutout ko muna, baba. Lola. Ayan. Shoutout ko muna. Yan, mega mega love shoutout po sa lahat po nandyan sa baba. Kain tayo guys, kumakain ako kanina. Kanina pag-start. Doon ako kaya pong Julie habang naka-video ako dito kanina, doon sa premiere niya. Saan sabi niya si Lola? Ayan, Sofia Balanay, Nightbot. Mega mega love shoutout sa iyo, Nightbot. Lucky one, yan, Sofia. Mami Lori. Ana Kadag, mega love shoutout sa inyo dyan guys. Christine Ann Gaupo, yan. Kay Mami Lori yan. Rems Remy, Ana Kadag, yan. Wallet TV, newbie here. Mukha mo, Wallet, umakyat ka na dito. Ninang Haramen, mega mega love shout. Oh, Stamsak. Ayan, nakyat na kayo guys. Baba natin yung hagdan uli. Hello po sa lahat. Jun Sunga, walang jacket yan kanina. Yan. Wallet, may palaro ka ba pong Edward? Yan. Jennifer, mega love shout. Godran, mega love shout out sa'yo dyan. Sino pa ba? Mukbang ha. O, Shihat mukbang ha. Hasong. Lola, yan. Ihado. I'm Jar. Mega mega love shout out. Yan, napagod si Edward kumanta. Ako nagmo-moderator kanina guys sa baba. Yan. Rod CJ, mega mega love shout out sa iyo diyan. Sofia Balana, yan. O shit kailangan. Visit ka na. Inang Haramelinski, Kaponga, mega love shout out sa iyo diyan. Patamsak dahil sa nakadikit guys. Ay sa nakapin. Yan, BG daw si Kaponga. Yan, diyan yung hagdan guys. Skincare, mega love shout out sa iyo diyan. Join po, yes. Pwede po kayong sumahat. Kagawad, mega mega love shoutout Kagawad. Kapitana, Mayor, Skincare, Pinoy, Eps Vlog, Kapogi, yan. Mirasol, mega mega love shoutout. Inang Haramel, akyat na po kayo. Ayan. Sofia, Kenneth F, mega mega love shoutout. Nightbot, yan. Eps, yan. Mega love shoutout po sa inyo dyan lahat, guys. So, back to you, Kapogi, Edward. Yes, Lola, ang ganda ng background ha. Bago ata yan, bago ko nakita yan. Kay Kwan ata yan, kay The Vlogger ata. Kay The Vlogger. Kasi nag-on na siya, nag-set na siya kanina. Nandiyan na. Nakita ko. Wow. Kita ko nga. Huwag mo nang alisin yan. Hayaan mo nang ganyan. Maganda nga, gusto ko siya. Baka nandiyan na yung Kwan niya. Check ko nga. Hindi ko pa nakakita yung Kwan niya. Yung pa-promo niya kasi para makuha natin mamaya yung kay DJ Harry sa kanya. Sa ano niya? Sa birthday yata niya? Sa July 4. Wala pa. Hindi pa siya na-upload. Okay, background lang ata yan nilagay niya. Baka hindi pa niya hindi na kaya. Yung kay DJ Harry lang. Sige, Lola. Ang nangyari? Papahula ba tayo? Akala ko yung po-promote. Hindi. Sige na. Ayan guys, huwag niyo kalimutan kay DJ Harry Light and Sound. Yun, live stream, birthday, August 6 po yan guys, 2021. Win prizes and enjoy entertainment po yan guys. So, August 6 po yan guys. Before kay DJ Harry, sa amin po yan, July 15 and July 22 kay Edward. Your channel, mega love shoutout. Tandaan nyo gan guys huwag niyo kayo mawawala dyan kasi nandyan din kami. Maglalaro rin kayo sa mga Team Suki sa lagi nandyan. Pag-greet naman kay Glenda Lynn, my lovers, happy 9 years anniversary. Yes, happy 9 years anniversary. Wedding anniversary ba? O anniversary, tapos yung wedding anniversary ninyo 9 years anniversary kay Kagawad Pinoy Eps Vlog and Glenda Lynn TV, ang asawa ni Kagawad Pinoy Eps Vlog, Lentot. MMSO Wallet TV, back to you, Edward. Yes, happy 9 months, Happy 9 anniversary sa inyong dalawa, Lendalens TV, tsaka si Kagawad. At sana humaba pa yung hanggang tumanda kayo. At sana maging maayos yung pamilya, maging masaya at marami po Magkaroon kayong pa ng maraming anak.
Yes, magkaroon pa ng maraming anak. Wallet TV, Kagawad. Kung akyat na kayo guys, na-miss ko na yung mga music nyo. Salamat, ahum. Welcome, Kagawad. Gusto ka na, Kagawad, akyat Kagawad? ka na. Oo, na-miss na kita, Gusto ka Kagawad. Daisy ka po nga. Yung mga kanta nyo, na-miss ko na guys. Tagal din nang hindi Hindi, kumakanta. kantahin mo na lang Akyat kasi kinanta mo na nga yung kanta ni Kagawad Akyat kanina. na. Ikaw ang dahilan. Akyat Idol na. Wallet. Wow, kili-kili power, nakikita. Oo, ay nakakayan. Okay lang yan, Lolo. Ang importante, wala tayong ginagawang masama. Okay lang yan. Kahit pas mo kilkil mo. Ayan. Wala bang amoy yan? Baka matalsikan yung kinakain ko. Meron. Ang suka. Bango. Anyway, nakain pa ako. O, Kagawad, kumakain din lang ako. Ikuan mo muna yun, Edward, yung kilikili mo. Baka mamaya makatalsikan kami ni Kagawad. Ayan. Meron Lola, amoy suka. Actually, Uwe. mamaya po, magluluto ako ng sinukang baboy. Si Lindsay, naka-LS pala si Lindsay. Oo. Andun Wala kami pa, kahapon, Lola, nagkantahan eh. kami dun. Ha? Wala pa tayong 10 million. Ayan, 8 million. Kakanta pa tayo kasi ang kailangan maka-10 tayo para Hindi, magpalaro. kumanta ka Guys, na. huwag niyo po kakalimutan ha. Yung nakapin po sa taas, guys. Tigatan natin. Si Rod CJ. Ayan, nandiyan pa yung aking kaibigan. Ating kaibigan, Lola, na si Rod CJ. Pero Rod yun, CJ. lagi naman ako dun, napupunta rin ako sa LS niya. Oo. Rod CJ, mega love shoutout sa'yo. Yan guys, Yeah. yung sponsor po namin ngayong week. Kagawad, kailan ka mag-start para matapos na natin yung sino pa ba kay Apong Julie ka pa, natambakan ka na. Si Kaya Mar kung Rojas. Julie, Ay, si Mar Tapos SPG. kay Sir Mar SPG, tapos ngayon kay Oo. AJ ka na, 3 game ka na. Si Kapo nga, 2 game no, kay Edward. Si Kapo nga. Kay Mar, at saka ngayon kay AJ. Wow. Yung Si ngayon. Gwendolyn, kay Sir Mar din, tsaka kay AJ. Dan ako sa nakapin. Salamat Thank you, si thank you. Sophia. Ayan. Thank you Lista po. mo yan, Kapogi, Mag-hashtag ha? kapogi kayo ha. Kapogi, Hashtag Kapogi po kayo. palista mo lahat yung mga hindi pa napalaruhan nila. Oo, para baka hindi ka makalimutan ko, Lola. Oo. Makalimutan mo. Abonado pa ako. Baka bukas. Baka sige, bukas sige. mag-LS ako. Sige, Kagawad. Para No matakon ninyo yung problem. mga palaro ninyo. Donald Jimenez! Yes! Mega love shoutout. Welcome back. Lola, Ayan yung kanya, alalahanin Donald, mo. ha? Si Donald Nagtatlo ka nasa, na, Kagawad. Si Glenda Lynch, Nasa- 2. Si Kaponga, 2 rin. nasa Italy na yan, si Donald. Nasa Italy na nag-comment yan. nga ako doon na sumakay ng kanan cruise. Donald, ikaw na yung mayaman yan, Donald. Soy. Sana oil. Ayan. Donald, Donald, kunin sana mo na lang naalala ako, mo pa kami, Donald. Donald, ha? Wala na akong trabaho, Donald. Bigyan mo ako ng trabaho dyan, Donald. Eh di wow. Bakit? Tagalabala namin, Donald, okay na daw sa kanya. Oo, Basta yung okay sahod lang. niya, mas malaki pa yung sahod niya sa sahod mo. Kahit tagalaba lang ako, kahit taga-linis lang ako ng CR nyo, walang Namiss problema. ko kayo. Kaya nga, Donald, akit ka nga, sample ka nga. Busy Lola, ka pa pasoy na ngayon. lang, hagdan. Pasoy, Binaba ko na kanina kasi, babakuli. wow. Ayan. Kakanta pa tayo para, ayan. Sophia, nandiyan pa si Sophia. Wala pa, Sophia. Oh, Wala nandyan. pa tayong 10 eh. Kailangan magka-10 tayo para madagdagan tayo, guys. Ayan, Baka salamat busy pa yung iba, Edward. Nasa mga palaro pa rin yung iba, siguro. Oo, nasa palaro pa. Okay lang yan. Mamaya, dadami rin yan sila. Oo, tama ka, Lola. Andiyan naman si Lola Soy, siya ang bahala sa... Ay, alam mo ba, Donald, kumakanta ako pero minsan lang, hindi naman lagi. Donald, akit ka na, Charot-charot Donald. lang. Times ko na yung kanta mo. Oo, Donald, Donald, Soy. akit ka nga. Andiyan naman si Lola Akit ka na. Soy, siya ang bahala sa'yo. dito ka na, Soy. Ay, ako Soy, magsasahod kay Edward. Hindi naman siya nagtatrabaho sa akin, Donald. Bakit ako magsasahod sa kanya? Wapin. Walang ano yan. Pag mayaman na ako, gagawin kong driver si Edward. Sige. Hindi mo man ako marunong mag-driver, Lola. Ako na lang tagahawak mo ng pera. Okay lang, Lola. Eh di wow! Wag na, baka Aalis na ako. mabubuso sa KFC. Aalis na ako, Lola. Hindi na ako babaki Bale mo kasi. isang araw, magte-trending ako, Edward. Bahala ka dyan. Di meow. Ayan, 4 million in the house. Nawala na yung ating mga Oy, viewers. walang guys. imposible ha. Hindi, hayaan mo na. Dalami rin sila. Baka nasa ibang kon pa yan sila. Wala pa yung mga Team Suki. Wala pa nga. Nandito kanina si Kuro. Kuro, may shoutout sa Kuro. Nakita ko. Nasa, Sabi nga ni Apo, lang saan si Lola? Hindi alam ni Apong Julie. Andun, Kenneth F. Nandiyan si Kenneth F. Andun ako sa Oo, kulit. nandiyan si Papalisan Kenneth kami andun nag-comment. Sino ba yung doon dalawa na lang kami natira doon sa premiere ni Apong Julie. Nanalo ka. Hindi ko alam kung may con ba yun, may price yun. Wala lang, comment lang ako. Pero Pero nakabigil na ako nyata, dito. 100 data yung alam ko eh. Sabi ni Apong Julie, saan si Lola? Tapos sabi mo, alam ko nakabigil lang yan dyan. Yan. Ayan si IMF, nandyan si IMF.
Guys, tawagin nyo na yung mga Team Suki para magpapalaro na tayo guys. So, 11 na. Oh. Oo. Kapag Kanta ka nag-10 pa tayo kasi. guys, papalaro na tayo. Kanta Sige, ka pa. kakanta pa ako lola. Sige. Yung mga kinakanta natin, yung mga sikat na singer, hintayin natin. Eh di wow. Sana sisikat ka. Oo, soon, malay mo, soon lola. Soon. Sophia. Yan. Ayan na, Kuya Willie. Bibigyan ng 5,000. Sa mga wala pong jacket dyan, guys, punta kayo sa bench, maraming jacket doon. Libre. Hindi Si kayo. Edward ang bahala. Lagi kitang naiisip, maging sa aking Michael panaginip. Pinones, mega love shoutout. Michael, mega shoutout. Nais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw ang pusa? Pusa ko. Ano daw, busa? Pusa. Kung para sa'yo, Hoy, ayusin mo, Edward. pag-ibig ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay. Salamat sa iyong patamsak, Michael. Kung para sa'yo, kapag ikaw ay kasama, langit sa puso ang nadarama, at tunay na kaitigaya. Na sandali kong mayayakap ka, umaasa sa palagi yakap at kapiling kita. Salamat sa iyong suporta. Mo ba alam daw ang pangarap? Nahulo na ako sa lyrics. Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw ang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Press 1 na po kayo, press 1 para kung ready na tayo. Press 1. Mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? 10 million in the house. Lahat gagawin kung para sa'yo. Pagli mo ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Mag-start na tayo guys. Press 1 po. Press 1. Yan, press First game 1 po na guys. natin. 10 Press million in 1. the house. Yan. Kung Mrs. Lakay, para Natalie Bardi, mega love sa'yo. shoutout. Mrs. Lakay, I miss you, Mrs. Lakay. Mega shoutout sa'yo, Mrs. Lakay. Natalie Baarte, mega shoutout po. Salamat. Ayan. Miss ko kayo Ay, lahat, Edward, guys. yung ano pala. Yung Ano, white Lola? pogi mo is dalawa na lang. May kuha na ko Oo, doon. nakita ko ayun, na. ako Oh, doon, Lola, 20. 79 na. Salamat.
Ayan, Salamat, Grace, Lola. 79 na. welcome. Hindi. Magiging kwan na yun siya, 99, 98. Ilan ba? 79 na siya eh. Hindi, Hello. may Ayan, 20 pa ako dun. Binigay kagabi. Nanalo ako. Ayan, shoutout Donald. Kumusta ka na, Donald? Donald, mega love siya. Gumuwapo ka Pumuti ata, na Donald, ngayon, ah. Oo, pumuti siya, Lola, no? Oo. Pumuti sa ano. Something Aircon? puti si ngayon, oh. May puti kang ngayon ni Donald, promise. Oo. Totoo. Pumuti ka nga, Donald. Totoo. Inawa Nag-iba mami yung Rose mukha mo sira. ngayon. Nag-iba yung itsura mo. Nagparitoki ka ata. Bigay na nga. kasi. Oo, no, Lola. Naging 16 na lang siya, 16. Donald, PM ko sa'yo yung account number ko mamaya. Donald. Ayun tayo eh. Donald, may Gcash din ako ngayon, ha? Ayan, guys, papahula tayo. Pero bago yan, kakantata si Donald. Baka busy. Sige, Lola. Kanta si Donald. Okay. Okay, Lola. Na lang sa Donald. Wala akong B8. Ano ka na lang. Ang tawag doon? Acapella. Acapella. Alam nila, Vicky Bello daw, sabi ni Natalie Barte. Ayun, Vicky Bello daw yun sa'yo. Vicky Bello na pa. Vicky Bello na yan, oo. Umaasenso na yan, guys. Dati nasa Pilipinas lang yan. Ngayon, nasa Italy na yan. Yan, sana oil. Sige, kanta ka na, Donald. At ako mag-mute na. Ay sige. May laptop ako dito. May iPad ako dito. Try ko. Covers PH. Wala tayong minus. Wala tayong B8. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan? Pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay na, mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na ako ang kasama? Pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na ipipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, wag kang paluhain at alagaan ka niya. Saan napigil ang pagiging totoo? Sa tuwing nababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na ipipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, wag kang paluhain
alagaan ka niya. At di ko naisip na merong hanggang ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labak na ng pinaghanap, pinapatawan, pinapalaya, pinapaubaya ko nasa kanya. Thank you. Ayun, no? Wow, ah. Di pa rin nagbabago yung boses ni Donald. Hindi. Edward, nagbumago Yes. yung boses niya. Hindi, mas lalo siyang mas lalong nagkuhan yung boses niya, hindi gaya dati. Kagawad, may kalap shoutout sa'yo, Kagawad. Shoutout Kagawad. Di nga, Hello Donald. Gumawa po ka ngayon. Wow. Ano kasi number mo? Nakalimutan ko na yung Ay. number mo. Ay, number ng Gcash mo. Papasahan kita Ayan. ng number ng Gcash. Kagawad, may galap shoutout. Mag-shoutout ka mo sa Donald. Di ka ba busy ngayon? Wala, naka-quarantine ako 14 days bago Umuwi mag-start ka? ulit ng work. Hindi, galing ako bumalik ka. galing ako Malta. At Di ba nung protocol na bumaba ka pagdating- noon nag-comment ako noon sa video Rod mo? CJ, salamat Saan ka ha, Rod galing? CJ. galing akong Malta. Bumaba ako ng Malta. So pabalik ka ngayon. Okay. Nandito Yan, ako mega sa mega Italy. love shoutouts dyan sa baba guys, dyan sa mga kay Angeline, kay Sarah, Yes. sino ba yung galing sa Legit Invite Friends? niya na yan. Invite ni Rod Ni CJ. Rod Salamat CJ. ha, Rod CJ. Maraming salamat, Sir Rod G, mega love shout out. Natalie Yeah. Bardel, Annalisa Vlog. Hindi ka Oh, na nakakatawa. hindi ka na nag-white masyado. Hindi ako Oh, nag-white. Upload lang yan, Lola. Upload lang. Kaya nga, oo, iba na talaga pag gwapo, no, Edward. Saka pumuputi Ay, na Lola. talaga. Baka next sa pag-akyat mo, Amerikanong ka na, Donald. Sana all. Puti nga siya eh. Anong gamit mo sabon? Kaya nga. Puti nga ako. Sabon ko. Saan Hindi, Parang punta ka kay naging Vicky yata. Bello. Hindi, Edward, magkukulong ka muna sa CR ng mga 10 years. Puputi ka niyan. Ay, sa Shout Italy out daw dyan si sa ano. co-host dito din ako sa Italy, Rod Donald. CJ. Italy Ay. dito si Donald. Oo. Ma'am Rhodes, CJ, sa ano po? Nasa Genoa po ako ngayon. Genoa, Italy. Lalaki yan. Lalaki yan. Ay, lalaki pala. Sorry po. Thank you, Dandy Michael. Kit kay Donald Jimenez. Guys, maraming salamat sa dumikit kay Donald. Tsaka yung nakapin guys, sa Yes. yung sponsor po namin ngayong week. Yes. Si AJ. Yan. Maraming salamat. Kagawad, RJ. are you good? Oh, diyan ka muna Donald papalaro lang Palaro tayo muna sa tayo. kahit isa muna. Tapos kakanta si Sige. Diyan ka muna Huwag kang aalis Sige. Okay. Mag-back sige, to formation muna tayo. Back to formation muna tayo. Okay. Ayan, para may camera tayo, Lola. Mag-open kasi kayo ng camera, Pinoy Apps, Kagawad. Huwag na. Nahihiya Okay, po sige. tuloy kay Donald. Ayoko na mag-open ng camera. Nahihiya na ko kay Donald. Ay, ba't mahiya ka, Lola? Sa akin ka nga mahiya. Kasi mas gwapo ako kay Donald. Edward, katatapos ko lang kumain. Sarah Palacio, mega love shoutout. Ayan. Sara Palacio, mega shoutout. Press 1 na tayo. Press 1 pag-games na tayo, Ayan, pahula guys. na tayo guys. Kagawad, are you good? Tapos ka na kumain. Ay, Hindi, sabi Lola. ni Christine Ann. Ha? Hindi tayo muna magpapahula. Gusto ko yung biglaan agad mananalo. Okay, magpapaano tayo, Lola? Magpapa-bring me tayo, guys. Okay, bring Uwa, me. Sige. Ocho Mads, Okay. mega love shoutout. Ay, gwapo na Ocho Mads. Natawa si Ocho Mads. Ocho Mads, mega shoutout. Ayan. Natawa sa masyadong gwapo Ocho Mads. Okay, ang ating games po ngayon, guys, is bring me, guys. Bring me. Sa lahat po ng mga nandyan, pwede po kayo manalo ng 50 pesos Gcash. Okay? Teka, ilista ko Ito muna na po ang ating unang game. Bring me
Okay, bring me. Bring me si Donald, guys, dito sa Kuwait. Bibigyan ko Oo. 100 pesos. Donald. Okay. Bring me bangka. Ay, Barko. grabe, Edward. Ba't ni market yung bangka? Vicky Yarn Vlog, mega shoutout sa iyo at ano yan, YT Digit. Ayan, Digit ni mega shoutout po. Salamat po sa lahat. Yahoo YT, legit friends. Here mo, Okay. Big Yarn, mega love shoutout sa iyo. Okay, ito na. Edward. Bring me black tape. Black tape, guys. Bring me black tape. Okay. Pwede bang silver, Edward? Hindi pwede. Basta black tape, Lola. Black tape. Bababa ako eh. May silver ako dito. Black tape. Di ko sinabing silver, Lola. Black tape. Baka Black. ako silver pwede. Di ko sinabing... Hindi. Black dapat, Lola. Black. Oh, sige, Black sige, tape. black tape. Ano yan? Electric tape? Oh, basta black tape. Kahit Oh, anong sige. tape. Electric tape daw siya, guys, ha? Electric Oh, tape, pwede. pwede. Basta Electrical tape yun siya. Electrical tape yun. Electric tape yun. Ayan, Oh, may electric dumating, tape. may dumating na. May makyat, Ayan, si Lola. Christine Sino yan? Ann. Ang bilis ni Christine Ann. Ayan. Hello, hello. Ayan. Asan, Ayan. asan? Ayan, oh. Ayan, oh. Electric tape Oo ata nga. yan. Ayan. Electric tape. Okay. Spell electric tape. ELECTRICAL. Electric. Okay, pwede. Electrical na yun. Electrical tape. Congratulations dahil nanalo ka ng Niloloko mo ako, ha? nilawan. Christine! Hindi kita niloko, Hindi, pinapatawa Edward. lang Bago mo pababain yan, Edward. Kanta ka muna, Christine. Kanta ka muna. Wapin, no, Galing ako ang din. kumanta. Oh, Ay, magaling naku, ako kumanta Lola. yan. Hindi, yung ano ko ngayon. Sa sobrang galing ko kumanta, yung anak ko sumigaw. Asan? Nagagising. Narinig mo, di ba? Oo. Sige, Pwede sige. cargo. Pwede kahit ano pong tape. Basta black, guys. Ha? Hindi po yung tape May ng nanalo radyo, na. ha? May nanalo na, guys. So, salamat, Thank Christine. Christine. Ayun. Wow. Sis Christine, yung mga Christina, yan, napanalunan, yan. kuro-kuro. Guys, Kuro-kuro. i-announce ko lang ha, yung pong nananalo nung Tuesday yung palaro ko. Wait lang ninyo guys ha. Kasi hindi pa po naload ng ating ipanaload. accountant. Busy Baba na po ako. sa kanyang... Sige, sige, Oh, sige, Christine. sige, Salamat. bangko. Congratulations sa'yo, Christine. Natawa uli si I am Jarf. Okay, Lola. Pakilala mo muna yung nating next guest, Lola. Okay. Ano muna? Kagawad. Yan. Asan si Kagawad. Kagawad? Yan. Ayan, sige, Lola. Ayan, si Kagawad. Ako Kagawad. Mag-unmute ka na, Kagawad. Baka hindi pa tapos kumain. Lola, wala pa din. Panalo ko. Ay, hindi ka naman kaya nanalo. Kagawad. Baka kumakain pa rin, Edward. Hindi pa tapos kumain. Palaro muna tayo. Second game. Sige, sige. Donald, baka gusto mong palaro dyan. Magpahula. Soy, Lagyan mo na sa private. lagay mo lang sa private. 13 million in the house. Kuro-kuro. Mega shoutout sa'yo, ha. 14 Michael million in the Pinones. house. Yan, kuro-kuro. Yan, 14. dikit sa nakapin with the thumbs up. Salamat guys, ha. Baba ko ngayong bahay ko pala. May papadikitan ako. Mag-hashtag ka pogi lang kayo, guys, para alam ng ating sponsor na Premier agad. pala yung nababa ko. Donald, nandiyan ka pa ba, Donald? Yes, Yeah, Edward, okay. saglit lang, Edward. Gusto ko lang batiin, finally, congratulations kay Shael. Finally, na-monetize channel na siya. Ayun, ayan. Wow, congratulations sa iyo, Shael Elias, dahil isa ka ng monetized channel at Saka ng partner ng YouTube ni Lolo. Ayan, Shael, Okay. congrats. Lola, handa ang kambing. Ihanda ang Yes, hindi, kabayo. mapapalibre na yan next month, Shael. Ikaw na yung taya dun sa dampa. Ay, bakit Lola sa Magbukbang tayo. dampa? Hindi pa pwedeng buong white, pwedeng libre yung buong white. Hindi naman kasi kayo Lola? makakakain naman, Edward. Kahit Ba? naman sabihin natin maghahanda kami, wala pa rin eh. Wala mo nangyayari kasi nasa white ko. Lola, napakadali lang yan. May Gcash, may Western, Wala nga siyang may Gcash, wala Palawan. siyang Gcash. Eh, dito na yung ano. Rosemary Sagot. Sagusyo. Mega shoutout. Okay, Lola, papalaro na tayo okay. ni Vincent. Sige, sige. Meron na siyang nilagay. Papadikit ako mamaya sa bahay. Meron na siyang nilagay, Edward, sa private. Ikaw na. Sige, Donald, ikaw na Congratulations, magpalaro, Donald. Shael. Lola, pa-deliver mo ako ng dampa. Ayan, guys. Yan, may galab shout out sa iyo, nakatambay yung isa ko sa iyo eh. Ayan, guys, palaro unahan sa pagdala ng ref magnet. Any ref magnet. Yung hagdan, Edward, baba. Wait Yung lang. hagdan. Baba natin yung hagdan.
Andiyan na yung hagdan. Baba na pala. Okay guys, paunahan. Check ko kung sino mauna. Ayan guys, wow, congrats si Shael, sabi ni Sis Annalisa. Yung magnet guys, magnet ng ref guys, meron ako dito sa taas, pero nasa taas. Asan na sila? Hinahanap Wala pa nila pa, yung magnet, ref magnet. Meron ako dun sa taas. Ayan guys, ano na? Nasa bahay daw. sabi Nasa ni bahay, Sophia. ho. Ay, Oo, umakyat. nasa taas ako. Ayan, Lola, may umakyat. Nauna si Kuro. Kuro. Okay, si Kuro, Sorry. Lola, akyat mo na. Wawa, yan dyan na. Natalie, ano Kuro, ka, ano yan? nauna si Kuro. Apong Jems, Ayun, mega love shoutout. Ayan, may palipad. Yes, mega shoutout Kuro. sa'yo, Apong Jem. Hindi na Ayan si kita, Apong Jem. Kuro. Dali lang. Jem. Nandiyan na ba ako? Okay. Makita na Kuro. ako. Yes, Kuro. Kita ka namin. Sige. Ipakita mo, Kuro. Ayan, nasaan? Okay. Tama, Lola. Okay siya, no? Donald? Galing. Yes. Steve, Ayan. tama. Okay, Congratulations. Kuro. Kaya na yung Kuro. Sana all po, sabi ni Apong Jems. Yes. Kuro. Salamat sa iyong palipad, Apong Jem, at acknowledge lang natin sa iyo si ano. Thank you. Congratulations sa iyo, Kuro, Kuro. mag-shoutout ka muna, Kuro. Kuro. Kuro siyan, mag-shoutout ka. Kuro. Yata narinig ni Kuro. Kuro. Wala na ata, Kuro. Edward. I-restart ko, Shoutout sipi ko ka. naglag siya. Wait lang. Restart ko CP ko. Sige. Okay lang, excuse lang, Lola. Ano ko lang to, acknowledge ko lang si Apong Jem dahil nagpalipad siya. Apong Jem, dahil nagpalipad ka, ito po ang para sa iyo, guys. Apong Jem. Asan yung ano dito? Meron siyang ano dito. Ito po, Apong Jem. Ayan, dahil nagpalipad si Apong Jem, doble dahil hindi nang isang araw nagpalipad siya, hindi ko binigyan ng welcome. Ito po ulit ang para sa iyo, Apong Jem. Ayan, maraming salamat po, Apong Jem. At kung may available ka, pwede po kayong umakyat, Apong Jem. Salamat po, dakala, salamat po, Apong Jem. Sino yung nalaglag sa kagawad? Oo, nalaglag si Kagawad eh. Congrats, Apong Edward. Parang ba yung Apong Jem. Nung isang araw, nung June 28, salamat Apong Jem. Sayang, kami nakapagkanta, Apong Jem. Nandun si Lola, nandun si Lola, si Pusoy Dos, nandun si Pusoy Dos, si Apong Romel, si Jenny P, nandun sila. Lahat ng mga kakilala mo, Apong Jem, nandun. Hello, Lola. Hello, shout Hello, Apong Jems. Mega love shoutout sa'yo dyan. Wala kang anong 28 eh. Oh. Kahit doon Sayang, lang sa Jem. LS, Apong Jems, hindi ka na pumunta. Doon si Apong Julie, yan. Kapampangan ni Scotland. Yung mga singer ni Edward na umakyat noon. Yes. Maraming salamat sa inyo. May PM yata Sige. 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 Sir Donald, maraming salamat ha. Maraming salamat sa'yo. Thank you, Pagwapuhan Donald. mo. Mag-shoutout ka muna. Ayan. Yan, Shoutout mo, maraming Kuya. salamat. Yan, na-miss kong umakyat sa live stream. Yan, maraming salamat Kapogi and Lola Thank you. Wishi Mokbang. Thank you so much din sa lahat sa mga nandiyan nag-support sa live stream ng ating host na si Kapogi. Yan, maraming thank you and sa lahat po ng mga dumikit. Thank you po. Ayan.
Love you. Ayun, Soy. Yeah, Kapampangan din si ano, si salamat, Apong salamat Jem. ha. Kapampangan din Oo, si Apong Kapampangan. Jem. Ingat ka, Donald. Ingat ka sa biyahe mo. Oh, thank you, Donald. Ayan Thank po you, guys, si Donald. Donald po isa sa mga kaibigan namin na lagi ang umaakyat nung hindi pa siya nasakay sa Yes. barko yan. Lagi yan, singer din po yan guys. Dahil dyan, Siguro mga kahit ako nasa gitna. mga 6 months ago, siguro Lola, mga 6 months ago, no, mga 11, mga ganyan, di ba? Ayan, Lola, may pa-premyo na ako. O, sige, Oo, may premyo ka na Kuro-kuro. sa wakas, kuro-kuro. Wala tayong magawa kahapon, di ka nanalo nung Tuesday pala eh. ito ang pangalawa. Ayan. Pero bukas guys, maglalaro si Kagawad. So, doon natin kay Kagawad bukas kasi Yes, masyado bukas natama ka na po. si Kagawad eh. O di kayo Yes. si Apong Glenda Jem, rin. thank you, Apong Jem, kung may time ka, akyat ka. Apong Baba Jem, natin thank you yung sa plan. palipad mo kay Kapogi. Yan. Yes. Ano na? Ayan, ibababa ko po yung hagdan, mga gustong umakyat, mga singer. Puro-puro, akyat ka naman dito. Kanta muna ako, Lola. Oh. Para, Ha? kanta muna ako. Kaya kanta ka muna, Oo, Lola. Ikaw sige. naman kumanta. Ikaw muna. Dito ko sa kusina. Paano ka? Yung P8 mo, gamitin mo, Lola. Sayang yun. Oo nga, nasa taas yun. Nasa taas. Mamaya na, paggabi na. Eh, naka-premiere pala si Siya, ano. premiere ko pala. 12 yung premiere mo. Premiere Naka-premiere ni pala si... Dadrick, Edward. Oo nga eh. Dali lang nga, puntahan natin. Hindi, nandito kay Dadrick. Kunin ko muna yung hagdan. Ayun yung kanya. Kunin ko yung kanya, yung bahay niya, link niya. Guys, pasuyo po guys sa baba kong link. Pupunta muna tayo, mag-hashtag Kapogi lang kayo doon guys sa premiere ni Dadrick. Yung binababa ko po guys, pasuyo. Mag-hashtag Kapogi po kayo guys ha. Hashtag Kapogi. Pasuyo na lang po guys ha. Para hashtag Kapogi lang po kayo. Yan guys, binaba ni Oishi at Mukbang. Pasuyo po sa link guys. Premiere po ni Apong, ni Dadrick Dadrick. Studio. Yes. Kapangpangan ni Scotland. Soy, mega shoutout sa iyo. Apong Jem, kung nandyan ka, pwede kayong umakyat, Apong Jem. Ayan. Sara Palacio, kung gusto niyo pong umakyat, pwede po kayong umakyat. Mag-hashtag Kapogi lang kayo guys. Pasuyo po sa binaba ni Oishi at Mukbang na link. 10 million in the house guys. Pasuyo naman kahit tamsak lang. Yan. Oo. Pakita lang kayo, hashtag Kapogi lang po guys. Okay na din. Kasi importante, nandun po kayo. Ayan, ang daming tao. 101, Lola. Ang nabibigla ako kay... 95. Oh, grabe. Ano ba daw yan? kanina umaga, nakita doon kay Dadrick pero hindi na ako nandiyan. KBG, puro ka lang ako doon. O, ako din. Nagano din GBG. ako doon. Ayan, thank you. Nandito si Sofia, si Balanay, Sofia Balanay, si Shael, nandiyan si Lola Oshi, si Kuro, nandiyan si Kuro. Ayan, thank you guys sa mga nagpunta sa premiere po ni Angeline. Salamat po ah. Kung mga gusto niyo pong umakyat guys, pwede po kayong umakyat dito sa live stream ko. Libreng-libre po kayo. Para po makilala po kayo lalo at ibababa ko yung link. Ayan. Ganda nga yun, nasa mga Dolphins atay sila, mga bata. Oh, wow. Ayan, nandun si Natalie. Ayan, si Christine Ann Guapo nandito. Si Guau. Guwapo. Edward, ni Ba yan? Guwapo. Nabubis na ulo kay Christine. Christine na lang yung tawag ko sa'yo. Guwapo. Ay, naipit yung dila ko. Bawasan mo Si kaya, Papa. putulan mo kayong dila mo. Kung Nandun masyadong si mahaba. si Kapangpangan ni Scotland. Nandun siya. Oo. Naret ko na yung kay Kapampangan. Pagpunta ko na kay Kapampangan, wala na. Tapos na yung niya. Gaw po daw. Sige, sorry Christine. Risa Santiago. May palaro. Oh, meron. Oh, yeah, meron. Hindi, ang ibig kong sabihin, Edward, di ba, 78 ka na. 78 ka, 79. 78. O, 78. Kagabi, nanalo nga ako 20. Tapos donate ko doon ulit. So, 90, 70, 90. 98, 97. Salamat wala. At 100 na pwede na ako mag-LS doon sa kabila. Oo, so Tapos- didikit na lang. Sabi ko yung Kapampangan dikitan ka niya. Dikit doon niya yung mga ibang ninja niya para dikit na kasi ako sa'yo lahat eh. Wow. Salamat wala. At Riza Santiago, ano pong games? Ano po tayo? Pahula. Pag-games na tayo, Edward. Oh, sige. Tapos sa Manindol ko para pala tayo naman. kay At least nakatunan. Dadrick. Medyo matagal din yan. Okay guys. Papalaro na tayo guys. Guys, tikitan Pahula niyo po muna yung... guys. Hula o bring me. Yan. Sige, Lola, magpahula ka na.
Ano ka na Lola dyan? May box ka ba dyan, Lola? May box? Oo. Sige, sige. Ano ka muna? Mga 15 minutes. O kaya ano Sige. muna natin? Magpaano muna ako ng 15 minutes dito, 30 minutes. Okay? Magano ko muna ng box dyan. Ayan, hintayin nyo lang guys ha. Kumukuha lang ng si Lola ng ng box. Na ipapahulan niya. Teka lang, inaayos ko pa. Natanggal ko pa yung... Alright, Danica Gambito, mega shoutout sa'yo. Natalie Bardet, shoutout. Kuro-kuro siya, nandiyan pa si Kuro-kuro. Edna Francisco, salamat sa'yo. Edna, yung pong kay Lola, baka laload ko din, huwag kayo mag-alala. Tayo nyo lang po guys. Alam nyo naman ako guys. Okay, 15 minutes again. 30 seconds, wala pa si Lola. Naghahanap pa siya ng ilalagay niya sa kanyang baul. Kung ano yung papahula ni Lola. Wait lang natin si Lola. Marie and Mitch Vlog. Nandiyan pa si Marie and Mitch Vlog. Salamat. Michael Penenas. Dan sa damsak and tikit na nagbakas natin ako. Salamat na Michael. Akyat ko Michael. Edward, Ay, piliin si ko na Ma'am. sa'yo ha. Yung sagot. Si Ma'am Grace. Ma'am Grace. Mega shoutout sa'yo Ma'am Grace. Nandiyan si Ma'am Grace Lola. Salamat Ma'am Grace. Piliin ko pala. Wait lang. Akyat ka na Ma'am Grace kung available ka ngayon. Papahula tayo ngayon guys ha. Papahula si Lola Hoshi. Si Yan Lola. na guys. So yan, mag-category kayo. Okay na yan? Ma'am Grace, thank you po pala sa sa pag-akyat nung June 28. Ma'am Grace. Yes. Kaya thank you po Ma'am Grace. Thank you Ma'am Kaya Grace sa appreciated pag-akyat talaga. pagkanta. Yan. Sa lahat po Nakita ng mo mga na? kumanta, salamat. Sa lahat ng mga kumanta. Sinend ko na sa'yo. Diyos ko Lola, mag-PM ka na lang Lola. Tayo lang dalawa dito sa taas. Hindi ko alam ano yan. Oo. Dali, check ko. Sige. Ano ba yan Lola? Ano? Ano yan? Paunahan na lang? Ano to Lola? Ano yung brand? Brand? Ganon? No, kahit ano na lang. O, pwede rin naman. Ikaw, anong gusto mo? Meron ka pa bang iba dyan Lola? Mega Yung Love, Sis games? Grace. Oh, sige. Lalabs. Sige Lola. Yung iba, mga medyo pahirap naman Lola. Mga konti. Oh, sige. Kumanta ka muna Malalaman ng isa. nila Ma'am yan. Grace, baka gusto mo pong kumanta. Wala pa po. Sige wait Lola. lang. Sige Lola. Kakanta ako. Pakantayin mo muna si Ma'am Paulo. Mega Love, Charot. Kanta ka muna sa Paulo, mega shoutout sa'yo Paulo. Puro Ma'am Grace ay nakit na. Wait lang guys, wait lang. Ayun ni Edward yun eh. Madali daw yung wahulaan. Mabilis yung maulan guys. Mga Kasi, 1 minute kasi tapos lagi na. nilang sinasagutin yun. Lagi nilang sinasagot yun. Sige, kanta muna ako Lola. Anong kakantayin natin? Ito kaya, tignan natin tong Himala. Tignan natin kung kaya ko. Himala. Himala!
Ayan, kakanta muna tayo guys habang naghintay si Lola. Paulo! Ingat ka, Paulo. Ayan, Ma'am Grace. Mega shoutout sa'yo, Ma'am Grace. Ang harap ko'y makita kang naglalaro sa buwan. Nalay mo sa akin ang gabing walang hanggan. Ako nga kasi, mega shoutout. Pag-asa, iusap na lang, himala, kasalanan bang umingi ako sa langit ng isang himala, kasalanan bang umingi ako sa langit ng isang himala. Alright, 7 million in the house. Hindi ko alam. Ma'am Grace, ikaw na mong kanta. Pass muna ako. Napagod yung bibig ko sa kakakanta kanina. Ikaw muna. Sige. Hold on. Mega love shoutout everyone na nandyan sa baba. Alright. Ma'am Grace, thank you po sa June 20. Salamat. You're welcome, lalabs. You're welcome. Here it is. Walang personalan lang guys ha. Gusto ko lang talaga itong kanta na to. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Oh, kaya't humihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-isa, na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko rin binubuo, na kahit tagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Heto na ang huling awit na kanyang maririnig. Heto na ang huling tingin na dati kang kinikilig. Heto na ang huling araw na mga yakap ko't halik. Heto na, heto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam.
Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Heto na ang huling awit na iyong maririnig. Heto na ang huling tingin na dati kang kinikilig. Heto na ang huling araw na mga yakap ko't halik. Heto na, heto na, ingatan mo siya. Ayun, ingatan mo siya. Pala ko, iyak ka na eh. Ayun, galing-galing ni Ma'am Grace. Ma'am Grace, may sinasabi sa baba. Ang sinasabi Ano po? ng lola, si Michael, sabi niya. Oh, host, sabi niya, ang ganda nung host mo, ang lamig ng boses, sabi ni Michael. Shoutout mo daw si Michael. Thank you, Michael. Michael, Ayan. what's your last name? What's your last name? Michael, Pinones? pangalan ni Michael. Michael Pinones, tama. Tama po. Okay. Mega love shout out, Michael Pinones, and thank you for the kind words. Thank you. Lalabs, magtusong ako and then bababa na kasi patulog na. Sige po. Okay. So, my next song is A Dance with My Father, guys, and I hope you enjoy this one. Where it is? Me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left $1 under my sheets. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I play a song that would never ever end. How I love, love, love to dance with my father again. Sometimes I listen outside her door,
hear how my mother cry for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loves? I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again. Every night I fall asleep, and this is all I ever dream. My last one, guys. This is my last one to bababa na at saka magpa-game na. Sige po, Ma'am Grace. Sige, thank you. This is for everyone. Saya na kayo, guys. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba kayo? Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? Mega love shoutout, Michael. Yes, Risa. Pagkatapos nito, mag-bring me na kayo. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila?
vacilar. One more time, mega love shout out, Michael Piñones. Boom. Thank you, Lala. Matulog na talaga ako. Hoy. Wow, salamat, galing ni Madam Grace. galing. Yan. Thank you so much, Ma'am Grace, noong 28. Oo, Ko salamat. lang, inunlakan ko lang siya na akyatin. Sige po. Thank you guys. Maraming salamat. Thank you, Ma'am Grace. Thank you, Thank Ma'am you. Grace. Good night, Ma'am Grace. Good night po, Thank you, good night po. At saka nandyan sa baba, good night and good luck sa games. And of course, kung sino yung mananalo, congratulations. Bye, Yeah. guys. Bye po, Ma'am Grace. See you again. See you again. Yes. Ayan, Lola. Ayan, Edward, mag-shoutout may muna ako, pasuyo Lola. ako bago tayo mag-start. Ano yun, Magpapalit Lola? sana ako kay Bilog kasi naka-LS siya ngayon. Nag-testing Oo, siya. sige. Pasuyo, Lola. Wait lang, Pababa. nababa ko yung leg. Ayan, nandyan yung classmate ko, si Jonathan Manabat. Mega shoutout sa'yo, Jonathan. Watching here, sabi niya. So, classmate. Jonathan Manabat, mega love shoutout. Yes. Guys, pasuyo naman guys, kasi first time pa lang niya mag-LS. Hashtag Baba ko kapogi na yung kayo, link. guys. Mag-hashtag kapogi lang kayo ha. Yan, binababa kong link. Hashtag Danito. Sige. Ito, ibaba ko yung babae Danica ni... Gambito, pa-jacket. Yes, jajakitan kayo. Sige. Ayan, Pasuyo, Danica, Edward. bigyan kita ng jacket. Meron ka ng jacket, Danica. Ayan, pasuyo po guys, dun sa binaba ni Hoshi at Bukbang. Mag-hashtag kapogi po kayo dun, hashtag kapogi. Naka-LS po si Big Boy guys. Magaling kumanta yan si Big Boy. Puntahan ko nga. Kumusta na Jonathan, na classmate? Balita. Dali lang ha. Guys, yung binababa ni Oishi at Mukbang guys, pasuyo po. Dan, yes, salamat Danica. Nandito ka, nakita kita. Ikaw na magsalita muna ngayon para maano ka. Salamat guys sa premiere na ni Shael. Oh, sige. Ay, premiere na pala ni Shael. Si Shael kasi di binaba yung kwan. Sabi ko babae. Ano yung link po sa Maynard pasuyo po. Shael, yung link mo, sabi baba mo yung link mo, 1 minute na lang. Wait lang guys ha, kasi premiere na si Shael bilang monetized channel. Okay. Ayan. Asan? Okay, Maynard, Sir Maynard. Ayan, so yun na lang. Ay, ate, sige ako na lang magbaba. Guys, maraming salamat sa lahat na pumunta kay Sir Maynard. Magbaba. Kay Bilog ha, kay Big Boy. Ayan. Premiere. Guys, pasuyo po kay premiere ni Shael. Hashtag kapogi lang po Binaba kayo, mo na, guys. binaba mo? Ito, bababa ko pa lang. Binaba ni Sir Maynard na, Yan po yung binaba ni Sir Maynard, guys. Ayan. Salamat Sige, rin sa puntahan Santiago. natin. Dali lang. Magpa-ikwan sana ako kaya hindi ko lang tinuloy yung premiere ko sa sunod naman. Wala pa akong inaayos pa yung ads ko. Manual pa kami. May ads na siya, Lola, oh. May ads. Kaya nga eh. Babalik muna yung ads ko. Salamat rin sa Santiago. Saka ako na lang yung magpa-premiere pag may kuha na uli ako yung ads ko na balik na. Palipad ka na. May bala ka? Edward?
Edward. Edward. Kamute si Edward. Palipad ka. 50-50. 250. Salamat, Risa. Gabi na, host. Wait lang, Risa, kasi wala pa yung mga kasama natin. Nawawala sila eh. Sama si Edward na punta. Matatapos na. Nandiyan na pala. Isa pa. 250, palipad mo. OCN Kapogi. Congratulations sa from Team M Kapogi. Team Pogi, Team M. Bigay mo dyan. Dalawa tayo, tag 24 tayo. OCN, Lola OCN Kapogi. Aray ko. Laglag to yung kinakain ko. Garo Shiwak, Menglab shoutout. Ayan, maraming salamat po sa mga nagpunta kay Shael Elias at saka po kay Rick Studio guys. Maraming salamat po. Ayan si Goryo, si Hawak. Mega shoutout sa iyo sa Goryo si Hawak. May jacket ka ba? Wala, may jacket pa siya? Ito natin. Baka hindi ko Nasa labas malagyan ng ako. jacket. Wait lang, check ko. Oh, meron nga siyang jacket. Meron. Thank you. Tamsakan natin guys ang kanyang binaba. Ayan. Dikit na kita, Goryo, Dikit na kita. Goryo, dikitan kita, ha? Balikan mo lang ako bukas. Ayan si Gary. Ito na ako sa Sarap. binaba mo. Okay. Yes, here. Ayan, dikit na kita. Ay, gamer! Mega shoutout sa'yo, gamer! Gamer Pogi. Ayan, mega shoutout sa'yo. Sir Maynard, pwede po kayong umakyat, Sir Maynard. Kung may libre ka kayo, pwede tayo Gamer magpa-game sa'yo pala. mega love shoutout. Glendalens, Di ako TV. magtatagal ka, Pogi, ha? Papahinga. Wow, Happy no 9 years problem. anniversary sa inyo ni Glendalens at ni Kagawad. Pinoy X Yes. vlog, Glendalens. Happy 9 years anniversary sa inyong dalawa ni Glendalens TV tsaka ni Kagawad. Kagawad, akit ka na Kagawad. Jay Bladan. Goryo, dan ako sa iyo, ha? Nag-iwan ako ng bakas doon. Ako din, Goryo, nagbakas din ako sa iyo. Sir Maynard, kung available ka po, pwede po akong umakyat para magpa-games tayo mamaya. Laglagan natin 100. Kung pwede ka, Sir Maynard. Yan. Glendalens TV, gamer, maraming salamat sa iyo, gamer. Salamat, gamer.
Team Suki. Ayan, shout out daw sa Team Suki, sabi ni Sir Maynard TV. Ayan. Ate Oshi, dito ka pala. Mega shout out, sabi niya. Ate Oshi Sino daw, yan? Lola. Si Gamer. Oh, gamer, lagi kaya andito. Oo. Hindi ka na pupunta sa akin. Hindi na ako Pati napupunta si kasi ano, sa kwan mo pala, channel Joanna mo. May Francisco. Mega Ah. shout out, Joanna May Francisco. Tsaka si ano, Lola, si Kent. Ano yan, magtropa yan si Kent. More on games sila talaga. Games. Ayan. Maraming salamat po Minsan sa lahat kasi ang ng dami pumunta. na-notif tapos natatabunan. Sa dami. Ayan, sabi daw ni Hindi mo Shael, na rin- maraming salamat po sa lahat ng mga pumunta at saka nagpalipad sa aking premiere. Love you. Congratulations sa iyo, Shael Elias, at sana ay maging tawag dito, maging masaya ang iyong buhay sa YT at sana maging more dollar pa ang iyong channel. More palipad And- pa. Game Yes, pa, more. pababaw rin ang bahay mo. No Morning ka worries, na pala si Kapogi. SL. Oo, nag-morning na, Kakatapos ko lang nagpalipad na kami doon. Oh, muli na si Shael, guys. Ayan. Oo, kaya Akit kayo, congratulations guys, ha? SL, ha. Baba ko yung Hindi, hagdan. Gamer Feb, pababaw rin ang bahay mo para madikitan ka nila. So, nandyan. Type mo yung Kapogi Tapos Gamer. padikit po guys ha, sa bahay ko o share mukbang. Mag-iwan kayo ng bakas doon kasi pag wala kayong bakas, di ko kayo babalikan. So, nandyan. Kapogi, just type Kapogi para may Bakit? ibaba ni Hindi Night. ko. pangit bahay. Ate o, sisensya na. Minsan lang kita Ay, makita wala may mag-live. umakyat. Pero, Sir Maynard, ayan. rewards ako. Salamat Game Feb. Hindi, every Tuesday lang kasi yung kwan namin. Once a week lang talaga kami nag-LS ngayon. So, Maynard, Yes. mega love shoutout. Sir Maynard in the house. Musta Yan na po, yung Sir mga Maynard? schedule namin ngayon. Once a week na lang kami. Pero parang ganun pa rin naman. Nag-LS pa rin kami araw-araw. Sensya na. Akyat ko. Pero we watch. Okay lang yung game. Minsan hindi na ako nakakapunta sa'yo eh. Pero baba mo yung bahay mo para matamsa ka nila. Kahit tamsa ka. Yes. Sir Maynard, welcome back. Sir Maynard in the house. Kumusta ka na, Sir Maynard? Ano balita sa iyo, Sir Maynard? Long time no see. Salamat sa nagpunta kanina ng isang araw at 28. Kumanta ka at nanood ako. Mega shoutout sa iyo, Soy. Kapampangan, Scotland. Kapampangan, Dyan. Scotland, tulukan ka dyan. Himalayan salt. Yes. Akyat na kayo, guys. Baba ko yung magdan. Hindi na tayo magpalaro guys. Sa kantahan na lang. Dyan na si Kapampangan. Ayan. Di Lola, papalaro tayo. Sponsor natin nakapin sa taas, guys. Oo. Ayun. Sir Joke Maynard, lang. may Hindi ano ka tayo. na May mabiro sponsor ngayon, tayo. Sino? Sensitive Okay ka na na, ngayon Lola. ako. Hindi ka na mabiro ngayon. Eh, Lola, alam mo naman nangyari sa akin, di ba? Yan. Hindi ko alam na connected pala yun doon sa nangyari sa iyo. Yung sinabi Oo, ko. siyempre, Lola. Magbobote bakal na lang ako, Lola. Pwede wow. Ayan, Michael Pinones, mega shoutout sa'yo. Ulit, Gawin na lang salamat. kitang editor ko. 14 million in the house. Yan. Sir Maynard, kumusta ka na, Sir Maynard? Ayan, si Sir Maynard pala. Kumusta? Wala na, matagal na. Kapampangan. Shoutout ko muna, Sir Maynard. Okay, Wala. shoutout ko sa inyo lahat dyan. Ayan, shoutout dyan kay Kapampangan in Scotland. At happy anniversary kay Glenda Lenz and Pinoy Apps. Yes. At Tama. shoutout po sa ating mga Team Suki dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Mr. Pink, Kapampangan. Apong Mr. Pink, Kapampangan. Marami ka shoutout sa'yo, Apong Pink. Gewa, da kayong pampatutod boses, sabi na. Ayan, Bring congrats. Apong naman. Pink, mega love shoutout. Kay Shael Elias. Ayan, congratulations. Siya ay Salamat po, Kuya Maynard, sabi ni Gwendolyn CV. Risa Santiago, break niyo. O, sige. O, Sir Maynard, dahil nandiyan ka na, Sir Maynard, magpalaro tayo, magpa-bring me ka Ano kahit pa isa, palaro Sir natin? Maynard. Bring Ano me. pa palaro natin? Ha? Bring me muna tayo. Nag-ano sa loob, gusto na naman magpa-bring me. Sige, magpabring me muna kayo. Diyan lang Ikaw, ako sa sir, tabi. pili ka kanong gusto mo. Ikaw Wala nandiyan. pa akong naiisip eh. Sige. Hindi, Tama, nandiyan na sir. yung sagot, Edward. Sinend ko na kanina pa. Okay. Yung pahula natin, pahula. Meron na Tapos pala. pahula. yung ring ni kanina, pahula mo natin. Di ba may pahula? Oo, sige, paula muna tayo. Tapos Apo, yung bring me Pink. kanina, pahula, tapos bring me, pahula, bring me. Okay. O, sige. Magpapaano ako, Lola? Magpapalaglagan ako.
Ilan na ba? Nakakuan pa lang naman tayo. Ilan ba ipapalaglag mo? Dalawa. Naka ano pa lang, nakadalawa pa lang tayo ng palaro. O, kaya nga, yun ang nga sabi ko. Meron pa naman marami pa. Sige. 4, 5, 6, 7, 200. 8. Sige. Palaro na So, tayo, Lola. itong kuan, 1, 2, 3, 4. So, 4 na lang ha. 4 na lang. Ipapalaro natin. Okay, sige. Apong pink. Mega love shoutout. Okay. Kategory na kayo guys, kategory. Mamaya, Risa Santiago, pagkatapos mo nung pahula, kasi kanina, pahula pa, bring me kanina, tapos yung bring me, pahula naman tayo. Tapos nung pahula, bring na. Okay, pahula na guys. 4 pa, Lola. 4 na palaro na tig 50. Tapos mamaya laglagan tayo at 2 mananalo. Okay? 1, 2, Sige, Lola. Magpapalaro ka na. Sige. Andyan na yung sagot nga kanina. Naka-PM na. Ito na. Nandito sa may private. Sige. Yeah. Okay. Category ko yun. Di ko alam yun, Lola. Ano ba yan? Ay! Ano ba yan? Ay! Di ko alam yun, Ito, Lola. grabe ka naman. Ito, suntukin ka. Di biro lang, Lola. Sige, ko na palaro. Hindi nga, Game. yung totoo. Di ko alam yan. Ano ba yan? Edward naman. Tignan natin. Ano na tsura niya. Yan. Okay. Sige. Oh, sige, Lola. Ikaw nang palaro dyan. Dandikit Kalimbang Tamsak. Sige, salamat ha. One word, sana yung Google ka, Pogi. Wag na kayo LQ na talaga. Risa, pagkatapos po ng Santiago, pagkatapos po ng hulaan, pa-bring meet po tayo kasi salitan po yung laro natin, ha? Okay, ano na sana tayo? Bagay, pagkain, English, dinosaur. One word, okay? Sige, bring me food, hindi, magkategory ko, 1 clue. Wala pa pong, clue? Wala pa pong clue, guys. English, yes, English. Bagay, yes, bagay. Bagay ba yun? Bagay ba yan sa Maynard? Bilang ba yan sa bagay o gamit? Bagay. Bagay. Tito Ru, mega love shoutout sa'yo. Nagpalipad, Edward. Yes, bagay, guys. Bagay. Tagalog, English po, guys. English. Pwede. Ayan, mega shoutout, Tito Roy. Musta ka na, Tito Roy? Mega shoutout, Tito Roy. Salamat ulit. Okay. One word lang po siya, guys. Dana ako. Salamat sa iyo, Michael. Babalikan kita after. Playing card, hindi po. One word lang po siya, guys. English. English lang po hinahanap natin. Extension wire, hindi po. Spoon, hindi. Sala, bag, mirror, fork, hindi po. Tito 1, patula, hindi po yung answer 1. Spatula pala. Jug, hindi po. Tumbler, hindi. Remote, hindi. Kapampangan. Tulukan ka dyan, Himalayan salt. Yan. Headset, musta na, salamat. Astray, hindi. Asim, hindi. Oven, card, kapogi, hindi. Thread, hindi. Card, spatula, hindi po. Computer, sack, lace, hindi. Hindi. At Kapampangan, Scotland, apo ko, hindi yan ang sagot. Towel, hindi. Ballpen, hindi. Picture cup, tumbler, hindi po. Ano ba, nalilate na ako masyadong. Ayun dyan, hindi pa. Wala pa pong nakasagot, guys. Yes. Ring hook, hindi po. Telephone, hindi. Sa kusina, pwede po saan? Makikita yan. Makikita nyo kahit saan yan. Hanger, hindi. TV, eyeglasses, shoes, keyboard, towel, rug. Hindi, SIM. Personal. Kahit saan makikita to. Kahit saan yan po. Si Sir Maynard, sigurado meron yan. Si Kapampangan Scotland, meron din yan. Si Mr. Pink, meron din yan. Cellphone, hindi. Barb, Kev, hindi. Opener, hindi. Wala ako niyan, Lola. Ay, wala ka niyan sa Maynard. O, di ka gumagamit yan sa Maynard. Eddie, wow. Wow. Buti pa Sir Maynard, hindi gumagamit. Ginagamit ng tao. Yes, ginagamit ng tao. Pwede, Sige ginagamit pa. ng tao. Hindi pa. Sige pa. Hindi apo, Mr. Pink Kapampangan. Nandin ko pa, mag-shout out. Hindi yan yung sagot Kapampangan ni Scotland. Sombrero, hindi. Cleanser, hindi po. Eyeglasses, hindi po. Eyeglasses, computer, camera. Yan. Wipes, Vicks, soap, hindi. Hindi po. Siyempre, Wala hindi pa po sombrero nakasagot. yan. Hindi sombrero ni Pink Kapampangan. Hanger, Oo, hindi hindi pen, pink yan. hanger, tulukan ka dyan Kapampangan.
Daspan, sabi ni Brush, Sir hindi po. Art. Cabinet rag, hindi po. Hindi po. Daspan sa art. Mega love shoutout sa'yo dyan. Tissue, hindi Yes. po. Wala pa pong Sir nakasagot. Art, Wala mega pa. shout out. Yeah, wala pa. Condom, wala. Wallet Walang TV. nagko-condom dito. Hindi ako nagko-condom. Yan, si Sir Maynard siguro. Hindi na ako Diaper, nagdadiaper yan si Edward. Hindi na nagko-condom Ay. si Sir Maynard, guys. Hindi ako gumagamit ng ganun, Lola. diretso na ako ngayon. Ako din, diretso na rin. Hindi, wala ka nang arinaw lang ngayon, Edward. Teka lang, Ano na lang, Lola, timba. Tapos may tubig. timba na Okay lang. yan. Di, wow, mas marami ah. Hindi, nangulila na ako, Lola. Sabon. Wow, Risa Pierce, hindi po. Wala pong gugamit ng pills, guys. Walang condom, walang pills. Yan. Bulitas. May bulitas sa Kapampangan, Scotland. Hindi yan ang sagot. Basta hindi po. Wala pa pong nakakasagot. Hindi yan ang sagot sa share tawa mo ha. Hindi yan. Pen, hindi po. Table, hindi po. Hindi. Foreigners time, hindi Facial, yan ang sagot hindi. yung tawa mo ha. Nails, hindi. Si Sa Art, Tumbler, ito. hindi. Meron dito si Sa Art. Meron dito si Sa Art. Meron si Sa Art. Oo, meron si Sir Art Kapampangan dito. ng bulitas. Sabi ni Walid. Si Sa Art, meron yan. Si Sa Art. At saka si Si ano, Kapampangan meron din. sino ba mga... Pink. Si Pink. si Cotton Pink, buds, meron hindi. din yata si Pink. Oo, meron yan si Si Pink. Kapampangan, Lagi yan meron din dala-dala. yan. Oo, laging dala-dala ni Kapampangan. Sigurado si Walid yan, Oh. meron din. O, si Walid Brush meron yan. din. Eyeliner sa Art, ginagamit mo yan. Ginagamit yan araw-araw, guys. Ginagamit minuto-minuto. Eh, si Liza, mega shoutout sa Liza A. Oo. Yan, hindi na rin ang jacket. Concealer, Thumbs up. hindi Thank you. po. Hindi po. Gamit po yan. Ginagamit mo ng kahit saan. ATM, hindi po. Hula na, Liza A. Oo. Yan, Liza Liza A. po dyan. Hula ka na. Makihula ka na sa kanila. Coin, hindi po. Yes. Wala pa po nakakasagot. Yan po. Sige pa guys. Ginagamit na natin yan araw-araw, gabi-gabi, Ballpen, hindi. Hindi minuto-minuto. ballpen. Yan. Lalo na sa mga kwan. Basta mga kwan dyan. Mamaya yung clue. Yan. Sanitizer, hindi. Cellphone, hindi po. Hindi. Alcohol, hindi. Sleep, hindi. Card, notebook, money, coffee, money. Ano po clue? Wala, bigyan natin manghula ng ka clue. muna. Manghula ka, yes. Nakikita ito sa banyo. Nakikita sa banyo din to, guys. Okay, saan po naman kasi ito nakikita, guys? Dala-dala ninyo rin ito, lalo na sa mga... Okay, yung mamaya yung second clue, sasabihin ko. Facial Sige. coin, hindi po. Bed, Sa hindi banyo, po. guys, nakikita rin to sa banyo. Hindi, ito na. Ginagamit din ito ng mga mostly, mga kababayan, kalalakihan naman. Lagi na ito dala-dala. Yes. Lagi ito sa bulsa-bulsa ninyo, guys. Ayan, hula-hula na. Toothpaste, hindi po. Si Sa Arto, lagi niyang dinadala sa 7-Eleven yan. Sigurado, lagi nang pupunta sa 7-Eleven yan. Mouthwash, hindi po. Ay, Sige pa. Trending Sige pa, sige vlog. pa. Mega shoutout sa'yo. trending vlog. Mega love share. Puller, hindi po. Nail cutter, hindi. Towel, hindi. Deodorant, hindi po. Si Febrel Resibo, Rondero. hindi po. Pera, hindi po. Hearts, hindi po. Resor, hindi po. Card, discount card, hindi po. Bills in ATM, hindi po. Ano ba yan? Di nila nahulaan, Lola, oh. Guys, Madali lang to, guys. Sobrang dali. 17 million in the hindi house. po. Viagra ni Edward. Ay, Lola, wag kang ganyan. Wala ako Sabi dyan. niya, ni Apong Pink, sabi niya, Viagra ni Pong Edward, na paano ka, kundi ako nagsabi Ayan. niyan. Ay, Apong Pink, wala akong mga Ako yan, eh. kanina pagbintangan na Apong Pink. Yan, toothpick. Ayan, malapit na kayo, guys. Malapit na kayo sa toothpick. Ayan, Vacuum sundan niyo yung toothpick. toothpick. Malapit na sa toothpick. Toothpick Cotton, ni ay, Alelo. condom. Condom. Ayan, wala pong condom, guys. Wala pong gumagamit yun ng condom at saka pills. Yan, deodorant, malapit na kayo, guys. Yan, sundan niyo yung toothpick. Malapit na sa toothpick. Stick, hindi. Dental floss, hindi po. Toothbrush, yan. Malapit na, guys. Malapit na doon sa tut. Ayan. Ginagamit po yan natin, guys. Lagi. Ako, guys, ginagamit ko yan lagi. Lagi yan. Ginagamit ni Shael yan. Sigurado. Ginagamit ni Sofia rin yan. Sigurado. Ginagamit Sige, natin lahat Lola. yan. Magbigay tayo ng clue. Ito po, guys, nabibili sa Ayan, may tindahan. nanalo na. Sabi Asan? na sa'yo eh. Si Sir Asan? Arthur Chick Barnes. Asan? Ayan. Ay! Oo, nanalo nga siya. Yan na nga. Kita Ayan. ko. O, Lola, lipstick. Ano yan? Ikaw nag-ano yan? Lipstick. Ay, hindi. Yan. Hindi yan. Nahuli ko na nahuli. Asawa ginagamit. Padlock, matches. Yun. Ito. Yun na, may nakasagot na. Ayan na. Ayan, guys. Posporo po ang tamang sagot, guys.
Kaya nanalo po si Sir Arthur Chikbar ng kanyang... Naunahan ka na, Kenneth matches. Yes. Sabi ko, ginagamit natin ang araw-araw. Yes. Asawa ginagamit. O siya, hindi yan ginagamit to, nagagamit. Matches, Visit sabi ka ni natin. Tama. Naunahan sa... Okay. Lola, congratulations sa iyo, sabi Sir ni Arthur. Liza. Yan. Congrats, yan. Ano ko lang, Lola. Okay na welcome rin ko lang yan, ulit. Walid. Kasi pareho lang naman yung, kasi ang tagal-tagal sumagot ng English. Baka hindi pa makuha sa English, ang tagal. Thanks for the PM, Edward. Hoy, Sir Arthur, huwag kang ganyan. Di ako nag-PM sa'yo, no? Baka masira tayo dyan. Bakit? Wala ako sinabi. Bakit sa CR yung February, yung posporo kasi may kita mo sa CR kasi minsan Oo, brownout, yung mga- andun yung posporo tsaka kandila. Minsan May kita Lola, natin yung kahit mga... saan yung posporo. May kita natin kahit saan yung posporo, guys. Walang posporo Okay. dito, lahat lang. Meron na kami wallet, ha. Yung totoo kasi wallet, alam mo, nasa box yan. Ipapahulog ko nga sa box. Kaya sabi ni Edward kasi, yan, oh. Edward kasi may sala rin dyan. Andyan na, Hindi. oh. Kaya sabi niya, Lola, sagutin ko yung sinasabi ni yung kaya nasa CR. Kasi kapag halimbawang yung mga mahilig sa mga ganyan, no? Diba, sila kailangan nilang nasa CR sila, gumaganyan sila, diba? Yun, diba, lagi Ayan, nasa oh. CR yan. Yung Kaya posporo yun. sana papahula ko sa box. Kaya nga, tapos umakyat si Ma'am Grace, hindi na napahula Deal. sa box. Dildo ni Apong Edward. Sagot ko po, match. Ayan. Nauna si Sir Arthur Art. Chickburn. Yes, Kung sino nanalo lang si kasi Sir nauna doon sa Arthur. English o kahit Tagalog, okay na yun Dekas kasi na ang tagal na naulan. Trending vlog, mega love shoutout sa'yo. Yes, Congrats sa trending winner. vlog. Yan. Lola, welcome ko lang saglit si Yung post si puro Tito kasi Ray. panahon ni Lola. Sige, Edward. Okay kasi nag-read niya lang si Tito Ray. Tito Ray, mega shoutout sa'yo. Ito po para sa'yo. Welcome ulit sa aking Team Kabogi. Salamat. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tito Roy, sa iyong pa-member. Salamat po ulit. Okay, next game na po tayo, guys. Ay, hindi muna, Lola. Pakantayin muna natin si Sir Maynard. Siyempre. Okay, sige. Mga Sa Maynard, palaya, kanta ka siyempre. muna. Bakit? Kanta, Walid. Ah, Kanta ka muna daw sa Maynard. Matagal ka hindi nakakanta. Oo, Sir Maynard, nabis ko na yung kanta mo na, Ay, Edward, magpabring ka na, oh. Kasi nagkakuha na si Reza, inaantok na daw. Tapos ni Oo. sa Maynard. Mamaya- Tapos mamaya- nitong bring me, guys, ha. Pahula na. Bring me muna Okay, daw. hindi, dyan na lang yan sa Edward, huwag mo nang igalawin yan kasi para may pa-break ko mamaya. Kanta po sige, kapogi sige. yan. magpapabiring Baba me ko tayo, muna yung guys. hagdan. Okay, dahil baba mo naman yung hagdan, Lola. Bigyan natin ng chance si Risa kung mananalo siya ngayon. Okay? Papabring me ako, guys. Apong Julie, mega Apong shoutout. Julie, Apong akit Julie, na. may call ba yung kanina, yung hinahanap mo kung nasaan si Lola, andun ako sa kwan mo, na premiere mo. Dalawa lang kami sino ba yung kasama ko doon? Nagko-comment? Sino bang nanalo doon? Kubashi, mega love shoutout. Okay? Ayan, shoutout Oh. kay Julie Flores France. Yes. Shoutout po, Apong Ada Julie. Igbo 1 TV, hi. Yan. Ano ba yung papahula na ano nang papabring me natin? Okay, eto na, guys. Mahilig tayo sa pagkain. Bring me Wait, hula, tingnan ko sino nandito mauna. bring me limang kamatis, guys. Limang kamatis. Akyat. May premiere Si pala. Jenny P, Jenny P nanalo, Lola. Bakit si Jenny P? Saan sagot niya? Si Doon? Jenny P? Hindi, doon sa kwan. Ay, nanalo si Okay, Natalie. okay, Ay, okay. nanalo. Ano ba yung pinapadala mo, Ito Edward? Ray, mega shoutout ulit. Kamatis, limang kamatis. Ayan, umakit na siya, no? Limang si Natalie. kamatis. Ang dami yung kamatis ni Kwan, oh. Di ko alam. Hapong Julie, andun ako. Ayan. Ayan, Ayun, dami nanalo siya, kamatis no? ni... Ano ba yun, Edward? So, natin. Ayan. Oo. Galing pa yata Okay, si Jamila. Natalie. Ayan. Hello, nanalo po kayo, Natalie. Sa Jamila ba bumili yan? Thank you po. Santi Ayan, si Melchor, Joanna, Sir umakyat Sir na rin si Santi, Joanna. mega shoutout. Joanna, may nanalo na Joanna. Okay. Ayun, Thank you meron po. na Welcome, Thank you, welcome po, Natalie. Natalie. Pakibaba po yung number niyo po, Natalie. Galing si Hindi, Jamila. meron na yan. Edward, dati na yan siya meron, Natalie. Sige.
Ikaw nang bahala dito, Lola. Sa auntie, may love shoutout. Apong Julie, may kwan ba yun? Wala. Naman echo. Ayan, si Joanna May, oh, may dala ding ano. Oh, Kamati. tapos na. Oh, eh bakit yung... Oh, pa-shoutout nyo na lang. Shoutout ka na muna. Joanna, daw wala bumaba ka. na. Game. Ayun guys, pasuloy po daw Pa-thumbs up sa daw si sa Tito bago. Roy, thumbs up po daw yung bagong upload niya guys. Si Pasuyo po, Jenny guys. pa nanalo doon. Yung kanina apong pink. Grabe mo. Dalawa ata kami noon. Meron pala ako premier. Oh, apong Julie. Kanina kasi hinaano daw kay Edward yung pag-start na, tinatanong mo saan si Lola. Hindi lang ko nagko-comment doon kasi dito, kasi nunok sa premier mo. Dalawa lang kami nandun eh. Tatag-isa kaming dalawa. Hindi ko na alam kung sinong nanalo doon. Nawala na ako. Sige, Natalie, salamat. Ayan, oh, meron binigay na number si Natalie. Oo, na-screenshot ko Tito, na. pasuyo. Akala ko Baba ng ano mo. 5 kilo pala. Hindi, Oo. okay na Edward. I-screenshot na Lola, Okay, hindi ko kasi Natalie. alam yung number ni Natalie. Okay. Tito, baba hindi. mo yung ano mo, papathumbs up mo. O, sige. Baba mo guys. Natalie, yun po yung nanalo sa akin nung Tuesday. Lahat ng mga nanalo guys. Hindi pa po naload ni Edward. Baka sasabihin na dito kay Edward, yung mga nanalo nung Tuesday na palaro ko, at saka ngayon na palaro ni Edward, baka sasabihin na pong iloload yan ha. Wait lang nyo guys. DJ Nasend ko na Harry kay Light Edward and lahat Sound. yung Oh, may mga shoutout sa'yo. nanalo, DJ Harry Light and Sounds. Yan. Nasa accountant na natin guys, pero busy po yung Ket na po kayo guys. Bigyan natin yung pinag-KFC na pa niya yung panalo na pera ninyo guys. Yan. Akyat na guys, yung mga ayun na may umakyat Lola, pasuyo na lang Lola, may umakyat. Oh, si Sir Maynard na yung Juan Edward. Si Apong Julie. Apon Julie, ayan, sige. Oh, pakantahin Hello, naman. Apon Julie, mega Oh, shoutout. dahil si Apong Julie na daw yung umakyat. Si Apong Julie na nga. Ako wala pa talaga ako panalo, sabi ni Ocho Mats. Oh, Ocho swerte Mats, yan lang yun move on guys. ka na sa Sea Grapes. Ayan, binaba ni Tito yung kanya bahay niya. Pasuyo Ayun. guys, patamsak po daw kay Tito Ano guys, daw, yung kanyang kakanta- bagong upload. Umakit lang ako dito, tinaan ko naman. Eh, kanta ka na Apong Julie, nandiyan ka na talaga. eh. Ang bihira. Ang bilis eh. Ang bilis ah. Ang bilis yung makakulong ah. Dana ako, Tito ha. Nag-thumbsuck na ako. Lagi ako dito kay Tito eh. Harapan na magagawin yan. Apong Julie, sinong nanalo doon kanina? Check mo. Next bring me. Pahula na tayo, pahula naman. Ang nanalo kanina yung 4 na oras yung premiere. Hindi, ngayon lang. Yung kanina, bago lang Apong Julie. Doon nag-start si Edward. Nakalimutan ko nga, may premiere pala ako, nakalimutan ko. Yun, oh. Oo. Kaya di ba wala ako, naggagala ako. Oo, andun ka lang kay Edward, Apong Julie. Andito ka kay Edward kanina. Sabi Ayan mo ba, mo na. saan si Lola? Pero andun Oo ako nga. sa premiere mo. Ayun, hindi ko alam na, di sana pinalapag ko na kay kay Apo ni Edward yun. Hindi, ko wala rin pa naman alam. yung tao dito, Apong Julie. Oh, Tatlo wala pa lang pang tao naman yung tao doon, na Apong nag-start pa Julie. lang yun, Apong Julie. Nag-start pa Oo lang. nga, pero kung alam ko yun, ilalapag ko, sabihin ko, Apong Edward, meron akong premiere. Di sana alam ko. Hindi ko alam na may premiere ako. Nakalimutan ko. Ayun, better luck. Okay, marami naman kami doon, Apong Julie. Tapos umalis na, dalawa na lang kami ni, sino ba kasi yun? Kasama ko nandun. Sinong nanalo? Sinong Hindi ko nga alam, Apong Julie, nalabas na lang ako. Yun ko, dalawa, si Janelle, si Juan ba sabihin? Ano lang naman yun 5 minutes lang yata yun. 5 minutes, saglit lang yun. Ayan, binaba na po ni Tito, yung Tito Rodan, Dikit Kalembang, Yes. may baka, sabi ni Febrilian. Nakikita nyo guys, kumakanta rin yan si Tito. Ayan, Oo, lagi ako doon kay Tito yan. Hello, Maris G! Mega love shoutout Yes, sa iyo, Maris ha? G, mega shoutout sa'yo Maris G. Wow, Salamat tayo Maris po. G, mega love shoutout, Maris G. Thank you po, host. Welcome, Natalie. Ayan. Please welcome, Apong Julie, ang babaeng 24/7 na KLS. Show naman, Yes, pangalan Maris. niya. Wow. Gusto ko yung Apo kanya, Julie, Apong maraming Julie. salamat ha. Dakala salamat po king You're June welcome. 28 po, salamat. Sir Maynard, kumanta ka rin, salamat po. Pinanood namin yung, pinanood ko pala ulit. Kumanta ba ako? Parang hindi naman ako kumanta. Kumanta ka doon sa may Napano ka, isa, Sir tapos Maynard? bigla ka lang nalaglag. Hinanap ko na kayo, nalaglag na kayo lahat. Hello po, Padikit Kalimbang naman Oo, po. nagloko kasi yung B8 ko. Sir Maynard, Ayos lang. Ano ba? Ayan, magdikita Tingnan mo muna naman, tayo, wala akong- guys, habang wala akong kakanta si ready, Apong Jesus Julie. Mariosep. Oo nga. Ayan. No? Ano ba yan? Ayan. Ano ba yan? Ano bang kakantahin ko? Yan. Grabe. Spice Girl Vlog, nandito na ako sa bahay mo, didikitan kita. Tsatsagaan na namin yung ages. Grabe. Oo. Grabe, ages talaga, no? Yung Wala bago sa- Apong Julie, yung request ko. Yung lagi, Ayan. yung request ko sa ngayon, yung bago. Okay. Yung bago. Okay. Wow, may bago palang request eh.
Ayan, Ito. si Shael Elias, ang bagong monetized channel. Ay, Congrats, Shael. congratulations, Shael. Oy, sana all. Yes. Kailan kaya ako mamamonetize? Morning ka na po. Hindi. Hindi, yung meron- isa, Second Ay, channel isa. namin ni Apong Chuli. Isang Second ring, channel oo namin nga guys, abangan nyo. Malapit na yung mamoni. Charot. Sana all, sana S all. kami. Ayan, di ba? O yun sa'yo, Edward, ha? Malapit na yung mamoni. 100 na. Napano ka? Di 100. po morning, Lola. Salamat, Chi. Naka-LS na yun. Papatawa talaga si Lola. 100 na sa malapit na. baka 100 na pala eh. Kung minsan si Lola komedyante to eh. Hindi na lang sinasadya. No? Dana po sa'yo, Ma'am Orsit. Thank you. Ayun. Magbakas kayo guys ha, para pabalikan ko sa bakas ninyo. Oh, bakasan nyo, bakasan. Ayan. Ayaw naman umantres yung aking, ito na lang isa. Dami-dami cellphone. Dito mawalang kwenta. Sus Maria Joseph. Cellphone. Mga walang kwenta. Ayan. Ito yung favorite ni Lola ngayon eh. Oh. Inahandog niya raw doon sa labs niya. Yeah. Yeah. Ayan. Sino yun, Apong Julie? Siyempre. Kanta lang yan. Secret. Ayan na naman kayo. Secret. Sino pa ba? Hindi pa ba? Alam Wala. na ata ng lahat yan. Tanda na ako. Huwag mo na. Apo nga ako. Apo eh. Di ba? Huwag na namin yan. Ay, Lola rin ako. Napano kayo? Ito pa isang mena, si Kapampangan. Yung ay Kapampangan sa tinig Kapampangan, si Kapampangan nandun din. Ayun, no? Naglit lang. Hindi siya nakakonect. Ano ba yan? Dana ako sa'yo, Spice Girl Vlog ha. Nagtamsak ako doon. Spice Girls. Yung mga Siguro didikit sa akin magaling guys, babalikan ko na lang kayo. Basta mag-iwan kayo ng magaling bakas. kumanta ng Yan. Spice Girls yan. Kaya Spice Girls ang pangalan. Diba? Edward, di mo open yung, wait lang. Check ko yung link ni Kapampangan. Bakit ba ayaw niyang kumonek? Ayun, kumonek na. Yun, kumonek na siya. Edward, Kasama yung ka- binababa mo kay Kapampangan, Edward, hindi ma-open nga yung link. Ayun, oh, mali-mali pala eh. Kapogi, yung link ni Kapampangan, hindi mo ma-open. Siya. Ay, hindi mo open. Sige, sige. Hindi. Palitan mo. O, sige. Yan. Paborito ni Lola. Pasensya na po kayo, minamalat ako. So, Nakadikit nila yung emoji eh. Edward, kaya mali. Di ko na kaya pang itago ang nararamdaman sa'yo. Umaasang ikaw sana'y mayakap. Di ko na kaya pang ilihim, nasasaktan lang ako. Sa aking pag-iisa'y hinahanap ka. Di ko kailangan ng kayamanan, puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahahagdan. Habang ang buhay ko ay naririto, handa kong ibigay sa'yo. Scotland. Shout out. Di ko na kaya pang ilihim, nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa, hinahanap ka. Di ko kailangan ng kayamanan, puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw
ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapanaran, sa bawat araw ay aking mahagan. Habang ang buhay ko'y narito, handa kong ibigay sa'yo. Kay sarap tamhin ang tunay na pagmamahal, katulad nitong pag-ibig ko sa'yo. Di ko kailangan ng kayamanan, puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay manghahagan. Habang ang buhay ko'y narito, handa kong ibigay sa'yo. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Ewan ko sa'yo. Annyeonghaseyo. Ewan ko sa'yo. Ayun, ang ganda, di ba, Apong Jolie? Winter Sonata. Thank you, thank you. Bagay talaga sa'yo. Para sa mga bagong kasal. Tumuloy na eh. Kantahin ko na. I remember so well the day that you came into my life. You asked for my name. You had the most beautiful smile. My life started to change. I'd wake up each day feeling so right. You right by my side. I can reverse the things walk of life. How did you know I needed someone like you in my life? And there's an empty space in my heart. I needed the right time in my life. I'll never forget that you was the one to shine in my life, and took all the worries and tears that I had. I guess I'm feeling trying to say it's not every day that someone like you comes my way. Words can express how much I love you. How did you know I needed someone like you in my life? That there's no empty space in my heart. You came up the right time in my life. I'll never forget that you are the empty space in my life, and took all the worries and fears that I had. I guess was really trying to say there's not every day that someone like you comes my way. No words can express
Did you know? Ayan. Dali lang, dali lang. Ba't ayaw mo nang tumigil? Ayan. Thank you po. Ayan. Parang playlist Apple na. Ikaw lang ang aking iibigin. Pinoy Fs, ikaw lang ang aking iibigin. Sige po, may request po dyan. Anniversary nila ulit. Anniversary. Ikaw lang ikaw ang tangi kong iibigin. Yung ba yun? Kay Josh? Fs? Yung ba kay Josh? Kagawad, baka naman ikaw yun, yung ikaw ang iibigin ko by Jos Garcia. Wala kasing walang ikaw lang ang iibigin. Ikaw lang ang aking iibigin. Yung kay Jos Garcia nata yun, Apong Julie, yung ikaw ang iibigin ko. Oo. Opo, yun kay Jos nga. Kay ikaw ang iibigin ko. Kay Josh, ayan. Okay, para po sa nag-request. Yes. Yan. Sana'y dinggin mo ang awit kong ito, awit na nagmamahal sa'yo, awit na may pag-ibig dito sa aking puso, ang awit na to'y para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo, ligaya kang tunay sa puso ko. Di ko mapapayagan mawalay ka sa akin, ang nais ko'y laging kapiling ka. Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman dito sa aking puso. Mahal, magpakailanman, kahit na magpakailan ka man, ikaw ang iibigin ko. Ikaw ang tanging para sa'kin, ikaw lamang ang siyang mamahalin. Ikaw ang iibigin, nagbibigay sigla, ang buhay ko ngayon mahalaga. Pinakaharang kasi ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo, kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko. Okay, yung karaoke ko may nakaharang, di ko maring mabasa, buti alam may lyrics ako. Para kay kay Kagawad. Ayan. Happy anniversary! Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo, kahit na
Ikaw ang iibigin ko, lagi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko. Ayan po, maraming salamat. Pasensya na po, nilito ako sa pagbabasa. Dahil yung cellphone ko is may nakaharang. Ayun o. Maring Rods, mega love shoutout. Rods, Dr. Strange. Ayan. Mega shoutout po kay The Vlogger Wannabe at sa aking Nina Dodge. At tapos si Kung Julie. Tumigil ka. Ayan. Yun, favorite ko yun. Risa! Ituloy mo na Bakit Apong lola si Julie. Risa? Apong, ituloy mo na Apong Julie. Ituloy mo na. Oh, maganda yun. Apo, Risa, edit mag-open din. cam ka nga. Risa, Ayun, oh. mag-open cam ka muna. Mag-open cam ka muna. Risa, Risa, mag-open cam ka muna. Parang playlist na, no? Ayun. Pasuyo. Sandali. Risa. Saan na ba yun? Wala namang mukha to eh. Walang kanata. Ano ba to? wala. Asan ba yun? Sino ba? Si Risa. Ah. Risa, magpakita ka Risa. Dali lang ha. Isusulat ko lang Ano yung yun? lyrics Hindi, kasi ayaw- nakaharang itong hindi, ano. Nakaharang itong notification. Ayan, nagbaba si Rods ng kanyang bahay patamsakan. Yes, nagpapatamsak po si Roger, Dr. Strange, ang aking ninang guys. Po, please. Dapat Ayan. i-X lang yan, no? Ayan. Ayan, shoutout kay Dr. Rod Ray. Salamat po, sabi ni Pinay F's Vlog. Andiyan si Risa sa taas. Risa, pasuyo po. Mag-open cam ka nga. Pakita ka Risa para makita ka namin ni Risa. Ayan. First time mo umakyat Risa eh, para makita namin. Okay. Para po sa request niya. Risa. Sino ba yung umakyat? Ikaw ba yung umakyat dito, Risa? O Yes. hindi? Life is a moment of space when a dream is gone. It's a lonely place. I kissed your morning goodbye, but down inside, you know I'll never know why. The road is narrow and long when eyes meet eyes and feeling is strong. I've torn away from the wall, I stumble and fall, but I give you it all. I am a woman in love, and I do anything to get you into my world and hold you within. It is right, tiny pain, over and over again. What do I do? But you are totally mine, and love there is no measure of time. We plan it all at the start, that you and I believe each other hard. We may be oceans away, you feel my love, I hear what you say. Not to this ever alive, let's stumble and fall, but I give you it all. I am a woman in love, and I do anything to get you into my world and hold you within. It is right, time to rain, over and over again.
Palat pa talaga ako. Thank you. Talaga Yes, yun, malat grabe. talaga akong Julie, no? Kay, Sa Pinoy Apps, ayan. Kagawad, Happy mega love birthday shoutout. ulit. Malat talaga ako. Malat pa po. Di pa na ba? Talaga Okay. yun, malat pa talaga akong Julie. Lola, Akida pa yan. Mhm. magpapagames na tayo dahil baka nainit na yung mga tao dyan sa baba. Magpapagames pa tayo ng dalawa. Po kayo ay salamat. Tapos laglagan na tayo. Yes. Bakit tayo maglaglagan, Edward? Sila yung mga kwan nila. Mag-type 1 sila. okay. Doon Uy, sila alisin niyo na maglaglag. ako Hindi dito. tayo. Baka naman ipapremyo niyo ako ng tatanggap sa akin. Ayan, no? Alisin niyo ako dito. Ayan. Tatanggap sa akin. Ilipat mo ng pwesto, Edward. Lipat mo. Ayan, si Shogun. Ayan. Ayan na. Sige, magpalaro ka. Apon Julie, magpalaro po kayo Apon Julie. Ang gusto mong palaro. Taguang, tumbang preso. Nag-uampong. Preso. Hindi, kung gusto mo Pahula, magpaparing pahula ni ako. Apon Julie, pwedeng magpahula. Paborin Pwedeng... mo, okay. Sige. Paula tayo. Sige, sige. Sige. Paula tayo. Ano kaya? Sige, sige. I-ano mo na lang Apon Julie, private message mo na lang po. Tapos, games na. Andali ha. Isip pa ako eh. Wala akong isip eh. Nawalan ako ng isip eh. Ayan. Tapos na break time ko, ha. Maring Rose, akit ka. Okay. Ayun. Sige. Pink salt, Kapampangan, Scotland. Tulukan ka dyan. Himalayan salt. Akit ka na. Dan Rhodes, yan. Thank you, Sophia. So, di ba may ano ka, may premier ka patamsak natin. Pampangan. Kung may premier to eh. Hindi, doon na lang Tama sa ba kanya. yan? Doon na yung Edward. Ayan. Tama ba yung, Pero na yata. tama ba yung, yung spell? Paki-correct na lang. Hindi. Hindi. Mauna si Sao Maynard, tapos si Apong Julie. Hindi, Dalawa po, sa kanila. Sige, sige. Ay, hindi po. Ito. Ano si Sir Maynard? Type ko. Sir Maynard. Ito po, Apon Julie, yan. Ayun eh, parang yun. Yung ibig ko sabihin. Yun ang ibig ko Yeah. sabihin. Kaso yun ang nasulat ko. Okay. Sige. Pahula na. Edward, Category, category. ang ibaba mo yung kay Kapampangan doon, nakita ko doon sa AJ Duens niya. Sa labas ako na mamalingki, puro ka na malingki, tapos may magluluto, tapos busy pala sa ibang LA. Nagpapa-request. Ayan. Alam mo yung ano ni. Ay, Alam mo, sponsor Alam ko na yan. Alam mo gali ni Kapampangan? AJ. Alam ko yan. Alam ko yan yung galing ni Kapampangan. Kala niya siguro di ko alam kung saan LS din siya. May Kunwari, problema busy ako sa dito work. sa cellphone ko. May humaharang nakakainis. Kunwari sabi niya, busy ako sa work, pero nung pala sa LS, nandun sa mga ibang LS, nagpaparequest ng kanta. Langga, Nancy, mega love shoutout. Andiyan na yung kon ko. Langga. Alam, may COVID na yata ako. Okay, game na ho, sabi ni Sofia. Uy, sino Yung kumakain mention ng niya, Edward. Nakakaingit ka naman, Lola. Ano ba yan? Ayan, Alam ko shout kung out na kay Lindsay. Alam ko kung anong kinakain mo, Lola. Oh, yeah. Oh, di ba cornic yan? Grabe ka. Shoutout sa'yo, mommy, the vlogger wannabe. Buti pa dyan, may nabibiling ganyan. Ayun, si The Vlogger Wannabe. Wannabe. You're gonna wanna be my lover. When my said Okay. my friend. Lindsay, mega shoutout sa'yo, Lindsay. Magpapagames na tayo. Lola, Category. Category na, guys. Category. Oh, kategory. na kayo. Game. Kategory na. Go. Ilan na ba kayo? Ilan pa ba? Meron pa 13. 13 viewers. Oh, 13. Oh, start na. Magiging 20 na yan pag okay, Lola, start. lalabasan ka na naman. Wala na, inubos ko na kagabi. Nilabas ko na lahat kagabi. Nung kumanta si Dadrick, wala na. Grabe. Nandito ba si Dadrick kagabi? Andun siya kay Kapampangan. Kanta ng dalawa tayong tatlo. O hindi ako nakaano kagabi. Nasaan ba ako kagabi? Wala ka, Wala natulog naman. ka. Sabi mo, matutulog ka. Tulog Magpapahinga na ka. Oo, tulog na ako. Nakikita sa kusina. Bakit ba lagi kayo sa kusina? Mag-aanap. Lumabas nga kayo sa kusina para kayong kanin lamiggang.
kanin lamiggang. Electric Ba, puro fan. lang kayo mga pagkain. Huwag mo masyadong pagkain. Nasa CR. Electric ba? Oh, lumabas din kayo sa Jeffrey, CR. mega love shoutout. Welcome back. Sa sala, MLS. O, ayan, Jeffrey. Wala sa sala. Ayan. Wala. Kahit Jeverly, mega shoutout bagong sa sa park. park. Hindi ko alam. Di- Ayun na nga magsalita, nawawalan ako ng boss. Okay, sige, Apo Jolly. Okay guys, Lumabas magbigay kayo po sa kayo ng bakuran nyo, bagay, guys. Lumabas category. kayo sa bakuran nyo. Lumabas kayo sa gamit. Lumabas kayo sa park. English? Yes, Oo, English. Bayan kayo na ni Sir Maynard. Magtitingin lang ako dito. Kategory kayo. Ayan, manghula kayo ng kategory. Naku, malayo yan sinasabi nyo. Pakalayo nyo dyan. Malayo lahat yan. Oo. Kategory muna. Tapos na ba dyan yan? Dito hindi pa. Malayo yan, malayo. Hindi siya lugar. Pwede din. Swing, hindi. Oh my God! Andun yan doon. Mamaya magbigay ko ng clue. Kategory, bilis. Ay, Kategory pa. kanina Edward, pala may nagsabi ng ng park. Oo, park. Nakikita yung sa park, nakikita yun. Diba, nakikita Oo. yun? Diba? Hindi, nakikita mamaya sa Apong park. Julie ha. Pag wala pa rin, bibigyan ko sila ng clue kasi andun yan doon. Nakita mo yun, Edward, nung kwan, andun sa kwan ko yun. Basta, Oh, di ba? andun. Oh, nakikita din Nakita sa mo? covered court to. Nakikita din do. Sa palagay ko, Ah. di ba? Nakikita rin to, Mamaya di ba? guys, mamaya magbibigay ako ng clue. Magbibigay ako ng clue pag hindi nyo mahulaan. Go, mahula Kahit, pa kayo. Sige. kahit saan may ganyan. Kahit saan may ganyan. Oo. Sa buong mundo Mamaya yan. guys, pabilisan lang kayo ha. Pabilisan kayo. O yan, may bibigay na ako ng clue ha, miss. Sa buong mundo, sige. Oh, Yeah, makikita sa buong mundo. Gano'n na kayo, magkategory pa kayo. Tamsak, Bay Brothers Vlog. Tamsak, walang jacket ka, Pogi. Mega love shoutout po sa inyo dyan. Gawa na bin, di kumikibo. Ball, hindi. Water, hindi. Two kwan po siya, guys. Two words po siya, guys. Ano ang kategory pa kayo? Wala kayong kategory. Mamaya, guys, sa ibaba ko yung kwan ko, guys. Ibaba ko, sabihin ko saan nyo siya makikita. Mamaya. Makikita niyan siya dito. Dito lang yan. Matatagpuan sa... Pahula Kahit niya dito ako, may- Julie. Kahit dito merong ganyan. Oh, meron din dito. Oh my goodness. Malapit- Nakaraan lang yan. Sofia Balanay. Malapit na ngayon. Nalakalin. Malapit na ngayon Kagawad. dito. Eh. Ice tubig. Hindi. Street. Sa amin, nakakuan na eh. Kategory Nakain nga kasi. nakain na yun sa amin. Magkategory kayo, guys. Magkategory kayo. Wala naman kayo sa Street light, kategory. hindi. Oo, live stream, no? Kategory. Nasa ano na kayo eh. Mga tigok, mga kamuday. Magtikategory kayo, hindi tigok. Mga tigok ka eh. Magkategory man, day. Hindi. Dudong. Sa Magkategory. Mariosep. Hindi. Unsay ice cream, walay ice cream, kuryente, hindi two words po guys, blue sky, no. Pagkain, hindi po siya pagkain, guys. Lumayo kayo naman sa pagkain, hindi kayo puro pagkain sa kusina, CR. Nasa whitey. Kahit nasa nandyan nan. Kahit nasa YT po, nandyan din yan, guys. Wala pa rin? Sige, mga 2 minutes Apong Julie, 1 minute, bibigay tayo ng clue. Alam niyo ba yan, Apong Julie? Parang similarity rin dito sa mga logo ni Sir Maynard. Ayun o, ang ganda ng logo ni Sir Maynard, Apong Julie. Pero masakit sa mata ni Sir Maynard. Gusto ko yung kulay blue. Kasi paborito ko yun. Singing contest, hindi. Super chat, hindi po. Advertising ads, hindi po. Top chat, live ban, hindi po. Tower, restroom, hindi po. Disco light, hindi po. Oh my goodness. Oh, ang ganda, oh, ang ganda. Oh, wow, ganda, oh, ganda, oh, ng logo ni Sir Maynard. Mas gusto ko yan, Sir Maynard, tapos nandyan ka. Green light, hindi. Christmas lantern, hindi po. Oh my goodness. Wow, ang ganda, ang ganda. Tingnan nyo yan, guys. So, ang ganda. Wow, charang! Ang ganda, no, di ba? Wala daw.
Ginugulo mo ng lola. Ginugulo mo sila. Nalilito tuloy sila lalo eh. Okay. Ito hindi. Hindi, Edward. Apong Julie, ito na. Ibaba ko ito Pumunta kayo doon. Makikita niyo yan doon. Ayan. Ayan yung binaba ni Oshot na link. Puntahan niyo yan. Andun yan. Bilisan niyo. Bilisan na. Paunahan kayo. Andun yun. Bilis. Yung binaba ni Oshot, mukbang na link. Paunahan kayo. Nandun yun. Nandun. Bilisan niyo. Oh my goodness. Video graphics hindi. Puntahan niyo yung link na binaba ko guys. Andun yan sa call ko. Doon yan. Doon yan. Doon yan. Doon yan. Hanapin niyo doon. Malaki siya. Malaki. Andun. Bilis. Hindi. Sigurado. Music Live, hindi. Puntahan niyo yung link bet. Mag-scroll kayo dun sa mga video ko. Dun sa mga kwan ko. Andun yun. Makikita niyo doon. Hindi pa. Sige pa. Hindi siya premiere. Makikita niyo doon. Happy Thursday, hindi. Makikita niyo doon sa mga thumbnail ko, guys. Thumbnail. Hanapin niyo thumbnail. Thumbnail. Hanapin niyo yung thumbnail doon. Nandoon. Bilis. Andun sa thumbnail ko. Ay! Thumbnail, hanapin nyo guys. Andun sa thumbnail ko. Bilisan ninyo. My goodness. Sigurado malapit na may makakasagot nito. May bagong araw. Nakalagay sa thumbnail ko guys. Meron na nanalo. Ayun! Ang bilis! Ang bilis! Ang bilis oh. Sabi ko na nga eh. Ang bilis. Ayan. O diba? Ang galing niya. Oh. Paano mo nalaman? Paano mo nalaman, Vibrel? Pumunta ka ba doon? Pumunta ka ba doon? Andiyan na guys, may nanalo na Independence Day. Gabriel, paano mo nalaman? Sumagot ka. Bilis. Oh, Vibrel, pumunta ka ba doon? Yes, pumunta ako kayo, Ma'am Orshi. Ayan. Andun kasi na nung Julie, nung June 12, ginawa ko thumbnail yun, Independence Day flag ng Philippines. Yun, June 12 yun. Pumunta ako kayo. Sino nanalo? Ayan o, si Vibrel guys. Sabi ko nga, pumunta kayo, mag-scroll kayo. Andun. Galing niya, ang bilis. O, diba? Pero kung naririnig nyo akong kumakanta, panahon na ng pagkakaisa. Yun yung Hindi ba nakita niyo yun isagot ko pero mahaba. Hindi, alam niyo yung sinasabi ko nga, yung logo ni Sir Maynard. Kaya ko sinasabing logo kasi makita sa mga Independence Day, si flag natin, di ba? Ang ganda yung kwan ni Sir Maynard. Parang flag din ng Pilipinas, may blue siya. Meron siyang, ulitin mo nga Sir Maynard yung Ang layo yung sinasabi mo, Lola Ay, yan o. May blue siya, may blue. Kaya sabi ko, ganda ng logo ni Sir Maynard. Parang flag na rin siya yun. Kaya yung sinasabi ko doon. Katapos yung star. Logo kung pinakita ko, no? Yung may... Oh, yung star, ang sinasabi ko yan, yung sana, yung kwan doon, yung kulay yellow, yung mukha ni Sir Maynard. Ayan na, Pedro, pasuyo ng kwan mo, pasuyo ng number mo. Gcash ba? O, patusuyo ng pangalan mo sa Gcash, ha? Ayan. Okay, sige. Sino yung pangalan ni February? Okay. Shoutout muna natin si The Vlogger Wannabe. The Vlogger Wannabe, The Vlogger Wannabe. Salamat po sa inyo. Salita ka na, The February, Vlogger pababa Wannabe. ng number mo ha. Pasuyo. Natalie Barde, shoutout. Yes, Natalie Barde. Diyan pa si Barde. Barde. Meron tapos last na kay Sir Maynard. Last na yung kay Sir Maynard na kwan niya. Sir Arthur. Nandiyan pa si Sir Arthur. Kasi B Brother Vlog. Oh, yes, pwede ka maglapag, Brothers Vlog. February, pasuyo ng number mo. The Vlogger Wannabe. Mami, magsalita ka naman dyan. Brother Wannabe. Wannabe, my lover. Maglapag ka ng bahay mo, brothers, para dikitin ka namin. 2, 4, 6, 8, 10. Sige. Okay, pwede mo nang burahin na February. Salamat. Walang sound. Daral. Wala kang sound. Umuulan ba saan? Parang maumuulan. Umuulan Ulan. Alam mo, Si The Vlogger Wannabe umuulan. Oo. Ayan, nagbaba ng bahay si Brothers, guys. Brothers, nandito na ako sa bahay mo, ha? May lakas ng may bagyo kay ulan, Wannabe. may ulan sa ilalim ng tulay ni Brother Vlogger. Meron pa rin.
Ayun, nag-mute na wala. Yan, maono yata yan. Ano yan? Ano nangyari sa sound niya? Ganun lang. Sa kanyang maono. Ayan. B-brother, tamsak na ako sa'yo, tsaka dikit na sa'yo. B-brother vlog, shout Dito out. na ako sa'yo ha. Mag-iwan lang ako ng bukas, bekes. Bikini men, bilikin mo ako Pupunta ha. kay B-brothers. Kahit hindi man ngayon, pagdating ng bukas, pwede. Yes. Puntahan ko si B-brothers. Sandali lang. B-brothers. Ayan, hindi para mapuntahan ka din, change mo din yung name mo. Baka mamaya pumunta yun sa Shogo. Mahirapan. Yan. Liban na lang kung binakasan mo siya. Grabe. Hindi siya mo. Siyempre, ako din yun. Hindi pa kasad mo din. Ako din yun, siyempre. Kaya mo na yung Shogo para ano. Hanapin niya yung Shogo o saan siya Hindi, mapunta. okay lang. Okay lang yung Shogo. Tapo, pogi. Mukha naman ako yung Shogo. Laban Mukha mo sa naman ako bakas. Shogo eh. Hindi ang cute mo. Ang cute ng kwan mo Sapong Julie. Ang cute ng kwan mo. Ang cute ng thumbnail. Oh, di ba? Kasi cute ako eh. Avatar mo pala. Hindi pala Papi, meron pa rin ulan. Ay, gumagaral-gal. Umuulan siya, umuulan. Oo, umuulan. Si vlogger wannabe. Andito ako kay Big Brother Vlog. Ayan. Hindi Shogo ang pangalan ko dito, Shonggo. Kala ko Big Brother. Big Brother. Parang Big Brother nga, no, di ba? Oo, ako ni. Kung Big Brother, Big titira ako sa Big inyo. Brothers Vlog nga. Big Brother Vlog. Oo. Dito ako Kunin ngayon mo na sa kami. kanya. Kahit tagaluto lang Isa. kami, masarap naman kami magluto. Nakadilaw. Sino to? Nasa park siya, Eco Park. Wow, visit Eco Hindi, Park. yan yung pinapatam sa kanya bago upload daw niya. Latest upload. Yun ang nakita ko eh. Ito ba? Ayan. Oo. Oh, yan po Pong Julie. Yan yung pinapakon niya. Nandito ako. Salamat po. Bakas po kayo. Yes, nagbakas ako doon, brother. Oh. I-hashtag ko na lang Hashtag, ano na lang ako. Edward. Pogi. Edward, sige. Pogi na lang. Garalgal, meron pa rin siya. Garalgal pa rin siya, sis, mami. ano. Sabi. Natawa si Kailangan Brothers na- Vlog. Kailangan na reset niyan. The vlogger wannabe. Oh. Vlogger, baka mali yung settings niya. Mali yung Hindi settings. baka yung mic mo maluwag na. Dapat masikip. Tanggalin mo muna yung mic mo, tapos kabit mo ulit. Dapat daw masikip sana. Si Lola. Dapat daw masikip. O, di ba? Hindi. Kakatanggal mo, lumuluwag siya. Tapos, di ba? So, di ba Pong Julie? Uwe. Wey, ganun na. Kaya yung mic ko, hindi ko na talaga tinatanggal. Kaya ko yung ganyan siya. Ayan, Ganyan kay suggest Edward. ko Tingnan mo kay Edward. Puro bili ng mic. Lagi mo bili ng bike. Mic. Nung Puro bike. sira yung mic niya. Tsaka garalgal siya. Sana Mike, all masikip. Sabi ni Sophia Sana ba? ako masakip sa Sophia. Sophia Balanay. So, kunin kasi- ko po kayo. Kasi si sa baka. Salamat. Pag nagsasalita siya, hihimatay ako. Sabi niya, dapat masikip. Kasi maluwang na, sabi niya gano'n, di ba? Gaano kasikip ha? Masikip, Chel. Karay mo hindi nga mapasok eh. Sabi. Lola, nabubulol ka dyan ay sa masikip. Nabubuyoy. Ayan. The vlogger, ano nangyari na sa mo? Sa Sisi, Andre. Anong nangyari? May wala boses kang marinig. naman kaso mas mahina, mas malakas yung kalaskas. Mahina yung boses mo. Ano bang ginagawa mo kasi ngayon? Maluwag nga. Maluwag, dahil nga sa kaluwagan yan, hindi ka na tuloy nakakapagsalita. Pasok mo uli. Tingnan natin kung gaano kalakas yung boses mo. Ayan, B-brother vlog. Sa bakas na lang po, mo na lang. letter. Thank you. Balikan mo yung mga masikip po. How to masikip po. Huwag mo masyadong pasukan kasi ng mic, Sophia. Brother, dalawang didikit sa'yo, tsaka si Sangre, ha? Ayan. Ay! Uy, malapit na si Sangre. Nagna 900 na siya. Wow, congrats, Apong Julie. Galing, Apong Julie, ako. Hindi ko lang talaga dinidonate yung akin. Talagang Ako man. yung dinidonate yung saging ko, nung Kapampangan, sigurado pa na money na nakuha na yan, na 1K na yung saging niya. Gumagana na? Ha?
Gumagana na ba? Naging 900 na ba? Ano, Magaling. yung napalanunan ko kahapon siguro ito, ay yung isang araw, dalawa kay, Kayo na panalunan mo sa akin yan. napalanunan ko sa'yo. Ay, oo nga pala. Ayun nga pala, Salamat. kalimutan. Salamat. Oh, sabi ni Sofia, wala na nga pumapasok ng microphone, Lola. Kasi Gumagana. kailan ako Sabay-sabay yan. kumakanta. Kala ko hindi gumagana yung napanalunan mo sa akin. Gumagana yan. Gumagana yan. Kapapalitan naman sa Maynard pag hindi kumana. O, sige, Lola. At abang wala pa si The Vlogger Wannabe. Ayan o, meron na Papaatin pa sa tayo. Maynard. Hindi, meron sa Maynard sagot dyan o, kanina. So, sa Asan? Maynard, ikaw na? ayan. Andyan, sa private. Sige, Pinay sige, Big sige. Brother. Ay, Pinay Big Eh, Brother. kayo na magpahula yan. Big Brother. Ayun na, dalawa ako ha. Dalawa yung pinasok. Ayan. Oh, idikit ko muna yung isa ako ha. Idikit na ko yung akong isang balikan. channel ko ha, hindi yung akin. Kasi isa lang yung akin. Isang channel ko. Ito si Lola talaga. O sige, yung channel ko. Dalawa yung channel kong pinasok ko sa'yo. Ayan. Oh, Ano, siya tsaka pong mo Julie, na buti lang pa ako. dalawa. Sige. Tsaka mo na lang ako balikan kapag maluwag-luwag ka na. Ay. Akit ka ulit, The Vlogger Wannabe. Vlog, si Mami. brother. Ayan. Sige, papahula na natin yung pinapaula ni Sir Maynard, guys. Live game po tayo. Game. No. Game na, guys. Game. Naku, manyaman yan. Last game na tayo, guys. Last game na tayo sa 50 pesos. Alam niyo guys, nung panahon ni Kopong-Kopong, kwan yan. Game, okay? Game. Lola, Live huwag ka game. muna magbigay. Si Lola. Game. talaga. Hindi, panahon ni Kopong-Kopong lang naman. Kopong-Kopong yan, mahal na mahal ko yan. Yes. Okay. Magbigay na kayong category, guys. Category. Kung anong category ang gusto nyong ibigay sa amin. Ay, Kung pagkain nga ba o pangyayari o bagay. Deg. Tao. Game. Tao, bagay, hindi po. Sige, Lola, ikaw Nandito ako naman. sa bahay mo, Palakas ang brother boses, Lola. Hagi. Didikit Nasaan na pa si ako, Wannabe? malakas din yung boses mo. Dumikit pa ako kay Kuya sa isang channel ko kay Kuya Brother. Tao, karera. Nasaan na yung kusina? Ba't nawawala? Nagtaginig lang ako karera na sila. Bakit Okay, umalis, pagkain, tama. bakit umalis kayo sa Pagkain. kusina? Bakit ba't di kayo pumunta sa kusina ngayon? Kanina. Ayun, pagkain, guys. Naghahanap Pagkain. sila sa kusina. Hayop. Tigidig. Nag-racing na sila. Hayop. Walang kusina, walang CR. Walang Hello walang po, sala. Ayan. Yan, okay na siya. Okay na. Oo. Yun na okay din. Sumikip Mm. na Okay rin. na. Ay, salamat. Sumikip din. Sa wakas, sumikip din. Di na English. maingay. English, O, tapusin muna natin to. Hindi. Tapusin muna natin to bago kumanta si Hindi The Vlogger Wannabe. Hindi siya English, hindi Tama. siya English. Hindi siya English. Hindi. Snack, hindi. Gulay, hindi. Ulam, pwede. Pwedeng ulam yan. Oo. Pwede. Ako, masarap ulamin yan. Oo. Oh my God. Tagalog, Mas pwede. gusto ko yan. Mas gusto ko yan sa Kwan. Ni Kwan. Kaya Sabi niya akong Kumakain pa na ng ni daga si Kwan. Marie. Ay, ako pinipitik ko. Kumakain ng daga si Marie. Wow, ulam. Sabi niya ganun. Hotdog, Hotdog. pwede. Ay, Ako hindi hotdog, po. pwede. Hotdog. Masarap Pwede. yan pag nilagyan mo ng toyo at saka mantika, no? Pwede ba? Hindi Hindi. Ano? Wag ka kasi. Ganyan Hindi, lang. Ganyan. Ako Ay, kinakain ko knock. ganyan Nagkasabay lang. pa kami ni Apong Julie ng hindi Hindi ako Sili. ginaganyan. Oo, Apong Pwede Julie. din. Kwan Pwede yan ako siya, nilalagyan oo. ko ng sili yan. Sili, ayan, mahilig po. Si Edward pwede ng sili. Pwedeng may Ano, sili. Longganisa, Ako- hindi po. Ano, sinisigang Oh, ba pwede yan? yan. Sinisigang. Pwede ba Hindi. sinisigang? Pwede. Ay, kung gusto mo. Ay, Bala ka. grabe ka. Wala ka, malaki ka na. Pagka Hindi, gusto siya mo. na lang Apong Julie. Siya na lang mag-isa maggawa ng sinigang nun. Ikaw Fried naman ang rice, kakain hindi. yan eh. O, di ba? Buro, Baboy, hindi. pwede. Buro, hindi. Boiled Pwede. egg, hindi po. Naku. Aray ko. Fried rice, hindi. Fried egg. Laswa, Laswa, masarap hindi. yan, laswa. Ako, paborito ko Oo. yung laswa na yan. Pero hindi yan. Yes. Fried bangis, hindi po. Pero hindi Pamienta, hindi. Dinding, Guys, may sumasagot sa taas, guys. Sundan niyo yung mga sagot ng iba dyan. Huwag kayo lumayo sa mga sagot ninyo. Hindi pa Ayun, Lola. may Hindi nagkasagot. pa Lola. Hindi pa. Hindi pa. Ayan na. Wala pa, Lola. Ayan na. Ulang. Hindi pa. Ulang Hindi pa pa. yan. Hindi pa. Tingnan niyo yung wow. nasa private.
Oo. Sayang, bakit mo iniwan? Nung naging kayo, bakit mo pa iniwan? Bakit ka pa lumayo? Charing. Hindi. Meron ng Alam mo, meron na dyan. sarap-sarap ng tortang talong na yan. Paborito ko talaga yan. Kaya iniwasan kong kumain ng tortang talong kasi Sa totoo lang, pwede Meron na na yun. sagot. Meron na sagot dyan. napapadami pero- ako ng kain eh. Pwede na yun sa totoo lang. Oo, sayang. Eh, Naging kaso kayo iba na nga yung sana. nakasulat. Pero Iba bakit yung mo kasi, sayang, Iba. naging kayo na sana. Pero bakit hindi mo pa talaga tinuluyan? Sayang, Oo. iniwan ka lang niya. Bakit mo Meron ng iniwan? sagot dyan, kaso iba yung ano niya, Oo. iba yung tawag. May tamang Iba sagot y- na kaso sayang. Iba lang, Oo, iba lang yung sayang. ano. Iba lang yung Iba ano. lang Lahat yun. kayo guys, masagutan. Doon na yung mga sagot ninyo. Pero kwan lang talaga siya. Ayan, yung yan. kwan Huwag lang, kayong umalis dyan. kwan ni Mga kwan. ganyan-ganyan. No, Ayan. yung kwan ni kwan guys, kwan ni kwan. Sabi niya pong Julie, yung kwan ni, Hindi pong naman. Susan, kwan ni kwan. Ulam siya, ulam. Oo, Oo, ulam. Ulamin. Ako ano ko yan, pinipitik ko yan para ano. Ayoko na masyadong kwan siya pong Julie. Yung gusto ko yung katamtaman lang siya. Kasi, Hindi, yung may ano, yung ganon. mm. Hindi, kasi dapat ano, nandyan na kasi yung sagot. Kaso Oh, iba lang nandun na ang... yung sagot guys. May sumagot na, promise. May sumagot na. Kanina, may sumagot na kaso iba yung ano, iba yung tawag doon. May Oo, isa pang tawag doon. sayang. Isa pang tawag Sinog lang, doon. hindi. Oo. Yung sinagot mo kanina, ikaw na sumagot kanina nung ganyan. May iba man tawag doon. Isipin mo Oo. kung ano yung iba pang tawag doon. Pero yun, sakto yun. Sakto na sana. Sakto. Iniwan mo pa. Naging kayo na Sakto sana. yun, Pero sakto. bakit mo pa kasi di mo pa tinodong? Ginataang kohol. Hindi, wag kayo magluto. Hindi nilulutong ganyan yan. Hindi yung Susong nilulutong pilipit, ganyan. hindi po. Hindi Ginataang ginagataan talangka, yan. hindi po. Kinilaw, Hindi. hindi. Magbigay kayo ng ano guys, kung ilang words para maalam Ano ko. siya? Bali, 3 yan. 3 words. Oh, 3 tatlong words. words guys. 3 3 words. words siya. Siwid. 3 words, 3 words. Move on ka na sa siwid, Ocho Mads, ha? Ocho Mads, move on ka na. Makikita niyo sa palengke, guys. 3 words, madaming ganyan sa palengke. Tapos ano, Lindom, mega love shoutout. From Lindom. mega love shoutout. merong ano, merong Pwede ganyan. po, merong yes, pwede ka po sumali. Humula ka lang po, Isnel, inihaw na talong, hindi po. Ayan, ganyan kay Kuano, ganyan kay Jewelry. So, yan, yung parang ganyan na sagot, tatlo. Ayan, inihaw na talong, ganyan hindi. Pero hindi ganyan. Paksiw No, na sapsapin. paksiw na masapsap, hindi. Nandyan sa taas niyo yun eh. Hindi nyo alam, nasa taas ko si Kevin. Nasa taas na yung isa. Oo, Jewelry, bilisan mo. Baka ikaw ang mananalo. Bahala ka rin dyan. Ding-ding ng manok, hindi. Inihaw na isda, hindi. Hindi nyo kilala Lola si Cheverry. Kilala ko yan. Paano mo nakilala? Sige nga, paano mo nakilala? Sa Team Suki yan. Sa Team Suki, katabi ni Shogo yun. Si The Vlogger din yan. Girl ba yan? Si Jeffrey? Grabe. Oh, hindi nyo alam, no? Hindi ko alam Hindi ko Grabe alam. kasi ka, mami. Hindi ko alam yan. Ayan. Inihaw na tamban. Hindi, wag kayo magluto. Wag na lang kayo magluto. Oh, second word, N-A. Oh, and, O sige, pwede ayun akong na. bigay ng clue. Related sa mga kanta ko guys. Related sa mga kanta ko, alam nyo na yun. Paborito yan ni Edward. Ay, paborito ko din yan. Nilagyan nga. Pero hindi yan eh. Hindi yan eh. Pero hindi yan. I-push mo pa yan. Meron nang sumagot pero i-push mo Meron pa na yan. sumagot. Meron na sumagot. I-push Meron mo na. pa yun. I-push May mo pa nakasagot yan. na pong Julie. May nakasagot na. Saan? I-push mo pa yan. Ayan, oh. Hindi yan. May nakasagot na. Tingnan mo sa Maynard. Sa baba. Saan? Hindi ko sabihin kung sinong sumagot. Sandali. Oo. Ayun na. Pwede Ayun yan. Oo. na. Ay. Ala, ito Hindi na yan. maaga. Hindi yan yung Itlog na isa. pula. Sa baba. Itlog na Ay, pula. isa na. Yung sa Sorry, baba. Oh, ayan. Hindi yan. Ayan Nauna na. pa yung hindi yan, nauna pa yung si Catherine kaysa kay Pebriel. Nauna si Catherine dito. Ano ba yan? Ayun oh. Itlog na pula, inihaw na tuyo, tapos sige, itlog na pula. Ayan. Yan na. Hindi ba, di ba si Chivalry?
Hindi. Ayan si Humahabol eh. Julie. Oo. Sabi ni Catherine, manok na hilaw. Sinagot ni Chiba. Hindi, ito si Cheblery nga. Si Cheblery, itlog na pula. Ano ba Dun kasi? sa StreamYard. Si Cheverly, si ano yan? Si The Vlogger yan. Hindi yan. Oo. Pinapaano ko. Nakikita niya sa sa private natin. Wala. Hindi ko nakita. Di ba nag-out Ay, di mo ako? nakita? Nag-out ako eh. Paano yan? Eh, nandito Ay, ako sa hindi taas. Dapat, mami, hindi ka hindi ka sumagot. Oo. Kasi nasa Ano taas ka. ka? Void ka Void niyan. ka. Dapat bumaba Oo. ka. Nasa Bawal. baba nga ako eh. Nung nagsasagutan na sila eh. Wala Hindi, oh. nasa taas ka na eh. Kasi mahirap nun, nasa taas ka. Baka mami, siyempre, yung sagot namin nasa Bawal. private. Bawal yun, Okay. bawal. No, so si Catherine yung Bawal sa nauman. Sa akin eh. Oo. Baka isipin nila, mami, ano tayo, mandadaya tayo ba? Oo, baka akala nila. Dapat kanina sumagot ka nung ka sa baba. O, yun. Nasa baba naman si Chivalry ah. Ay, nasa taas Catherine kayo. ang nanalo si Catherine. Nasa baba si Si Chivalry. Wala Catherine, din. paso yun ang number mo, Congrats, Catherine. Catherine Catherine. Santos. Catherine Santos. Congratulations. Eh, Shibari, no, ikaw ba yan? Santos Ikaw kaya pala yun, tapos Shibari. Catherine Santos eh. Oh, Sa anak kong ano yan, sa anak ko yan na dating monetized na demone, ewan ko kasi hindi na siya nag-upload eh. iyo. Ganun pala yun. Binigay na lang niya sa akin. From Hindi 2 kilala ni Lola. Catherine, kung ito siya, ha? Gcash ito? Catherine, Gcash? Ayan na, 09, Gcash niya, ayan. 7. Ayun, Gcash niya. Okay na, Edward. Teka, Sige, Balik sige. ko na lang tayo. Catherine, napakaswerte mo today, oh. Nakakahapon. Laglagan na. Mamaya, laglagan na tayo. May pang ano na siya, BTS meal. Okay? Gcash Kakanta po. ng Sige, ating, sige. ano, Gcash. si The Vlogger Wannabe, ang ating next singer. Lola? Yan, the wannabe. Wow, sige. Okay. Yung mga nanalo, guys, ha? Mga bukas pa siguro ilolod ni Edward to. O ngayon, o di ko Bukas alam. na lang. Ano pa Bukas? yun? Wala pa. Bukas, baka bukas na lang siguro. Okay. So, ito po, kanta from Odette Quesada. Okay guys, bukas may palaro po si Pinoy F's Vlog bukas. Mga 6 PM. Tapos susunod po si Sir Arthur Chikwan. May palaro din si Sir Arthur. Sponsor by, anong si pangalan ni Lola? Aji, yung pangalan ni AJ. AJ or AJ? AJ. Depende sa pagtawag nila doon. Pati kay kaibigan ni ni Shael Elias. Guys, pasuyo po yung nanakapin. Yan, pasuyo po, tamsak at saka palempo. Thank you. Wala, okay, ibigay na natin yung hello, Madam Julie. Thank microphone. you po sa prize, sabi ni Catherine Santos. Oo, nanalo yan sa ano Edward. kahapon. Nanalo siya sa last comment. Last comment, 300. Tapos kanina, Napaka naman. 200. Tapos ngayon, nanalo ka pa rin. You are lucky Napaka. today. Yes. Napakaswerte. Dahil Last dyan, ito na. Ako sabakit ang daliri nila. Di wow. AJ po. Kay AJ pala yon AJ. Play ko na po ah. Known you for so long, you are a friend of mine. Baby, is this all we ever be? Love you and I love you still. You're a friend of mine. Parang bagal. Ulitin ko lang po ah, parang ang pangit niya. Sorry. Sorry po. Take 2 ko po kasi ewan ko ba't siya bumagal.
Apong Jenny, mega shoutout Apong Jenny P. Ayan. Salamat sa June 28. Salamat Apong Jenny P. Ay kaya Apong Romel, salamat po. Sorry ngayon lang umakit palpak pa, no? Di ba yarn? Ayaw makisama? Oh, ayan. Siguro naman, tama na to. Sorry, guys. Yan yung ano. Hindi ko ako makapag-on kasi nasa kama lang ako. For so long you were a friend of mine, but this is all it ever be. I've loved you ever since you were a friend of mine. Baby, this is all we ever could be. Tell me things I never know. Show you love you never show. Then again, when you cry, I'm always at your side. Tell me about the love you had. I listen very eagerly. Deep inside, you'll never see feelings of emptiness. Makes me feel sad. Then again, I'm glad I've known you all my life. You are a friend of mine. No, this is how it's gonna be. I loved you then and I love you still. You're a friend of mine. Now I know friends are all we ever could be. Tell me things I never knew. I've shown you love you never shown. Then again, when you cry, I'm always at your side. You tell me about the love you had. I listen very eagerly. But deep inside, you'll never see this feeling of emptiness. Makes me feel sad. But then again, then again, I'm glad. My Perfield. Yeah, Catherine Santos in the house. That's friend of mine, my Odette Q. Was ayun. Congratulations mga winners for tonight. Yan. And guys, binaba ko yung kanyang bahay guys. Si The Vlogger Wannabe, ang ating next singer natin guys. Si The Vlogger Wannabe. Apong Jenny P, mega shoutout. And Jolly, mega shoutout po sa inyo Mama lahat. Syong. Mama Syong, Mama Yes. Syong. Magluto ya kay Mother Syong na magluto ya pa. Sige po, Ken Kapamo po na. Okay? Apong Jenny and Jolly. Yes, mega love shoutout sa inyo. The Vlogger Wannabe, isa pa? Okay. Sige, salamat. Jomel Malari, mega love shoutout. Jonel pala, Jonel. Apong Jonel Malyari, mega shoutout sa iyo Apong Jonel, mega shoutout na okay, kakanta po ulit ang ating singer na si The Vlogger. Ayan, so isa na lang po. Medyo pang mellow lang tayo ngayon. Jeng Carlon Panila, mega shoutout sa iyo. Jeng, salamat. And here's I Just Fall in Love Again by Anne Murray. Dreaming, I must be dreaming. Or am I really lying here with you? Baby,
Take me in your arms. Though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I know I just fall in love again. And when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Magic, it must be magic. The way I hold you when the night just seems bright. Easy for you to take me to a star. Heaven is that moment when I look into your eyes. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I know I just fall in love again. And when I do, I can't help myself. I fall in love with you. I can't help myself. I fall in love with you. Yan, para sa mga in love dyan, that's, I just fall in love with him. Thank you once again. Ayun, kapogi. Promote ka na The Vlog Wannabe, yung di ba i-promote mo yung ano mo? July 4. Yes, Sige, guys, sige. sa July 4 po. And i-promote ko lang sa July 4. This Sunday na po yan. 5:30 p.m. onwards. Magkita po tayo sa aking channel. It's an early birthday live stream celebration. Sana makita ko po kayo dun, guys. And still open for sponsorship tayo, guys. Yan, mga sponsors dyan. Baka nakikinig kayo. Paki-PM Yeah. lang. Sa team Okay. Kapogi. PM Thank you is so the key, much. guys. PM is the key. Paki-PM po si Yes. Kapogi Edward. Oo. Kaya si Nagkada. Lola. Yes. Sa team Kapogi, team M. Awu. Thank you so much po sa pagpapahiram sa akin ng inyong Yes. Okay lang. Welcome. Yes. Ayan. And ayun, good night na po at maaga pa ako mamaya, alas 7, may drive tayo. Sige. Salamat, Mami. salamat sis Vlog. Salamat, Mami. Thank you, Sis Oishi, Sir Anytime. Pwede ka po Maynard. umakyat. Thank you so Pwede much. po kayong umakyat. Yes. Sangre, yan. Papakita Julie tayo. Force. Parang di tayo papakita. Magpapakita. Erica, Liam and Oo. Erica TV, Kuela, may mega love shoutout sa iyo dyan. Marie Mitch Vlog, yan. Diyan pa rin sila Febrel, nandiyan pa rin. 15 million in the house ni Edward. Ayan. Baba na po ako. Nandiyan pa rin, hindi ko na siya. Sige, sis ha, maraming salamat. Yes. Apong Pink, nagbabalik si Pink. Sino mga nandyan? Si Jolly Mamaso, mega love shoutout. Jen Carlon Panilla, and Perfect. So dahil dyan, ikaw na ang kakanta. Nakamute ka, Kapogi. Ay, si Sir Maynard pa pala, Edward. Oh, Hindi nakakanta Sir si Maynard. Oh, yan Sir muna. Maynard, huwag kang ganyan, Sir Maynard. Oo. Sir Ano yun, Lola? Maynard, walang ganyan yan. Ang gagawin, Lola? Kanta muna, Sir Maynard. Tagal hindi ko Kakanta makanta, Sir ka. Maynard. Hindi ako pwedeng kumanta ngayon kasi Hindi, masakit yung... MLS o Lola, Oishi. Hindi ako masanay pa sa CP mag-stream yun. Napindot ka po, Edward Laxi. Sige lang, sis Dawana. Manok na pula. Sir Maynard? Ayan, manok na pula. Sir Maynard muna, Lola. Kakanta na siya. Please, welcome. Okay, please. Please, Game welcome. Master! Ang TV, Game ang team Master. Kapogi! Maynard TV! Ano daw? Wala. Ang liit ng boses mo. Ulitin mo. Alisin mo, Lola. Ayusin mo yung pagkakano. Ayusin mo, Lola. Paano naman kasi Game. sabay tayo nagsasalita?
O sige, mauna ka na. Ako'y mag-mute. Hindi, mauna ka na, mauna ka na. Ayoko mo sabay. Ikaw na nga eh. Yes, please welcome ang ating Game Master, Menad TV! Magpalakpak mo dyan, Edward. Magpalakpak ka naman. Wala yung bigat ko sa taas. Di yata gumagana yung ano ko. Wag kang ganyan sa umina. Nandiyan ka na, oh. Go, Apo Menard! Sabi ni Jonel. Yeah. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me that you give me all your kisses, every window, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Just promise me, dear, that you give me all your kisses, every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Ayan, mali pala yung binababa ni Edward. Mali pala yung binababa mong link ko, Edward eh. Kaya hindi daw nila ma-review kahit madaming gawin mo. Ayan, mali yung ano mo, yung link mo, puntahan mo. Okay na. Isa baba. Ayun o. Iyo. Okay na. Ayan. Flooding guys. Dikitan niyo po si Sir Menard TV. Nag-LS din yan. Every Saturday guys. Ayan. Okay. Sa mga may ditikit po, bibigyan po ng 100 banana ni Sir Menard. Ano daw? Siya bahala. Siya nang bahala. Okay? Sir Menard, game na tayo. Akala ko. Ano na tayo? Akala ko. Kakanta pala. Sige, kakanta pa, Sir Menard. Tama. Kasi hinanahan tuloy eh. Damiat mo na, Sir Menard. Lonely in a bright and crowded room,
while the music has begun. I drink to memories in the glue. Though the music's still the same, it has a bittersweet refrain. So play the song the way it used to be, before she left and changed into a sadness. And maybe if she's passing by the window, she will hear a love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Friends, stop and say hello, and I laugh and hide the pain. It's quite easy till they go. Then the song begins again. So play the song the way it used to be, before she left and changed into a sadness. And maybe if she's passing by the window, she will hear a love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Okay, press 1 na po. Ayan, laglaga na. 2 winners at 100 Gcash. Yes. And guys, tikita nyo po ang ating gamer na si Sir Brainerd TV. At sa mga hindi pa tikit, tikitan nyo guys dahil nag-LS din yan every Saturday. At saka si Glenn Dalan CB. Every Friday, si Sir Arthur Chick. At saka bukas guys, mag-LS po si Pinoy Apps Vlog. Okay, huwag makakalimutan, Liam and Erica TV Eskwela. Tutok pa rin ako, mga kapogi, still playing. Alis muna ako. Sige, Kabalen. Salamat, Kabalen. Ayan, press 1 po. Press 1. Laglaga na. Okay, Sir Maynard, kukunin natin ng 3 minutes, mga... Sige, 152. Okay, 152 guys, kukunin natin na 152. 3 minutes guys para mag-press 1. Sige, isulong nyo na ang dapat isulong guys. Isulong na. Oo, ipasok na lahat yan. Sige, kung maswerte kayo, edi... Parang wala yata Wala pa si... Kanina nandito sila, nawala. Baka may ibang pinunahan. Mga games din, baka may guess, mga ganyan. Wala sila, Kenneth Kenneth. Oo. Kanina nakita ko din si Kuro eh. Okay, press 1 na po tayo guys. Okay lang ba na hindi naabot yung natin. Yung promotion. Hindi na. Hindi naabot yun. Mga mamaya na lang yun. Okay guys, huwag niyo pong kakalimutan guys sa darating po na July 15. First anniversary po ni Lola Hoshi sa YT. Wala kang avatar, Edward. Wala kang avatar. Wala kang avatar? Wala. Pero tapusin mo na yung promo mo bago ka magpalit. Okay guys, ayun, pambansang tigasin, mega shoutout. Kaponga, Kaponga Lebron. Pambansang tigasin, Ninong, mega love shoutout. Kaponga, yan pa rin. Mag-promote ka muna, Kapogi. Akit ka nga, Leo. Ponga, mag-promote ka muna Edward. Okay, promotion ko po guys sa July 15, first anniversary po ni Lola Hoshi.
ang kanyang sa YT, 1 year na siya. Tapos sa July 22 po guys, meron po akong first anniversary po sa sa YT guys. May mga pa-premyo din po tayo guys. Meron po akong mga sponsor gan guys. Pakalimutan guys. 15 at saka sa 22. And hindi ko lang alam si Sir Arthur, baka mag first year anniversary din siya sa July 29 guys. Wait nyo na lang po yung advice ni Sir Arthur. Jolly! Ayan, nandyan si Jolly, tsaka si Jeng Carlon. Ayan, shout out sa inyo guys. Meron pa tayong 1 minute na, Sir Maynard. 1 minute na lang guys. 1 minute na lang, oh. Pasok nyo na guys, habang maaga. Kapag hindi na abutan yan na, wala kayo. Sayang yung 100. Okay, press 1, press 1, press 1, press 1. Swertihan lang yan guys ha. Dalawa po ang mananalo ng 100 Gcash. Ayan. Pogi. Ay, press 1 ka na, pambansang tigasin. Wala na si pangalan ito? Si Jonel. Wala si Jonel. JR Kasupanan. Ayan. Okay. Okay na. 52 na guys. 52 na guys. Mag-stop na tayo guys. Okay, kunin na natin. Ayan na. Stop na guys ha. Stop. Okay, nakuha ko na. Konti lang yata Sir Maynard to. 50 20 plus lang to. 55 yung nakuha ko. Divide by 2. Okay. 22 Ayan. lang to. Pero guys, itamsak nyo naman yung mga alagad nyo dyan, no? Gawin nyo ng 100. 100 guys. Yan, gawin nyo ng 100 yan guys. Yung mga mayroong dyan. Ayan, nagbababa ng kanyang bahay si Papa Joseph Still Vlog. Ayan to, kapangpangan din to guys. Mga kapangpangan dyan, tamsak, dikitan nyo si Papa Joseph Still Vlog. Baby pang kanyang bahay, nasa 300 lang yata ito eh. 360 ang kanyang bahay. Kapangpangan din to. Ayan nakuha ko na ilalagay na nasa screen na. Okay, sige Sir Maynard. Wala kang avatar, Edward. Sige Lola, baba muna ako. Sir Maynard, baba lang ako. Screen ni Sir Maynard. Sige, sige. Sige, ito i-share screen ko Sige, Sir Maynard. Wala na po. Stop, press 1 na guys. Tapos na tayo mag-press 1. Tapos na tayo, naipasok nyo na lahat eh. Naipasok na lahat. So, wait lang. Huwag kayong lalabas guys ha. Kasi yung dalawang matira, tag 100 po. Manalo sila ng tag 100. Isa-isa. Yan. Ayan nakuha ko na yung lahat. Sandali lang. Ayan, nandiyan si Apong Jonel. Ano Ayan. yan? Naglagan na? Naglagan na. Ako nag-press 1 Apong Julie. Sabi mo ni Sir Maynard. Si Apong Julie. Lola, nag-press 1 ka Lola? Oy, ang dami kong press 1. Malay mo. Edi meow. Sorry. Edi meow. Pwede meow. Ayan, nalagay ko Sina? na si Apong Julie. Hindi ko nakahabol yung isa eh. Wala pa nga 51 minute eh. 52 pa lang. Nag-stop ka na. Ihabol ko pa Sinala. ng isa pero okay lang. Apong Julie na ang ulam mo. Papa. Itong Nagluto lang ako ng mga spaghetti. napili natin, si Ana Cadag, si Ash, Catherine Santos, Edward Laxina, tanggalin natin to. Tanggalin mo yung Sir Maynard para... Spaghetti Nagluto lang ako, ng luto mo? Miguel Rondorio, yung parang... I Love Music 1, 2, I Love bang- Music 6, Justin Owishi, spaghetti. Jen Carlon, Dolly Mamasong, Jonel Malyari, Junior Kasupan, Ba, present la rin Mama Syong. Mama Syong, go! Chula Shout rin. out! Ayan, Maynard TV, Ochoa Mat, Mr. Pig. Mr. Pink, Mama Syong. Ay, naku! Nakalimutan ko yung premiere ko kanina. Papa Steve Sandwich, Juliet May Torres premiere Brand. pala ako. Wala yan si may kulang wala yan si Mr. Pink. Lagay natin Mr. Pink, si Mr. Pink Mr. na yun. Pink, Si yeah, Mr. Papa B. Papa Joseph, dito ako sa bahay mo dumikit ako sa bahay, nagyan ako ng bakas mo. 362 ka na. Nagdala ko ng isa. Yes daw, sabi niya po ni Jennifer. Yes. Ayun, si Jenny P. Oy, Jenny P, magbaba ka ng bahay mo dyan. Baka Wow. para madikitan Jennifer, ka. madagdagan yung kayo mo. Hindi ka pa masyadong kilala kaya Ibaba mo may yung bahay problem. mo dyan habang nandyan ka.
Typing kapogi. Kapogi. And Kapogi guys nga ha, mo. yung po nakapin guys sa ating sponsor, yan po yung sponsor ng Team M Team Kapogi po, yung nakapin po. Ngayong linggo po yan guys. Mega love shoutout mga pogi lang host. Sir at Maynard, beautiful nasan ba si host. DJ Mega love Harib? shoutout, Hindi ko nakikita. Bansang Tigasin, Nino. Hindi, Hindi ko siya si kanina Jenny. pong Julie. Baka may ginagawa. Ayan, lagay ko rin si Jenny. Uy, sa Sabado, meron tayong alas 3. Nanita po. Kantahan session. Kantahan, tapos hulaan. Ganyan. Kanta lang, tapos hula. Gano'n. Okay. May pasingit na So hula. sa may Maynard, yung pasingit. LS mo pala, ano ng araw? Ay, inaano ko pa. Inaayos ko pa. Mag-live ka na sa Sabado ng alas 10. Hindi naman ako abot ng alas 10. 3 o'clock ako mag-start. Okay. Oo. Ayun, Sir Hindi na- Maynard. Kasi yung sa'yo sa Maynard, Edward, yung kuha natin, di ba, isang linggo yon kay AJ. No. Tapos yung kay Sir Mar, di pa napalaro ni Sir Maynard din. Hindi pa. Tapos ngayon Sir Maynard uli, pangalawa, after ni Sir Mar, yung kaibigan ni Shael, na yung tinulungan natin na mag 1K. Yun yung nagbigay uli ngayon na sponsor natin. Pag Ngayong alas week. 10 ka na lang, Sir Maynard, sa Sabado, ano mo na yung alas 10 mo, ano mo na. Ano ba yung tawag doon? Set mo na, i-regular mo na kasi hindi naman ako abot ng alas 10. Kaya lang ako noon dahil may inubos ko lang yung sponsor. So, yung Sabado na yun, siguro mga ano lang, mga bingo-bingo na lang na bula-bularit na lang. Yun. Tapos, hindi naman din ako pwedeng magtagal ng hanggang alas 10 kasi napapagod ako. At saka meron na akong ibang pagkakabalaan. Mag-a-apply ako sa Uplive. Nasa Uplive ako. Yan, ngayon. no? Wow. So, yung Sabado, regular pa rin yun. Pero, itatry ko lang yung Uplive hindi ko naman ipapangako na magtatagal ako doon. Siyempre, YouTube pa rin ang prioritize ko dyan. Priority ko dyan, YouTube pa rin. Kasi yung Uplive, itatry ko lang kung ano yung Maganda ba? sa loob. Kung maganda ba doon, kung hindi ba. I-try mo na rin sa Kumu. Baka mamaya maging channel 2 ka. Maging TikTok ka na rin, Apong Julie. Malay mo, doon ka nasisikat talaga sa ating mga TikTok. Tumigil, din ang ispag. May YT pa, may FB pa si Apong Julie, may session pa. Ano pa yung isa? Kumo. Ano pa yung isa? Uplive. Hindi, Uplive yung Ayan bago guys, lang kung hindi niyo makikita si Apong Julie, hanapin niyo sa mga ibang app. Kung hindi wala sa YT. Nasa mga apps ako, kahit sa mga dyan. Baka maglalaro na ako ng mga games. Ayan, Baka- hindi, basta Baka Okay, simulan Apple na natin to. Ayan, simulan na natin to. simulan na yan. Di na nang ispagapon. Ano ito, Mr. Pink, spaghetting spaghetting pababa. Hindi yung ano bang pangalan nun? Yung spaghetti, parang pesto siya pero kulay yan sa Italy. Ano bang tawag dyan? Pasta. Spaghetti. Shuffle na natin. TikTok, ikaw na. Inaanak ko, show my good. Tinanggal ko ngayon TikTok ko. Ninang Pamasang Tigasin, ayoko na Ayun doon. guys, meron akong TikTok guys na nasa 1,000 Ayan si Edward plus may na ako doon. TikTok. Ayan. Wow. Monetize Huli na ako na. doon guys. Nagla-live Siya na stream yung, din ako siya doon. na yung Samar SPG! Mega love shout Apo, kung out kaya sa'yo mo tignan dyan. ng TikTok ko. Ay, Diyos ko, karakal ko na subscribers ka. Ang dami ko na shout out. subscribers sa TikTok ko. May TikTok din ako eh. Hanapin ko nga, i-activate ko ulit. Kikita ka doon Lola. Apong Julie. May Nakalimutan ko eh. Nasa Tinanggal ko nga yung akin, Edward. Tinanggal ko kasi wala pa 800 siya plus na ina-upload yata doon na TikTok. May mga kuwan na rin Sir ako doon, mga Mar. subscriber din. Tinanggal SPG, ko. mega shoutout. Sir Mar. Lola. Grabe si Mr. Pink ko. Sa susunod, nasa home for the agent na si Apo Julie. Biset! Maynard TV, mega shoutout. Sa Sabi ni susunod, Bar Nasa SPG. home for the guest na si Apong Julie. Salamat po sa thumbs up, Sir Grabe Mar talaga SPG. tong si Mr. Pink kung Apong makadali Julie, sa akin. Apong Pink. Grabe. Dapat ko na lang ipapalaro yan, Sir Mar. Taglit lang titingnan ko lang yung spaghetti ko Sige, Apong Ihain mo Julie. na dito, Apong Julie. Yung spaghetti mo. Sige, Okay. magsi-start na tayo. Sir Maynard, game na. Sino matatanggal? Ayan na. At ako'y mag-mute na. Ayan na.
Sir Maynard, isali mo na rin si Sir Mar. Baka sakaling manalo siya. Sige, sige. Okay, thank you, thank I you. love music. Shirley, Carlon. Ayan. I love music. Tanggal ka na. 2 ah. Meron ka pa. Okay, dagdag natin. Okay, shuffle ulit. Apong Mr. Pink, Altane Walaya. Ayan, puro 2 yata yung natatanggal ah. Si Liskaya 2, natanggal din. Si Kapo nga yan. Tanggal si Leo Bron. Okay, shuffle. O, makayabi ka po Jenny P. Makayabi ka po Jenny P. Kasama ka po Jenny P. Ang swerte. Ayun, no? Mr. Pink, Kapo, kumusta na ka? Long time no siya. Mag-prepare ko pa mga ng beton eh. Sige. Ayan, nawala na naman si I Love Music 1. Kanina 2. Ngayon 1 naman. Si ano yata yan, Sir Maynard, si Walid TV, no? Ba, malay ko. Ikaw nakakalam ng kanyang number pag binibigay pag nananalo. Walid yan. Yan eh. O, si Walid yan siguro. Elian? Rashael? Rashael din yan, I love music. Di ba, Shael, sa'yo yan? Ay, lumampas ka, John. Lumampas ka. Very good. Munti ka na siya, Pampangan ah. Grabe ka, Pink, Kapampangan. Ako talaga pinatanggal mo. At Natural. Bawi pa ako, bawi pa. Meron pa. Go. Tama lang yung tagal natin o yung bilis. Mabilis ba o matagal? Okay lang yan ah. Okay lang, oh. Baka may nagmamalalil dyan sa baba. Baka gusto nila matulog. Ayan, si Ashley. Tanggal na naman. Ashley Ash, bye-bye. Ashley Ash, kay Shael yan. Bye-bye, Shael. Ang dami pala ni Shael ah. Oo. Hapon Julian, ano yung klaseng past time ka na mo? Walang ginagawa yun. Tamad yan si Apon Jolie. Walang ginagawa yan kundi kumanta lang. Ayan, John L. Malyari. Tanggal ka na. Dalawa pong matitira dito, mananalo ng 100 ha. Ayan na si Wishy. Anak ko, King. Ninala si Ana Kadag. Tanggal ka na, Ana Kadag. Natulog na siguro siya si Apong Edward. Andyan lang yan. Choco pa kid. O, kumakain lang yata. Lumampas ka kay John. Ayun, no? Yes, Wishy. Bye-bye. Jenny P. Ay, Jenny P. Kala ko Wishy. Matibay. Gusto mo talaga si Uwi. Bali, naka 500 naman kanina si Jenny P doon sa LS ni Hapon Julie. Naka 500 ba? Grabe. Oo. Ewan ko 500 o 1,000. 1,000 siguro. Ayos yung premiere na yun. 4 hours, 36 minutes. Sino na ang nalaglag? Nalaglag na ako? Hindi pa. Si Jenny P. Ano? Love music. Ayan, si Gabriel Rontero. Ayos si Febriel. Apong Pink, wag mo ko ilaglag. Si Apong Pink ilaglag mo, yan. Nalaglag na. Couple tayo. Malalaglag ka dyan. Lola, tignan mo man.
Tanggal na lahat ng alagad ko. Ayan. Sabi ni Si Apo AJ, I love nasaan? you 66. Sino? Apo AJ. Wala, Op, nagluluto daw yun. Tama Nagluluto na, sa ibang tama na. anes. Ayan, dyan ka na. Mag-stay ka dyan, mag-stay ka. Ayan, mag-stay ka dyan, mag-stay ka Bye bye, dyan. Wishi. Nalaglag na talaga. Ang dami. Lima yata yun sa'yo, Lola? Hindi pa nga napasok yung iba eh. Pasalamat ka nila pasok yung iba. Pinasok yung 19 Kung napasok yan. Buti pang pinasok yung 19 ko. Ayun, no? Yung aking nga 16, buti hindi napasok eh. Catherine, I love music. Matibay. Kaya minamala si I Love Music. Malas ni I Love Music na yun. 3 na kagad yung nawala niya. Kanino ba yung I love music na yan? Kaya siya, Elian. Kay Shael? Agoy, agoy, agoy! Habibi! Ayan na naman, sabi niya. Mar, SPG. Nako, si Mar, SPG, natanggal na rin. Awoo, masarap. Okay, shuffle ulit. Yan, pwede natin to 200 na lahat yung natira dyan. Kain tayo guys, kain tayo. Ito 200 na daw yung natira. Assalamualaikum sa Ay, ang dami pa yan. Ang dami pa yan. Meron naman Ang tayong man- ano yung sponsor eh. Ang mananalo dyan, 200. Si Lola ng bahala dyan. Si Lola ng bahala. Ay di wow, ako nagpapalaro. Oh, ikaw. Ikaw yung pinakamaingay eh. Papa Yan Joseph. si Edward, apong pink. Yan si Edward, no? Bigla nagpapalaro, tapos sabihin, sponsor ni Lola. Alam, Oo naman. O sino ba mag-i-sponsor? Ito si Lola. Iyo. siya nagpapalaro, dapat siya magpapalaro sponsor. Gusto mo, nagpalaro na nga siya. Gusto mo sa kanya pa? Hindi ikaw naman siya Siyempre. para meron So, ako yata matatanggal oh. Jeng. Si Jeng yan, si Jeng. Anong ulam? Chapati lang tsaka itlog. Yan, Masarap yung chapati. pambansang tigas. Namiss ko yung Kaya chapati. itlog lang. Ayan ah. Nakakamiss yung chapati, no? Ako ba nakukuha? Mayroong godness. Ako ba nakukuha ko? Hindi pala. Papi. Pang Indiano yun eh. Yung paborito ng Indiano. Chapati, tsaka ano. O kaya Nilagyan ko ng itlog sa loob. Tapos Ayan mo na. dun sa ano, parang Chapati. munggo. Yung dal. Nako Yo, po. sarap yun. Lumayas ka dyan. Ayan na, Uy, si ayan yes. na. Dahil Yes, yan, Uishi, ikaw na. bye-bye. Dahil ikaw dyan, Ang dami Uishi. ng Uishi, oh. Ako Yes. na naman. Minamalakas ko ni Apong Pink ah. Masarap Meron ka ba? talaga yan. Yan. O, tignan mo, isa pa sa'yo pa Chapati. yan. Sa'yo pa yan, matatanggal ka pa rin. Tignan mo, Wishi. Hindi na. Hindi, matatanggal ka pa rin dyan. Tignan mo man. May anting-anting ka ata. Wala pa. Huwag ka matanggal. Binawi ata yung sabi na yung nakarang araw na 200 ah. O, di ba, sabi ko, Wishi Tot. Uy, sige pa, konti pa. Mama mia. Ayan, si Sir, Shea. bye-bye. Masalama, habibi. Apuan. Yung chapati nga iniipit sa kilikili. Ay, Yun, yun. Ay, nakita ko yung donut. Nakita ko naman donut. Piniprito na yung donut. Sa dal. Iniipit niya sa kilikili niya. Tapos isaw-saw mo sa dal. Aro, delikado si Mr. Pink dito. Oy, lumabas ka dyan. Oy, Mr. Pink, tapos ka na. Ayan, Mr. Pink ka. Tapos ka na rin nakagante rin si Oishi at sa'yo. Agoy, wala na natira, sabi ni Shael. Hindi, pero sabi ni Lola sa akin yung isa niya eh. Ha? Ayun. Yung natitira, sabi ni Lola sa akin yun, di ba Lola? Oh, magagawan kayo nung isa dyan. Naghihintay yan. Nung isang araw, nanalo kong 200 sa Mena. Sabi na akin yung isa. Ayan, Junior, si pasumpanan. Junior, pasumpanan. Yeah, Junior, yan. Tanggal ka na rin. Okay, shuffle. Goodbye na, Mr. Pink. Lola, Sabi ni malakas na yung Shael. amoy niyan dyan. Sa inyo, banda sa inyo. Summer na eh. Ay, grabe ang init ngayon. Kaya nga, Da- malakas dati na yung kapag- amoy niyan sa inyo dyan. Oh. Marami nang amoy kambing.
Dati ka ba nag-Saudi, Mr. P? Sa ano ako? Sir Menag, Abu Dhabi. Abu Dhabi. Hindi masyado. Jolly, mamasong. Hindi, mainit din. Tanggal ka na. Pero mas mainit dito. Dito yata yung disyerto eh. Alin? Sa Abu Dhabi? Sa Roma. Oo. Dito sa Rome. Sa Sobrang Rome? init. Grabe. Yun. Dito, ang init na ngayon sa panapong aping kasi summer na summer. Tapos nagmamask ka pa, ay, hindi ka pa nakakahinga. Tapos makakasalubong pa yung ibang Dito lahi, nga, mas lalo hindi ka nakakahinga. Hindi naman Middle East dito, pero grabe yung grabe yung init. Sabi ko, mas Ayan. nararamdaman ko yung init dito kaysa nung nasa Middle East. Maynard TV, bye-bye. Ayun, ako naman. Minalas talagang nahaging-hagingan kanina eh. Minalas. Natuluyan? Oo. 2 beses ako nahagingan eh. Ayan, wala nang ligtas siya si Lola. Wala ka na naman. Wala, Oishiha. Meron pa naman akong bala eh. Meron pa. Hindi, Ilan pa pero sila? sabi ni Lola sa akin yung wish it. Ano ba yan? Dito ang pinakamainit ngayon sa whole world according to Google, sabi ni Shael. Ayun. Sa Kuwait. Dito sa Maynard, ang init-init, grabe. Di ba, galing ka na dito, pero mas mainit ngayon kaysa mga nakaraang taon. Saan? O yan na. Wait, Saan ba si Kyle? ayan naman Mr. Pinky, dahil kinuha mo yung oishitot, yan tuloy, natanggal to wish yung oishitot. Huwag ka kasi Hindi, yung kay isang wish oishitot. it. Hindi yan. Wala, natanggal na. Wala na, oishitot. Hindi, yung isang wish it, tignan mo. Ayan, patagalin natin para maganda. 1 minute. Yan, 10 na lang. Yung Ilan na lang? 2, 4, 6. Magkadikit yun eh. 10 na lang. Yung magkaiwalay. Bali Ay, 10 wala pang minutes. Guys, matanggal. Oo. Shael, Wenenti, Habibi, Kuwait. Kuwait. Nasa Kuwait pala Asin siya. super init ngayon dito sa Kuwait, oo. Yun, oo, sabi niya. Ayun sa Kuwait, malaki yung dyan, pera. Malaki Yung din malaking pera dito. Malaki din yung gastos. Malaki rin pera sa inyo, Apong Pinka. Hindi, mas malaki siya, times 2 sa amin. Oo, yun lang. 120 sa nila, may get. Ayan na, si Uwishi, nawala na rin. Basta Pero yan malakas. sa akin yung yung tut. Ayan. Wish tut, yung natitira. Ayan, Umiikot pa. Ayan, I love music. Bye-bye. I love music na siya. 6. Ayan, I love music 6. Ayan, ginawa natin 1 minute para maganda-ganda. Okay, shuffle. Ang bilis namin nawala. Ay, wala na talaga goodbye siya, El. Basta sa akin yung wish tut, ha. Ayun, meron na may-ari. Goodbye, Shael. Masalama. Sige lang siya, El. Money na bitaw, sabi ni Ocho Match. Aba, lumalaban pa si Julie Flores France, Matibay. Yung mga Oo. matatanda talaga matitibay. Tingnan mo si Wish, eh. Tapos si Apong Julie. Yung mga matatanda talaga matitibay yan. Ayun. Nawala na yung isa ko na naman. Tanggal ka na, sandwich ako. Basta yung wish yun to, walang kawala yun. Matitira yan. Okay, tanggal na. Talo na ako? Hindi pa. Wala hindi pa, ka Apong nga- Julie. Hindi pa. Tanongin Hindi ka pa nalaglag. bakit hindi ka pa natatanggal? Bakit di pa ako Matibay ka daw, Apong Julie. Matibay ka daw, Apong Julie, kasi hinihintay niya yung prize. Hindi ba? Siyempre hindi ako malalaglag dyan kasi ako Lola. Ako, matanda na ako. Ayun, tama. Malakas ang kapit sabi ko. ni Mr. Pink, Yun nga yung- Kaya nga apo. Ayun, narinig ni Mr. Pink. Mr. Pink, Pink.
MLSO. Mr. Pink eh. Ako, hindi ako matatanggal dyan, oh. Kita mo, oh. Catherine Santos, bye-bye. Iyon, no? Ayan, bye-bye. Mary Ann Mitch, bye-bye. Ay, lahat, inisa-isa. Okay, bye-bye. Bye-bye. Ayan Kay siya na Marie yan. and Mitch. Ay, sigurado yan. Taglit lang. Pati Kukunin ba ko yung lang wish ito? Ah. O, papunta na sa iyo, shitot. Pag nalagay ka shitot, wala ka na kayo shitot. Hindi malalaglag yan. Sabi ko, di ba? Oo. Yung ano, yung pag nanapilo ko, kanino ko i-donate? Sa akin. Ayun. Kanino pa ba? Sige. Donate ko sa'yo. Buti hindi ako narinig ni Apong Julie kanina. Narinig ko ka, inulit Apo Julie, sabi niya, matanda ka na ba, Apo Julie, kaya hindi ka na nalaglag. Aray ko. Uy, narinig ko yun. Meron kaya ako isang Ma'am cellphone sa baba. Raquel! Mega love Ayun, shoutout, Ma'am matatanda Raquel. si Si Tibay. Jenny, natawa si Jenny. Ayan, may galot shoutout Tibay po. talaga yung matatanda. Hey, JJ Royal, my JJ honey, Royal, shoutout. my mega love shoutout sa iyo dyan. Matitibay talaga yung matatanda? Oo, Hindi, wow. Nanay ko nga, 83 na eh. 83 na. Yung lolo ko na nabubuhay, 107, buhay pa eh. JJ Hindi ako Royal, mega umabot ng shoutout. ganun. Nakakainip. Ano yan, malapit Ma'am na. Oh. Raquel, mega shoutout po. Oy, Catherine, bye-bye. Bye-bye, Catherine. Ayun, oh. Oishi, Wala bye-bye. matitira yan yung wish ito. Ay, Oishi, bye-bye. Oishi, mukbang. Wish Ayan. bye-bye. Ah, bye-bye, Oishi. Basta yung wish ito lang matitira dyan. Diba? Oh, di ba? Wala na yan. Hindi na yun ano. Jenny, Hanggang Wala na, Okay. hindi na talaga umikot. Minalas na lang ako ni Pink na to. Minalas na lang ako ni Pink, Kapampangan. Hindi, di ba sabi ko naman sa'yo yung wish ito lang matitira dyan? iyan, oh. Inulaan pala eh. May Oishi, to. Oishi, Tapos yung Bye-bye. sa kaya Apong Julie, di Yan. dalawa na kayo. May isa pang bala. Hoy, ako wala Kaya akong nga. ano Julie Flores lang yung sa akin ha. Si Lola may Kaya dalawang isipin- account siya. Isipin mo Dapat na sila lang ay Apong sa Julie kung sangre hindi ka dyan. matibay. Mas Marioso. Si Lolan, may Kimsi yata yun sa kanya. Kay Shell, Dapat- anim yata. Tapos ako isa lang mo. Oh, ako Ikaw isa lang, hindi Wala. matibay ka talaga. Wala. Matanda ka, di Wala ba? sa dami yan. Oh, swerte yan. Wala sa dami yan. Nasa swerte lang yan. Oh, diba? Nasa tanda yan. Nasa tanda yan. Nasa tanda yan. Vincent! Vincent daw! Kamuho ka! Madam Raquel, mega love shoutout. Ano? Nasa klase edad ka yan. po? Wala sa tanda. Ocho Wala man! sa tanda yan. Nasa edad yan. Ayan, si Pambansang Pambansang bye-bye. Tigasin. Nawala. Pambansang Tigasin, Ninong. Bye-bye. Sabi ko na matitira dyan yung wish ito at saka si Apong Julie. Ay, mga matatanda. Si Lola tsaka si Apo. Ay, tinitira niya talaga yun sa kanya, Apong Julie. Ano, tinitira niya. Ah, di ba? Sus, Marios. Ano yun? Titirahin ko yung sarili ko? Kung pwede lang. Ayan, Ayan. 5 na lang, guys. Lima na lang, lima. Mawawala. 3 na lang mawawala. Sus, Sayang Marios. naman, sabi ni Ninang Pambansang Tigasin. Ano, si Ayan, Led? si Liam, si Ochoa, si Julie Flores, si Oishi. Yung Ochoa yung delikado dyan. Yung Ochoa. Ochoa. Ayun. Inuhula. Ochoa daw malalaglag. Delikado ka. Grabe ka. Hindi, yung Ochoa yung delikado. Inuhula Hindi, dito sa ano? taas. Ano yung nakasunod sa ibaba? Si Catherine? Si Catherine yun. Catherine Pera. Santos? Ayun. Santos. Nahulaan ka, delikado ka. Oh, Catherine, mawala. Catherine, bye-bye. Sabi ni Ay, hindi. Catherine. Lalambas kay Liam. Hindi, kay Catherine lang yan. Kay Catherine lang Hindi, yan. kay Liam pa. Kay Liam. Oh, umikot pa, Kay bilis pa. Liam. Mabilis pa eh. So, Sabi apat ko na pa, matitibay yung mga dalawa na matatanda lang. eh. Vincent. Dalawa na lang, guys. Dalawa na lang. Mawawala. Sino kaya matitira sa amin? Dalawa ng matandang lola at Kung saka sino yung matandang pinakamatanda sa inyo? Sino matitira? Bakit di niyo sabihin yung edad nyo? Siguro. Wala, private chat Oh, mo nga 60 na ako. 60. 60 na, Oh, 60. benta na So, ako, matitira bakit? ako niyan. 60. Di matitira si Apong Julie. 60 ako. 60 tsaka 80. Di matitira si Apong Julie. 80 na ako. Mother Songo, Bekene, men. Naroon, dami nang hihina. Uy, ang dami nang hihina ng balat ko. Mother Songo. Nauna na Para ako sa sa inyo mga deke lahat. naman. O, yun. Nauna na ako sa Saglit. inyo lahat. Ako, malalaglag na ako. Madami nang hihina ng Ayan balat na, ko. natanggal Sus, na. Mario Joseph.
Wala na, Ayun, naglag na ayun ako. na, ayun na talaga. Ayun na, wala akong umiiyak pa. Ayun, lumagpas pa yung 60. Huwag kay 8 months. Ako yun na Wala una. na. Wala na kayong habol. O, Ayun, sigurado si na 8 yung panalo. months. Oy, dahil 3 isa na lang Saglit, yung matitira. Wala na. Sigurado na ako panalo dyan. Sino kayo matatanggal? Si Apong Ayan, sino Julie, kayo si Lola, matatanggal, tsaka eh? si Catherine. Sino kayo matatanggal? Ayan. Ganda yung taba na to ah. Patanda na lang daw natira. Lakasan mo na, lakasan mo na ang kapit mo. Akong, Ayan guys. akong Catherine. Ilang taon na po kayo? Baka Bata pa yan. 85 na kayo. Pinakamatanda Matapos kayo si dyan. Catherine. Oo. Baka kayo po yung Estudyante pa yan. pinakamatanda, 85. Thank you. Ako, Ako, 8 Catherine, months, wala nagpapaubaya ka na. na ba sa mga matatanda? At Lalagay Catherine, Grabe. Wala kayong Hindi natin wala malalaman kayong kung galang sino sa mga pinamatanda. matatanda. Ilagay natin kay Julie Flores para swerte. Ay, wag mo na ilagay. Sigurado na yung panalo ko sa dalawa. O, sigurado na yung isa. Delikado. Aguyo, Kaya Jun. walang delikado dyan. Delikado. Titignan natin kung Sel sila. G. Si Catherine Shoutout. Santos, nakaswerte ngayon si Catherine. Sel G. Jenji, Big may ganap shoutout, Sel G. sarap. Budol ka dyan. 28 po. Ayan, 28 po si Catherine. Julie Flores Rancho. 28 po. Santos. Wala, apo ko na Hindi, lang yan, apo. dapat po, Sa tuhod. Catherine, dapat sinabi mo 82. Tingnan mo, kung dahil 28 ka, pinakabata ka, matatanggal ka dyan. Dapat mo sinabi mo 82 ka. Present, mother ko. Matitira ka. Sabi ni Apong Jenny. Aru, Mario. Pero, pero kung Swerte sinabi mo nga nga lang. talaga 82 ka, Catherine, ikaw yung matitira. Ayan na. Matitira natanggal yung na kulay na, oh. yelo. Yung kulay yelo ang matitira. Yung kulay yelo. Kulay yelo pa lang mawawala. Aro. Atra, go, go, go. Sino kaya mawawala? Ay, Apong Julie, bye-bye. Apong Julie. Bye-bye, Apong Julie. Ay, siya yung pinakamatanda. Siya yung Sige pa, nawala. Siyempre, mauna na yung matanda. Ako, ako natanggal Catherine, siya. Ayun, natanggal yung si matanda. Catherine ngayon. Tapos yung kulay niya, kulay takla. Kulay takla Bakit kasi kulay takla ang binigay mo sa akin? Yung malas-malas naman yun. Ang baho. Okay, sino pong nanalo, Sir Maynard? Sino yung nanalo? Si Catherine, tsaka Shoshit. Catherine, pasuyo ng kwan mo. Nanalo na ba si Catherine kanina? Ay, meron ka na dito, Di pa. Catherine, kanina, no? Ay, naku, Hindi, nanalo na siya sumablay kanina. Talaga. Nakakainis siya. So, si Wala. Catherine, meron siyang 100 pa. Yung wish it out, sabi ko sa'yo. Oh, present Catherine. kayo ha. Dapat mag-present kayo, hindi yung nasa taas ka lola, present ka para alam din nila. Present Oo, guys. mag-present ka sa baba, Lola. Kung hindi, sa akin mapupunta yung premium mo. Oo, Oo. Pwede ah. Bilang 1, 2, 3, 4, 5, tapos. 1, 2, 3, 4, 5, Bilangin natin. tapos. Ako na lang magpe-present. Ako na lang. Ako na lang magpe-present. Ayan, Kala nyo grabe, ha, Lola, naka-ready ikaw naman. yan. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong bubul. Ayan, nanalo nga si, Ayun, si present. Catherine. Ako, Si Catherine, naka ano siya? Catherine, ano, 150. Catherine, bali kanina, nakaswerte siya. 150 yung kanina, bali 150 ka na ngayon. Oo. Congrats, Kat and Lola. Salamat. May swerte Apong siya Jenny. talaga ngayong araw na to. Laglag. Itong, ano na to, may araw. May swerte araw Lag, niya ngayon. bali, okay. Hindi, Lucky hindi day yata niya. nanalo sa inyo si Catherine. Sa amin. Hindi, doon sa last comment daw, sa last Last comment. Ano, comment, nanalo siya? kahapon, Nasa last comment. 300, tapos kanina 200. Si Apong Jenny P nanalo yata kanina. O, 500 daw? 500. O kanina siya Wow. kung Jenny P. Sana all. Wow. Si, Wapin 500. Eh, ano, Julie, si sa susunod- Chinito Apong ang Julie, 500 kahapon, susunod naka na premiere mo, 700 siya. gawin mo 8 Wow. hours. Nabibitin Ano? kami sa 4 hours 36 minutes. Gawin mo 8 hours. Hindi, gusto niya 8 hours. Meron ako yung 8 hours na nakareserva. Ang gusto niya. kahapon na pong Julie, pasulput-sulput ako, nakikita ko si Walid, sabi ko si... Sino yung isa nandito kanina? Oo, baka Walid ka ako, baka ikaw na yung mananalo niyan. Nakatulog siguro na. Isang oras pa lang, nagpipindot-pindot na ako dyan. Nagpipindot-pindot na Si ako. Jeng, Isang oras pa lang. kanina pa tayo, di ba Jeng, kanina, si Wala Jeng, pa rin. Carlon Panilla, wala nandun kami, Apong Julie, doon sa Mm. premiere mo kanina. Di ba Jeng, tayo yung nandun kanina? Mm-mm. Dalawang natira, dalawa tayo nandun? Meron bang tao doon kanina? Eh, ba't kasi Oo, bunot dalawa tayo nga si kami, walang Apong games? Julie. Wala namang Next games yun 24 eh. hours po, walang tulugan, ha? Wala namang Apong games Julie, yun eh. tignan mo kung sinong nanalo doon, Apong Julie. Grabe Baka ka bigyan mo na kami dalawang prize. Kami na lang nandun, dalawang natira eh. Tingnan ko kung sino yung nandun. Opo, Bigyan wala ko si ng Apo prize, Julie. sige. Kaya na, Ay, kinain dalawa nga kami ko. ni Jeng kanina. Ni Jeng kay Carlon Panina nagkondon. Dalawa Sa lang totoo kami natira nagko-comment. Nakalimutan ko talaga yung premiere ko na yon. Sa dami ng premiere, nakalimutan ko.
May premiere pala ako. Umikot ako sa buong mundo. Ay, Premiere premiere pa. mo. Kaya nga sabi mo, saan si Lola? Kaya nagtatanong ako sa kanina, hindi ako nagko-comment doon kasi ano ako sa premiere mo. Beke naman, madesong ko. Oh, tingnan mo, di ba? Dalawa tayo bigyan niya kasi tayo nga nandoon sa premiere niya. Oh my God. Tingnan ko nga kung sinong last comment dito. Pwede. Ay, wala Ay, na. Apong Julie, dalawa lang disabled bigyan mo na. doon. Kami lang dyan kasi Jeng. Huwag mo nang hanapin yung last comment kasi dalawa lang kami nagko-comment doon. Sana kasi nagbigay ka ng yung screenshot, 'di ba? May screenshot. Wala na, nakalabas na ako eh. Nung last na, hindi ko na alam kung sino nanalo kung doon sa amin dalawa, basta nakalabas na ako. Manok na pula, Oh, sabi yun. ng Mother Shongo. Oy, Jen, bakit nga, Jen Carlon, ay, di ba kayo natutulog? Umakit nga kayo dito, kanta kayo. Nandiyan ba si ano? Bigyan mo na kami Apong Julie tag 500. Bali 1K, dalawa kami. Ang liit naman. Grabe siya, Siyempre, oh. dalawa lang kami ni Jeng nandun eh. Grabe siya, oh. Ba't hindi mo pa gawing 1,000? 1,000 kayo. Nag one-on-one kami. Sabi ni Jeng, nag-one-on-one kami. Sabi ni Jeng, ganun. Bakit kasi hindi ka kumibo sa akin sa sinabi, nandito ako sa premiere mo. Hindi. Saan Siyempre, na-alert Apong ako? Julie nga, kasi nga, dalawa nga kami nang doon. Kung sino yung mananalo sa amin dalawa, nakalabas na ako. Eh, sabi mo nandun, sabi ni Edward, nandyan lang yan, sabi ni Apo, nakabigil lang yan si Lola. Oo nga, dapat kumibo ka. Sabi mo sana, nandito ako sa premiere mo at naalala ko. Sir Maynard, salamat sa tamsak. So, Ayun, Maynard, okay, maraming 100 salamat. Ha, Lola, maraming huwag mo salamat. kalimutan ha. Baka makalimutan mo. Yung wish it. Lola, ayan o. Si Mr. Pink. Kung gagawa ng alibay mo, sinabi ko, wish it. Ay. Okay, ano gagawin mo dun sa pera? Sa room ka naman. Ayan si Eduardo, naghihintay. Hindi, Mayaman na yan. papadala niya daw yung pa-sponsor kapalit ng 100. Di ba? Saan ka pa? Nag-press 1 pa ako. Nag-press 1. Siyempre, nasa abroad niya, magpapa-sponsor Saglit yan. lang, saglit. Oo, yan. Mag-sponsor ka sa amin pala sa July 15 at July 22. Ayan. Siyempre, nasa abroad yan eh. Wag na daw. Binawi sa Maynard yung 100. Bili ng gatas ng dragon. Wag na daw. Bili ng gatas ng dragon. Bigla tuloy binawi eh. Hindi, binawi yung ayaw na ng 100. Kaya Apong Julie, tag 500 kami doon ni Jeng. Lista mo na. Eh, yun no. Okay. Tapos na yung ating palaro guys at kantahan session na tayo. Ayun, may kantahan session pa pala eh. Oo. May umaakyat. Ay, wala na Lola. Ako ba na naglalag? kantahan Wala session akong na tayo picture. guys. Tapos na yung ating Wala akong palaro guys. picture. Tapos na yung palaro natin. Kantahan session. Pakantahin na natin si Mr. Pink Kapampangan. Baka may hinanda siyang bagong album. Masiklama na kong pinggan. Ay, Yun, yung bagong niya music, yung Kapampangan yan, siyempre. wapin. Bagong album ni Mr. Pink Kapampangan. O masiklama na kong pinggan. Ayan, yung Ayan, yung Bukas pa doon ng pinggan. Si Apong Julie na. kakanta yan. Edward, ikaw na Edward. Bakit mo pa tinutulak kasi sa iba? Sa'yo na. Kasi dyan madaling araw na sa inyo, di ka na makakanta. Lola, hindi na 20 pwede. million in the house. 230 na. Wala Yes, kang avatar 20 si million. Soy, pinalitan ko na. Shael, akat ka na, Shael. Ayan, paakitin na yung bagong monetize dyan ng mga Wapin, swerte. wapin nang na sir. makakanta Akitin ka nyo. na. Sandali lang nga. Meron na Shael, meron na si Shael, meron na. Bagong monetize eh. Kita mo Nilagyan. nga, pwede na magpalipad. Shael, akyat ka na Shael. Bawal lang hindi busy dito. Hindi ka na busy, alas 2 na. Oo. Dapat umakyat ka kasi Monica eh. Alas ano na sa kanila? Alas 9:30. Ha? 9:30? 9:30 ng gabi. Oo, 9:30. Okay, so 9:30, wala na yan. Wala nang trabaho yan. Ay, Shael binigyan na kita ng 10 hagdan. Ikaw nang bahala. Pipili ka dyan. Wait lang, uutot mo na ako. Visit siya. Tanggalin mo na yung manas mo sa baba. Huwag mo iakyat dito. Ang daming pinasok, malas lahat eh.
Ayun, walang nasalita guys. Dahil dyan, mega love shoutout sa inyo dyan lahat sa 12 million in the house sa bahay ni Edward Aksina Kapo. Sa bahay. Kain tayo spaghetti. Nyaman na kayo sa tiyan. Larga, sa una nga bola, cornic. Antaya po, bakit may nanang spaghetti yan? Pota, spaghetti yung pasta. Ay, CLG. Akit ka na, CLG. Ay, mo, spaghetti mo nga. Meron sa lahat. Nasa labas pa ako. Sige, JLG, budol. Makiat ka. Ayan, no? Yaman Ano na yan po. Apong Julie? Pasta? Ay, concha, spaghetti? Akala ko yun. Ay, alam ni ano to. Alam ni Apong Pinky to. Anya? Pasta. Ang pilot ang spaghetti yung kinitang. Aliway tang bolognese, itang metong. Pesto. Pasta, Pesto? Pesto? Spaghetti pesto? Ano pesto? Hindi ko alam. Pasta pesto. Spaghetti pesto! Mamma mia! Alla mia! Kulay Alam berde. niya. Kulay Hindi, berde ba? ano. Meron berde, meron pula. Yung pula yung ginawa ko. Ginamit niya. Hindi siya pesto kung pula. Oo, dapat Apong Julie, green pesto, siya. Green. Green yung Alam pesto. ko. Mamma mia! Wala siya makitang green. Oh, kaya nilagyan niya ng pula. Ano pa sila kita metong pasta ng pasta? Kaya nilagyan niya na ng ketchup. Yung isa yung pula. Nilalagyan ng anghang. Nilagyan ko ng anghang eh. Sili. Spaghetti, Oh, meron udong, din yan. o Meron miswa. din yan Apong spaghetti at udong o miswa. Odong lola. O siya yan, tapos ka na bang umutot dyan? Ay, sorry. Kumakain pala. Kung sino may mga umakyat cards ka dyan, na. Lola, Ay, pwede Lola. nyo namang gamitin yung mga cards. cards Lola, Yes. kahit anong Oh. sabihin mo kay Apon Julie, kahit kumakain niya, walang problema. Oo, kahit anong sabihin mo, wala namang problema dyan. Nakakakain yan. Hindi naman siya masilan. Hindi naman masilan yung dungos niya. Hindi ako masiran. Tignan mo yung ano niya kanina, Ay, kulay kumain ka tala. pa sa harap ko, kakain ako. Iyo. Ako rin. Nandito ako ngayon eh. Nakaupo ako. Tumatak ka. Tignan mo, kahit may Ano ba tumatak yan? ka dyan, Sa kakain siya. Menad, ano ba yan sa Menad yung tayo mo, yung malatubig o no? Ang ingat iri. Ay, yung Malatagi. bulos, yung bulos. Medyo Nagbubulos mapula. ka. Ay, mapula sa sabi niya Apong. Yung may Sabi niya tumura Apong, na. tama spaghetti niya Apong Julie. Oh, parang style spaghetti. Gumagalaw-galaw pa. Ang sarap. Aray ko. Ay, sagli mo. Uy, Sagli kanta mo. na kayo. Aliwa Kanta na na. kayo. Hello. Ayun si kayo, ano, kanta anak na. ni Mr. P. Hi, baby. Cute. Nga ba't? Ay, Ha, ilabas mo na yan sa Maynard, sabi ni Shael. Pam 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 pam. Paglabas eh, nandito ako sa StreamYard. Bakit ako lalabas? Nag-video lang ako. Nakaupo ako dito sa sofa. Ayun o. Aring king. Hello. Grabe ang ay, Ari king king. Sabi niya Apong Pink doon sa video niya. Ari king. Kiri. TikTok. Ayun. Kiri, Hello. yung ano. Sumasayaw, no? Sanay na sanay sa live stream, no? Titiktok nga ako yung kiring. Oo. Abangan nyo ha. Kita mo yung anak niya, nasa, sa balkonahe. Wala bang CPR yung Sobrang TikTok init na kasi. kiring? Meron yun. Sobrang meron yun. init kasi. Ha? Apon Julie? Hmm. Eh di share screen may tayong screen na. Sige itong wall ko. Makanyan. Ano yan to? Baka may CPR yun. Ang kiring. Oy, Shael, nasa TikTok po, puntahan mo. Ay, andyan yung kabalad natin guys, si Liam and Erica TV. Wala. Yan. Kabalad. Liam and Erica, dumikit ako sa'yo, nagyawala ko ng bukas doon. Salamat. Kabalen. May keni mga tamo. Kabalin. Yapon Julie, Yeah. mabalin. Rejoice on request. Sakit ka, Rejoice. Mega love shoutout. Kitin natin si Rejoice. Rejoice, magkat ka kayo naman kanta ka, Rejoice. Get natin si Rejoice. Magkakanta yan. Hindi, nasa LS yan. Naka-LS ba siya? Joke lang. Ay.
Rejoice, sakit ka. Kanta mo yung yung thank you, di ba? May kinakanta kang thank you. Kantahin mo dito. Samichi! Mega shoutout, takit ka na, Samichi. Samichi, mega love shoutout. Samichi, Mekeni, malagong Ket Samichi. ka kini, shoot na rin kabalenta mo. Mekeni, Samichi. Samichi, di na Samichi, jacket. paminta ka ako niya Sabado na yan. Aro? Ipatudtod ka. Okay, sige daw, akit daw siya po. Si Rejoice, akit si Rejoice. Yes. Sarap ng spaghetti. Still watching po, salamat, sabi ni Diam. Ayan, kabalen na dakal mong kay Kenny, kamag-anak na kabalen mo, Mr. Pink, Apon Julie, mamakyat na. Shael. Sampuan guys, sakit kayo Rejoice. Sabi Chi, umakyat na ka sabi Chi. O, sampuan, may sasabit pa. Upunjus lang po, upunjus lang. Pwede sumabit. Apat pa. Akyat na kayo guys. Akyat. Pwede sumabit yung isa, bababa ako. Isa na lang, lalakad na. Ang dami pa yan, Sir Maynard. Sampuan po. Kaya nga 10 nga pwedeng sumabit na isa, bababa ako. Ating pa lang tayo, Sir Maynard. Kulang pa ng 4. Kaya nga. Mami Julie, masakit po panandaman. Okay mo. Joke mo. Putanang kayo. Naligaw tayo. Andito tayo sa Kabalen country. Yan, isa na lang, dalawa na lang, 4 na lang ang kulang, 4 na lang kulang, nalarga na, sakay na. May umakyat. Sakay na kayo, may isa po umakyat. Gapo, balik. Ayan guys, meron na pong isa, 3 na lang po, May 3 na umakyat lang. na naman, Yan, si meron pang isa, Zelji. Zelji. Ayan, dalawa na lang guys, Kiapo, terminal na lang tayo, Kiapo, Terminal. Sakay na kayo, sige, Gapo. Parang nasa Ayan na, Victoria tayo. Oh, palengke. Palengke San Fernando. Hello sa lahat, sabi ni Samichi, mega love shoutout. Ayan guys, dalawa na lang ang kulang na lang, Ma'am Raquel, umakyat ka na dito para larga na tayo. Dudurot, palengke. Bababa Yung driver na dyan, tapos na magkape yung driver na dyan, tapos na magkape. Sa Kapampangan country. Ayan guys, ayan. Angeles. Tuknang. Kiapo kayo dyan lahat mo, mga okay na po. Salamat, Liam and Erica. Akyat na po kayo guys. Dalawa na lang kulang. Ayan, yung driver dyan, nagkakape pa rin hanggang ngayon. Bilisan mo magkape, Lola, lahat tayo. Mag-dispatcher si Lola. Lola, pwede Wala mag-dispatcher. akong Dati kasi ano yan si Lola. Dating band. Yes? Kibuloy. Sige, ano yan? Kibuloy. Stop. Teka, umihi ako, Mr. Sige, magsalita ka na, shampoo. Oh, palengke. Rejoice. Ayan, kasaya yung Rejoice. Umakyat ka na sa amin, Rejoice. Pinitin ako Wala dito. akong pamasahe. Buy one, Sabi, take one. walang problema, Ma'am Raquel, i-libre kita. Ako naman yung driver. Ako driver, Ma'am Raquel, kaya akyat na. Yan, dalawa na lang. Kiapo. Charot. Napunta ng Quiapo. Pakinggan niyo si Lola umiihi. Tingnan niyo kung sumisipol. Tapos na sa amin, habang nagsasalita ako, umihi ako. Ibig sabihin, hindi sumisipol. Ano kaya ibig sabihin? Wala na. Hindi na lang kasi hindi ako malakas kasi baka marinig. Sir Maynard, Pumasahera ganyan ka talaga dito. umihi yung mga matatanda. Yan na. Kapatak na lang. Hindi na malakas, kapatak na lang. Konti-konti na lang ba? Hindi, konti-konti na lang yung parang di marinig. Dalawa na lang. Asya pa. Asya pa. Hindi, ako apong pink. Para naman kasi matagal lumabas. Mababagal lang, mahina lang yung palabas ko. Kaya yun. matanda ka na talaga, konti-konti na lang yung So ihi. yeah, Mr. Pink. Hello, Mr. Pink. Long time no see. Sabi Para po kinamo po lele. Para po. Ay, may pumapara na ba? Ay, may pumapara. Dal. Ay, Ayan, para daw. Saglit lang, meron pang hindi nagbabayad. Larga na kayo dito, guys. Barya lang po. Wala pa kayo po kayo. Barya lang po sa umaga. Pag-5 na lang, magsasara na po tayo. Bukas ako, bago bukas po yan, kay Kagawad Piroyas Vlog at Arto Chick Bars.
Okay. Bago ang lahat guys, at meron po tayong umakyat, dalawa po, si Zelsi at saka si kanta yan, Rejoice on kakanta. request. Patiin na yan. Kanta na natin guys, si Hello, Rejoice on Ma'am request. Julie, magandang gabi. Ma'am Julie, magandang gabi. Hello, Rejoice. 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 Ayan pa, patiin niyo na si Rejoice. Sunod Yes, sa Rejoice. galaw, sumusunod. Wala nang wala nang inaano ni si Zoeshi. Wala nang Ano? pasasakay. Pink Salt, ibang pangalan isa na lang, na isa na lang. Scotland. Dapat Paano mga Scotland? Scotland, Kailangan tulungan dito. ka dyan. Scotland. Hindi pala yan, Isa pa- Sol. Umakyat ka Scotland. dito, ikaw na lang hinihintay. Andyan na yung driver ng jeep ni Yes, Edward. yes, Ah, yes. tapos na magkape. Samiti, Tapos na rin magluto. Kumain na rin ng pandesal. Kaya akyat ka na, Kapampangan, Scotland. Scotland, Ayan, Kapampangan, isa na lang po, lalakad na, lalarga na, lalarga na. Yan yung Okay, driver, ako, Apong okay, Julie. ako. Yan yung driver. Yan yung driver. Yan yung Ayun pala ang driver. driver. Oh, tapos na rin magkape. Alright. O sige. Pakinggan na natin si Shampoo. Ayan na yung isa. Ayan na si Chinito Anthony. Ayan na, Isa na lang, isa na lang. Ayan, Thumbs up, kompleto na ang kapatid. jeep. Oh, Larga na. akyat na. Akyat na. Chinito Anthony, kuya, Apo ko mega muna, shout out. O yan, Akyat na, akyat na. akyat na. Dalawa na lang. Larga na, dalawa na lang. Akyat, Ayan. akyat. Ayan, sige. Sakay na. Para Punuan pa to eh. Ito, Anthony. punuan. Ano ba to? Parang bingo. Punuan. Pupunta tayo sa Mindoro. Punta tayo sa Mindoro, bilis. Sakay na. Mindoro, pa Mindoro. Ito lang nakita kong LS. Kailangan punuin yung taas. Magkanta na ito. Okay. Ayun, Give walang na. nagsalita. Kaya sakay na yung dalawa dyan. Bilisan ninyo. Okay. Yung Dr. Jan at saka Okay, driver. Umakyat na okay, kayo. okay, Para okay, nalarga na okay. tayo. Rejoice. Yun. Rejoice na tayo, rejoice. Bago ang lahat, rejoice. Rejoice. Kanta na, Rejoice. Ayan, dito pa ako sa Sige, Tipaklong. Ay, Tipaklong. Tipaklong. Para sa inyo lang. Ito request to Sir Edward. Yan. Ayan. Para sa lahat po ng mga pumunta sa kasal ng aking kapatid, lahat po. Thank you. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of, and now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I've hoped for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you. Oh, there's no mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you. Thanks to you for teaching me how to live, putting things in perspective, showing me how to give and how to take. No mistakes, we were put here together. And if I break down, forgive me,
true that I am making with the love I feel inside. Thanks to you. Ayun, thank you. Pasensya na pangit ang yung napili kong ano ba to? Yung cover ng karaoke, mayroong pa-piano effect. Ayos lang yan. Maraming Okay lang salamat. yan. Salamat Basta po. O, isa maganda naman pa. ang boses mo eh. Okay Ma'am na. Rejoice, isa pa. Yung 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 pangmalakasan mo daw. pangmalakasan. Isa pa yung Ibig sabihin, welcome. wait. Yung welcome naman. Di ba nagpa-thank you ka? Oo. Welcome naman. Yes. Yan, welcome. Kasama ang rotonda. Nandyan si Kapangpangan Scott Dansoy. Salamat. O, isa na lang. Larga na. Isa na lang po. Lala- Opia, may popcorn. May tinda po ako ha. Baka po nainip kayo, nauhaw kayo. May mineral pa rin akong dala dito. May itlog ito nung itlog mo nung orange. Ayan na si Kiss. Ayan, si Kapampangan Kiss. Scotland, tulukan ka dyan. Himalayan salt. Uhaw, lalarga na. Isa na lang. Sabi niya. Ito. Michelle. Yes, lalarga na si Rejo. Trending vlog. Take a look sa bro. Here I am. I love you, Rejoice. Playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, the thought of you keep taunting me, holding you, a feeling I'll never outgrow. Though each and every part of me has tried, only you can feel that space inside. So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. On my own, I've tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I can't without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without. It's just no good without you. Without you. Without you.
Ayun, maraming salamat. Yes, Thank you. ang galing-galing. I love you, Thank you, Rejoice. thank you. Oo, grabe talaga yung boses ni Madam Rejoice. I love you, Rejoice. I love Rejoice daw. Sino Ayun, yung no? bubulong na yan? Siyempre, may kiss yun. Yung malandi yun, yung malanding aso. Ay, Puro mata pa lang, malandi na. Yung aso. Yung aso nakakatakot ang mata. Mata, oh. Parang ganyan din siya. Pag nakakita doon sa ibang LS. Ay, musta pala Rejoice yung ano mo, yung WH mo, money ka na ba? Hindi pa. Malapit na. Ano na lang. Mga 150 na lang. Ay, Wow, congrats. Malapit na. Maraming Malapit na salamat yan. sa inyong lahat. Maraming salamat. Malay mo, pag nanalo ko doon kay Kapampangan, i-donate ko sa yung 20. Wala na eh. Hindi ko alam na 150 ka na lang. Nanalo ako nung isang araw ng 100. Donate ko kay Apong Axel eh. Pero malay mo, mananalo ako sa sunod. Oo. Bigyan na kita ng 200. Yan. Ayun. Yan! Congratulations! Uy, ako ano na lang. Wow! Na lang, baka naman. Graduate na ako, ano. Maraming Baka salamat. naman, 120 na lang yun sa akin. Ayun. Oh, Kapampangan, yung kiss, yung akin din, pamoni na rin. Kulang na lang ng 50, baka naman. So, yung sa akin kasi ano pa lang, 79, baka dagdagan mo ng 1,000. Ayan. Wow, sana all. Ako, 20 mo lang, 20. Alis na. Oy, maraming salamat. Dalawa na lang, lalakad na. Opya money popcorn. Opya money popcorn. Isa na lang. Itlog mo ng orange, itlog mo ng orange, itlog mo, kiss, orange. Ayan. Pugo. Pulburon. 20 na lang sa akin, alis na. Mani. Itlog mo ng orange! Sabi sa mga bus, di ba? Sa mga jeep, itlog mo ng orange! Wait. Okay. Bago ang lahat guys, kantahin natin ang bagong Moni na si Shael Lantas, ang ating bagong monetized channel. Jelji, okay ka lang, Jelji. Yung mga bisita mo dyan, mga kumanta yung si Blandy. Jelji, okay ka lang? Budol? Ready ka na? Okay, si ano muna, si Shael Lantas. Ang bagong Moni, asan yung... Sadik. 20. Maraming salamat. Ayan, congratulations, Shael. Mabrok. Salamat. Maraming salamat. Ikaw na susunod niyan, Rejoice. Madam Mani, Rejoice. mani, popcorn. Itlog mo ng orange, sabi ni Ochumad. Mabrok, Shael. Sadik. Ano, kakanta na? Hay, nako, hindi ko alam yung matahantayin ko, pero ito na lang. Nagbabasa pa ng song hit si ano, Shael. Session daw, sabi ni Ma'am Raquel. Yan. Oh, kakanta kami ni baby. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Let the cloud in the sky get the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is still coming through, especially for me. Well, the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. And on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind has learned my name, and it's telling me that things are not the same.
peace and the touch of the breeze. There's a sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. Alright, it will be mine if you are here. I'm on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. I'm on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Thank you. Jael, isa pa. Isa pa. Okay, isa pa. Isa pang Chicken Joy. Isa pang Chicken Joy. Yahoo! Napasayaw Isa si baby pa. doon. Napasayaw si baby. Yan. Okay, okay. Cover speech. One of my favorite songs. I can live, I can love, I can reach the heavens above. I Wow, can do re mi. right what is wrong. I can sing just any song. I can dance, I can fly, and touch the rainbow in the sky. I can be your good friend. I can love you until the end. What took you so long to make me see how lucky I am, 'cause I am free, free to do the things I wanna do. What took you so long to make me feel I can give love, a love so real? What took you so long to let me know that I can live, I can love, I can reach the heavens above. I can right what is wrong. I can sing just any song. I can dance, I can fly, and touch the rainbow in the sky. I can be your good friend. I can love you until the end. It took too long to make me cry, so I will know the reasons why. I'm so lucky I can smile. I didn't know this for a while. I can live, I can love, I can reach the heavens above. I can right what is wrong. I can sing just any song. I can dance, I can fly, and touch the rainbow in the sky. I can be your good friend. I can love you. I can live, I can heavens above. I can find what is wrong. I can sing just any song. I can dance, I can fly, and touch the rainbow in the sky. I can be your good friend. I can love you
birds like a fly. I'm such a rainbow in the sky. I can feel your good times. I can love you until the end. I can love you until the end. Alright. Galing. Ayun. Napakagaling. Mabruk. Alam mo ba, team song ng ano yan? Team song ng Do-Re-Mi. Mulawin. Akala ko, mulawin. Mulawin. Do-Re-Mi. Ano ka ba? Mulawin I Yung, can I can fly. Yan. ZLG, kumusta ka ng ZLG? Siyempre Nandiyan ka. kakanta naman. Si Mr. Pig, pakantayin nyo naman. Grabe naman. Oo. Ano daw? Mr. Ay, Pig. wala ba? Kanta ka na ba? Alright. This song is dedicated to all of you. Ang awiting, kung darating man ang isang araw. No? Kanta tayo, bebe. Alright? Ang gwapo ni Kapogi Mr. mo Pig. kina po, oh. Kapogi na Kapogi. kina. Sigla. Tatala. Alright, this song is dedicated to all of you guys. Ang awiting pinamagatang kung darating man ang isang araw. Alright. Hello, Bethany! Say hello! Kung darating man ang isang araw, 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 Ilang araw ba yung darating? man ang isang araw, Ang daming araw na yung dumarating ah. darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw, Larga, Quiapo. darating man ang isang araw, sakaling ikaw ay lalayo, Kumakanta rin si ano, Bitining. darating man Bitinang. ang isang araw, pagkat ito'y hindi natitibok, kung darating man ang isang araw, Nasa ton. darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw. Yeah, yun po yung ano, tawag dito. Kung darating man ang isang araw, okay? Yun po ang awitin. Kung darating man ang isang araw. Ayan, bagong compose. Bago yan, bago po yung kanta to. Hindi nga darating isang araw yan. Daming araw yung na dumating eh. Ayun, nandun siya sa apartment, oh. Kung darating man ang isang araw, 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 kung
darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw, kung sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo, Kung sakal. sakaling ikaw ay Karing king. Karing king. Alright, yun po yung kantang kung darating man ang isang araw. Pero ang title niya iba. Sakaling ikaw lalayo. Oo. Diyos ko Lord. Bakit nabago na? Naglo-loading lang. Ayun, Napapano si Benjo. tuwa sa kanya, oh. Ang galing doon. Umiiyak yung bata, nagagalit yung bata sa darating ang isang araw kasi dami-dami daw. Tuwa sa'yo. Parang Ay, ibon, shout mega Ay, mega. boy. Sir Santi Melchor. Atay, magtigil ka. Sabi niya gano'n, tumigil ka, Itay. Rod CJ. Akit na guys. Akit na guys. Darating man ang isang araw. Akit na mga singer dyan. Alright. Meron naman isang linggong pag-ibig. Ayan, isang linggong pag-ibig daw. Okay, mute na tayo guys. Mute. Ayan, bago yan. Oh. Alright, isang linggong pag-ibig na walang S. Diyos ko Lord. Bakit? Pwede naman, di ba? Isang Wala linggong balog pag-ibig. eh. Wala balog eh. Sir Pink. Sige na, dalyan mo na. Dalyan mo na. Banatan. Banatan mo na. Banatin mo. Pwede na ano yun. Dinuro. Up. Sagli. Booking.com ka na. Ako, magpa-booking niya. Booking yan. Ging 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 ging. Hey, bebe. Bebe. Yes, Sir Santi Melchor. Santi, ayan, Hello po sa inyo kapatad. lahat. Kumusta? Kapatad. Shout out. Kapatad Julie, Maynard, hindi ko makita lahat. Ang liliit ng sulat. Oh, maliit. Mr. Pink, hello. Kumusta po? Hindi Kamusta kapatad? Yes. Alright, nag-loading. Sinong gusto sumunod muna? Ilo-load ko muna siya. Gusto niya yata yung may S. Ayaw yung walang S. Ayan, shoutout pre. Ayan, inom muna natin. Ayan, si Akihan muna natin para makita yung lahat. AJ, ayan si ano, si Ayan. Kapatad Santi, shout out. Uy, naka-duty. Hello po, Sir Santi Melchor. Manong Santi, mega love shoutout. Partida yan. Ano pa yan, naka-live pa yan. Nasa trabaho pa yan. Oh, salamat Sir Santi Sir Santi, salamat po. Salbahe ka talaga pare, pare Maynard. Nasa ano ba? Nasa work. Ayaw, magpapa-BP daw. Nasa trabaho. Palat-pa-BP mo na ako. May high blood ko kayong kanta ng kay, Mr. Pink. Darating ang isang araw, darating ang isang araw. Ano yan, daratang. Hindi man din Hindi na tangtanggal do. Okay, maganda na yata. Ayatin. Hindi, nag-load eh. Naglo-loading kasi. Ayun, Ate magpa-load. Parang ano lang yun eh, parang yung kanta niya lang yun, dadalawang lyrics lang. Hindi ko pa malimutan. Natikpuan yung yung internet dahil sa hindi dumating yung isang araw. Dahil sa darating ng isang Nasa araw. terrace ka yata, Mr. Pink. Nasa terrace ka, no? Ayun yung mga Yes. Namiss ko tuloy dyan, no? Ganyan yung style. Dati-rati ganitong panahon nandyan ako. Mr. Pink, lagyan mo ng gamitin mo naman ng aircon. Galit na yung anak mo. Hindi kumakanta siya. Pakantayin mo daw. Mic niya daw yan. Bakit kasi ginagamit mo yung mic niya? Kanya yan eh. Kanya nga yan. Bakit tayo? Nag-loading niya pa rin. Hindi, naglo-loading nga. Ipakalong Foundation, MLSO sa mga host. Ayan, shout out po. Julie muna, ilo-load ko muna yung isang song. Wala akong naka-ready. Yes, si Rejoice, oh. Pwede Rejoice! Ma'am Julie.
Rejoice, Rejoice, ikaw muna daw kakanta, sabi ni Apong Julie. Ikaw muna, Okay. Rejoice. Sige, Meron lang, sige. minamalat ako eh. Wala bang yung pang masaya, yung sasayaw kami, mga ganyan. Para akala mo naman, lalabas kayo sa mga lunggaan nyo. Hindi naman kayo Kantahin malabas mo sa na mga daw yung lunggaan. Dancing Queen. Nasa ano kayo, nasa loob kayo ng mga aparador eh. Hindi kayo lumalabas eh. Saan ba? Saan Kantahin ba mo na yung nakakitang Dancing Queen, Rejoice. LS na nasa aparador yung mga host? Nakatago. Nakatago eh. Baka daw masira. Kaya kailangan ingatan. Ayun eh. Asan na? Dito lang yan kay Edward. Oo, nakatago eh. Yung kumakanta, nakatago. Ayan, si Rejoice. Oo, ay naka-ano ko, ayun naka-on cam ako, kaya lang hindi naka-on cam. Ayun no. Ito na lang po, hindi Sir Maynard Dancing Queen kasi malat din ako. Hindi na bumabalik yung boses. Ayun. Mamalat din na kaya. Din kayo Tipaklong Foundation, mega love shoutout sa iyo. Tipaklong Foundation, mega shoutout. Kaya nga, hindi na ako nag-LS, ano na lang, tuwing Sabado at Linggo na lang. Hindi ko na kaya. Pahinga Okay. muna. Puyat ko. Ito na po, ito. Okay, game. Rejoice on request. Apply na lang. Apply. Ganun din. Alright. Please don't talk about love tonight. Please don't talk about sweet love. Please don't talk about being true in all the trouble that we've been through. Oh, please don't talk about all the plans we had of fixing this fucking romance. I want to go where the people dance on some action. I want to live action like so much to give. I want to give it. I want to get some too. I love the nightlife. I got to boogie on a disco around. Yeah, I love the nightlife. I got to boogie on a disco around. Yeah. Please don't talk about love tonight. Your sweet talking wanna make it right. Love and lies just bring me down. But you've got a woman, a love of town. You can love them all, and when you're through, maybe that'll make a man of you. I got to go where the people dance. I want some action. I wanna live action. I got so much to give. I want to give it. I want to get some too. I love the nightlife. I got to boogie on a disco around. Yeah, whoa. I love the nightlife. I got to boogie on a disco around. To boogie on a disco around, yeah. Oh, I love the nightlife. I got to boogie on a disco around, yeah. Oh, I love the nightlife. I got to boogie on a disco around, yeah. Oh, I love the nightlife. I got to boogie. Ayun. Thank you. Maraming salamat po. Ang galing. Papasayaw talaga dito. Galing talaga, Rejoice. Sabi ni pambansang tigasin. Ang galing ni Madam Rejoice, sabi niya. Maraming thank you.
Ayan. Yun, May ready baon na. ka pa? May baon ka pa? Pwede nang sumali yan sa malalapit na contest, ah. Oo, magaling yan na Sir Santi. Si Rejoice. Maynard. Yes, oo. Pwede na yan, oo. Okay. Kakanta pa yata si Rejoice. Yung Battle of the Idols 2, ayan. Oo. Batch 2. Second edition. Season 2. Season 2. Second edition. Okay. Ma'am Rejoice, isa pa. Ang galing mo talaga eh. Wala pang Hindi susuko. ba okay, sige. Ito. Sige. Guys, tikitan nyo si Rejoice on request. Nag-LFP po yan. Maraming salamat po. Nagpapalaro din po yan, guys. Okay po. My love, it's been a long time since I cried and left you out of the blue. It's hard leaving you the way when I never wanted to. Self-denial is a game of strange I never would have wanted to. That was you. 'Cause I have learned love is beyond what you can imagine. More it clears, the more I gotta let you go. 'Cause what I don't understand is why I'm feeling so bad now when I know it was my day. Could I just ignore the truth and lie? But am I the only one standing stranded on the same ground? My love, it's been a long time since I cried and left you out of the blue. It's hard leaving you the way when I never wanted to. Self-denial is a game of strange I never would have wanted. That was you. 'Cause I have learned love is a work, it's thrown a little bit too much. The best excuse to feel is infinite. Have his eyes I'll never ever have to fear. 'Cause what I don't understand is why I'm feeling so bad now when I know it was my day. Could I just ignore the truth and lie? But am I the only one standing surrendered on the same ground? 'Cause what I don't understand is why I'm feeling so bad now when I know it was my dear. Could I just ignore the truth and lie? Or am I the only one standing stranded on the same ground? If all else failed, would you be there to
love me. If all else failed, would you be brave? See right through me. Ayun, maraming salamat. Galing. Okay, thank you, Ma'am Julie. Bagay mo yung same ground. Bagay mo yung kanta ng ni Kichi. Sinadalo, oh. Kichi Nadal. Di ba po, meron ano yan, merong medley, di ba? Yung Alin? Kichi Nadal. May medley yan, di ba? Oo, di ko alam. Alin. Meron. Kichi Nadal medley meron nga. Meron. Oh, meron yan. Ganda yung medley niya. Bagay na bagay sa'yo. Ganda ng boses niya pang international. Pang international. International naman siya eh. International talaga. Basta nasa France din yan eh. Kaya. Uy, Joyce. Hindi ko alam kung makakapunta kami ng this month or next month siguro. August. Ayun, doon sa nasa doon sa France? Karnak. Malapit doon sa inyo siguro yun. Hindi kasi malapit sa inyong Karnak. Malapit. Doon kami napunta lang. Ayan, pwede mag-collab yan. Oo. Kasi doon yung rest house na namin doon sa sa Karnak. Meron Yung kami binili niya sa sa tabing Sarap dagat. naman, may rest house. Oo. Okay. Dati hindi sa amin yun, pero ngayon sa amin na. Parang gusto ko na pumasal ng pinagpulit. Oo, pwede kayong pumunta sa Karnak ngayon. Sa tabing dagat. Meron kasing bahay. Di ba makulas ka doon sa France? Sikat yun dito sa amin. Di ba? Oo, sarap doon. Di ba sa Karnak maraming tiyanak? Karnak ang tawag doon. Sa Ano ba yung sa may tabi ng dagat? Oo. Karnap yun. Karnap. Yan. Kapag kinuha yung sasakyan mo na walang paintulot. Yun. Karnap. Malapit kayo doon sa tower? Tower ng? Malayo sa Eiffel Tower. Ay, malayo yun. Sa'yo, 14 hours siguro from sa'yo, no? Sa akin, 7 hours. Sa akin, Ma'am Julie, 6 hours. Sa akin, 5 seconds lang 6 hours. 6 hours ba sa'yo? Wag click lang kayo Ay, hindi ako nga pala. Pag ginamit ko 7 yung hours. Google. Parehas lang ang layo natin. Layo, no? Kasi nung pumunta kami ng France, doon lang sa Paris. Malapit dyan sa Milan yung ano ba yan, sa Rome, yung Sa Rome. Paris, malapit lang. Kasi dadaan ka dun sa may ibang yung nung pumunta ako sa Milan naman, nagdumaan pa ako ng Switzerland kasi 4 hours din ang 4 hours din ang biyahe. Madalas pala magbangka to si Mr. Pink Kapampangan. Sa Milan. Yung tawag doon, yung Milan Roo. Yung raper nila. Yan, si Kaponga. Hindi ako nakapunta ng Milan. Bakit di ka pa nakapunta? Umulan. Milan. Malayo eh. Hindi, malayo kasi sa amin yung Milan. Malayo mga 4 hours. 4 hours din. Para Wala, 4 hours. Isang sakay lang yun ng bus. Ako naman, 6 to 7 hours yung papuntang Paris. Alam ko si Rejoice kung para kay ko ganun din ganun din, May tanong lang ako. Kasi. Guwapa, Igsuon Rejoice. May tanong lang ako. Sir, Mr. Sumusunod ba sa galaw mo? Oo, sumusunod naman. Lalo na pag nakasakay sa sasakyan, ay sumusunod. Sumusunod pala. Sumusunod ang galaw. Ayong gabi Sa galaw. Sabi kasi ni Lola, mamaya kakanta ako, sabi niya. Pero ngayon, nasa banyo na siya. Ayun, pwede na sigurong kumanta si Lola ng Sayang na Sayang. Game, Lola, nasa banyo ka na ba, Lola? Yung sayang na sayang dyan, banatan mo na. Baka banatan. Okay. Okay, pupunta sa atin kay Lola. Sayang na sayang. Lola. Ayan, babanatan na ni Baby.
Di ba? Ako yung, kumakanta na si baby. Kumakanta na, kumakanta na. Okay. Baka yung, Ladies and yung kakanta na gentlemen, sa- Ocean Bukbang, kakanta ng Sayang na Sayang at saka Konting Awa. Yan, yan. Konting Awa. Lola. Parang wala Diyan naman lang eh. yan. Lola. Nakikinig yan. Lola, Bakit? Uy, Oh, kanta ka na. Wala, di ba sabi mo? Wag na, diyan na yung mga singer. Bakit ako? Pinapakinggan ako dito. May pinapanood ako. Lola, wag ka na madaming sinasabi. Kumanta ka na. Bilis, Papi. wala kang Ay, excuse. nandiyan na si Rejoice. Bumibirit na nga si Joyce. Bakit ako pa? Tapos na siya, ikaw naman. Oh, tapos na ako sa Ikaw na akong Julie. O, ba't napunta na naman sa akin ang usapan? Oo, yan. Grabe talaga. Andiyan na sino yung Pinapalit ako, hindi ako. Mother Shongo. Ayan. Mother Shongo. Ano Mother Shongo? Hindi, ikaw na lang. Ano ka ba? Wala na akong Wala. alam. Wala rin Naubusan na ako akong ng boses akong kanta. Julie. O sige, kantahin namin yung sayang na sayang. Oh, sige, Oh, sige. ikaw sige. na. Sayang na sayang, sayang na sayang. Next naman ako next time. Alright. Di ba yung isang linggong pag-ibig sinasabi mo? Yung walang S? Hindi nag-load eh. Ayaw niya ng may S. Hindi siya nag-load. Alright. Hanggang ngayon ay alaala sa tuwina araw nating nagdaan. Ngayon muli tayong nagkita, puso ko'y anong sigla at saya. Ngunit bakit ngayon lang nagkita, kung kailan tayong dalawa'y kapwa di na pwede pang magsama. Sayang na sayang talaga ating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Ang dami na'y di maintindihan puso ko. Ikaw ang siyang sinisigaw, ngunit sadyang isa-isa't isa. Bakit ba huli na nang tayo'y muling nagkita? Kung may babalik ang kahapon, sana'y di nakawalay. Alaalang nagdaan, di malimutan. Sayang na sayang talaga dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Alam kong kapwa tayong dalawa'y nakatali na, puso'y di mapigilan ang sigaw. Mahal pa rin kita. Sayang na sayang talaga dating nag-loading dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga
pagmamahal na di ko magagamtan. Sayang na sayang talaga, dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga, pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Nag-loading! Ayun, ang galing. Partida yan, nag-aalaga pa ng bata yan. Doble ang ano. Galing. Ayun, ang galing. Si Lola na ang next. Ayun, ang galing. Ayun, Si Lola kumanta na na nga ang si next. Pink, di ba? Hindi, iba yung sa'yo, Lola. Yung version mo. Okay, please welcome Lola Hoshiat Nasa CR ako. kakanta ng Manok na Pula. Si Suweishi. Ha? Manok na Pula kakantayin ni Lola. Ikaw yung manok na pula. Pabio po. And for more donation for baby Nicole and the Chicas. Hashtag in the description below. Hindi pa kumanta si Sir Maynard. After ni Sir Maynard, nakanta ako. Ayun, sige Sir Maynard, kanta ka tapos kakanta daw Basta si si Lola. Jelgy. Kumanta na ako Wala ka Sir Maynard, hindi ko narinig. Dalawa yung hindi umakyat. kanina. Hindi kumanta. Oo nga. Iloko mo yata, Lola. Pinagluloko tayo ni Lola. Liwa-liwanag. Bakit? Mailaw dito eh. Kaya, nagbaba ng Tipaklong foundation, guys. Oh, sige na, kantay mo na yung konting awa. Maawa ka naman sa amin. Konting awa na dyan, Lola. Kantay mo na. Nagdadabog. Dadabog. Lola, tanawag ka na magdabog dyan. Lola. Okay. Kakanta na si Lola. Kakanta na siya. Siniset na yung Hello. Ay, ano na tayo? Silent na. Mute na tayo. Mute na tayo. Kasi bakit? Si Apong Julie, hindi pa nakanta. Si Jelgy, hindi pa nakanta. Lola, Ako pag nakanta. pagbigyan mo Para ka na naman kasi si kami, Makapili. Lola. Turo ka ng turo. Isa lang, oh. Lola, isa lang. Yung Ituturo ka. yung favorite Manuno mo ka na dyan. kanta. Manuno So, ka game. dyan. Mute na tayo, guys. Mute na po tayo, Lola. Anong Julie, kanta? Sir Maynard. Bilis na. Naka-live na si AJ, oh. Kahit ano, kahit Kaya ano mo si ako. AJ, sabi 11 pa yung mag-live yun. Wait lang, naghahanap muna ako. Hindi mo na mag-mute. Hindi ba ako kumakanta? Huwag mo na kayo mag-mute. Na paano to? Huwag mo Okay na kayo lang, Lola. mag-mute. Naghahanap pa ako. Okay lang. Kaya namin. Maghihintay kami. Kahit nakamute kami. Hindi na ako mag-B8 ha. Kasi sa CR naman ako. Ano kasi yung pwedeng kantahin? Hindi naman tayo singer. Si Edward talaga. Lola, pagbigyan mo na. Isa lang nagre-request yung mga fans mo dyan, no? Kaya Yan nga, si- naghahanap pa nga ako eh. Di wow, may fans. Para Oh, masama fans. loob ni si Suweishi, oh. Pagdating ng Oo nga panahon, eh. ayan, pagdating ng panahon. Sige. O yun, kantahin mo. Ay, Jelgy yan. Hindi na ako mag-B8. Jelzy. Ayan. Jelgy, narinig yung music? Narinig yung music? Edward?
Ayan, Yes, rinig na naririnig. Oo, rinig. naririnig. Meron, Mahina, meron. mahina. Oo, meron. Hindi kasi naka-B8. Shoutout, Mega Thomas shoutout. Gayo. Sir Tomas Sagayo. Teka, i-B8 ko muna. Kayo muna. Kunwari lang si Lola may ready na kanta yan. Kumakanta doon kayo. Oy, doon lang yun. Kahit pareto kay Jelji, hindi na ako mag-e-econ. Mag-B8. CR naman. Tulukan ka dyan. Nauna pa. Alam kong hindi mo pansin, narito lang ako, naghihintay na mahalin, umaasang kahit di man ngayon, mapapansin ka rin niya. Mapapansin mo rin, alam kong nandyan lang siya, narito lang ako, naghihintay lagi. Wait guys. Sorry. Pinapalitan ko kasi yun. Pansinin mo na. Hindi yan, kay Jelji nga yan. Ulit guys ha. Babalik ko yung one. Sorry. Yan Jelji, wag mo na tayo mag-change ng lyrics. Nawawala ako. Alam kong hindi mo pansin, narito lang ako, naghihintay na mahalin, umaasang kahit di man ngayon, mapapansin mo rin, mapapansin mo rin. Alam kong di mo makita, narito lang ako, hinihintay lagi kita, umaasang kahit di man ngayon, hahanapin mo rin, hahanapin din. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pala ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Alam kong hindi mo alam, narito lang ako, maghihintay kahit kailan, nangangarap kahit di man ngayon, mamahalin mo rin, mamahalin mo rin, pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako,
Baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pala ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Di pa siguro bukas, di pa rin ngayon. Malay mo balang araw, dumating din iyon. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pala ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Nauna na. Ayun na, tapos na. Just lang. Ayun na. Okay, tapos na. Ayan. Ayan, dahil kumanta ka, Lola, nagpalipad si Kagawad. I-acknowledge ko lang si Kagawad, Lola, nagpalipad dahil daw magaling ka daw. Ikaw ba yung kapitana? Sabi ni Pinay Ay, X Black. Kagawad, wag na. Di ba rin Kagawad? sayang na sayang katay kaysa yung sisgan. Di ko alam. Okay, Lola, i-welcome ko lang to. Yes, I-acknowledge yes. natin si Pinay X Black, 2 beses nagpalipad. Salamat. Ito ang para sa'yo, Kagawad. Ayan, another palipad na naman, Lola, si Kapampangan in Wow, Scotland. Kapampangan, ayan. Naging nagustuhan ng iyong kanta, Lola. Ay, Ito wow, naman para... sorry. Oh, Doon kayo kanta ka pa magpalipad daw. sa 1 akin, more ka pa daw, dito. Lola. Isa pa daw, Palipad ka Lola. muna, Kapampangan in Scotland and Ito, praise ito niya, pa. si Edward. Ayan. Ano na? Ayan, meron pang request, Lola. 1 linggong pag-ibig naman daw. Hindi ko alam yun. Yahoo, sabi ni Mr. Pink. Ay, magsalita sila dyan. Hello? Si Jelgy, si Sis Rejoice, nandiyan pa, patamsak ng seles ni Kapampangan Scotland, yan. Mag-ilas na si Kapampangan. Yahoo, sabi niya. Ayun guys, patamsak po ang kanyang LS po ni Soy Kapampangan in Scotland, AJ Dwens Earth ang kanyang channel guys. Within 14 minutes na lang. Okay? Madam Rejoice, baka ikaw na may kanta ka pa dyan na ulit. Sige, ito na kasi matatapos na ano. Sige. Natapos na rin tayo niyan. Isang araw na pag-ibig na lang. Yes. Last one na. Hindi Ako. ba
si Sir AJ. Ito. Okay. Guys, patamsak po ang kanyang LS ni pangalan niya. Don't stray, don't ever go away. I should be much too smart for this. No, it gets the better of me soon. Times when you and I collide, I fall into an ocean of you. Pull me out in time, don't let me drown. Let me down. I say it's all because of you. And here I go, losing my control. I'm practicing your name so I can say it to your face. It doesn't seem right to look you in the eye, but all things you mean to me come trembling out the mouth, and it's time to tell you why I say it's infinitely true. Say you will stay, don't go and go like you do. Sway my way, I need to know all about you. And there's no cure, and no way to be sure why everything's turned inside out, instilling so much doubt. It makes me so tired. I feel so uninspired. My head is battling with my heart. My logic has been torn apart, and now it all turns sour. I'm sweating every afternoon. Say you will stay, don't go and go like you do. Say my way, and I need to know all about you. Say you will stay, don't go and go like you do. Say my way, and I need to know all about you. It's all because of you. It's all because of you. And now when the water runs out, I'm sweating every afternoon. It's time to tell you why I say it's infinitely true. Say you will stay, don't come and go like you do. Say my way, and I need to know all about you. Say you will stay, don't come and go like you do. Say my way, and I need to know all about you. It's all because of you. It's all because of you. It's all because of you. Alright, maraming salamat Sir Edward sa inyong lahat, Sir Maynard. Ayun, ang galing. Okay, Yes, Sir. JLJ, ano na JLJ? Maraming salamat sa iyo, Rejoice. Salamat, Rejoice. Salamat, Sis Rejoice. Welcome, Okay. welcome. Ay, Thank you. Ayun. Ayun guys, nakapit po yung LS po ni Kapampangan Scotland. After po, dyan na po tayo
magkantahan, tsaka manalo po ng WH, banana guys, din po sa bahay ni Scotland. Okay? Okay. In a few minutes at tayo po ay mag-end po sa. Salamat po sa lahat. Sir Maynard, dakala salamat po Sir Maynard. Apong Pink, Apong Julie, salamat po. Apong Julie, Zelzy, Chael Elias, si Joyce, salamat po. At sa lahat po ng mga nagpalipad kanina, Pinoy Apps Vlog, salamat. At saka kay Kapampangan in Scotland, tsaka sa bagong member, hindi pala bagong member, renewal, si Tito. Ayan, salamat po sa lahat ng mga nagpa-member at nagtiwala sa akin. Thank you po. Okay, mag-outro na tayo guys. Okay lang po ba sa inyo? At para ma-mute po yung mga LS. Kung gusto nyo po ay Lola? May CPR kaya yung pagdating ng panahon. Hindi, kaya pa naman yan Lola. Ano pa naman? Edward, mauna na ako ha. Maraming salamat. Sige. Lahat. Thank you. Maraming salamat. Thank you so much, Madam Rejoice. Ayan, thank you so much. Okay. Salamat po sa lahat guys sa lahat po ng mga tambay, tsaka lahat ng mga nanalo guys. Congratulations at okay. Magana tayo, Sir Maynard, Apong Julie, Apong Pink. Yes. Magka-counting na ako. Sige, salamat sa lahat. Salamat po sa lahat ng mga nandyan. Thank you po. Sir Santi Melchor, Among Raquel, salamat po. Kay Sir Arthur Chick and kay Yes. Kaponga, Mayor Leo bro. Yes, Sir Kaponga, salamat sa iyong pa-video, tsaka Sir Arthur Chick, tsaka sa... Santi, na kay Apong. Yes, Sir Tomas Sagayo, nandyan. Kagawad, maraming salamat at Kapampangan Scotland, tulukan ka dyan. Ninang pabansang tigasin. Hindi ko mapindot, Lola. Ano ba yan? Lola, naghahang ako. Ano ba pindutin? Yung bilang? Oo, yung bilang. Kaso yun na lang, Lola. Maraming salamat po sa lahat. Thank you, Sir Maynard. Ayan guys, maraming salamat. Yan, 11 million in the house guys. Nandiyan po sa baba guys. Maraming salamat. Bye-bye Ma'am Raquel. Night coat. Nagkaroon sa iyo manok na kulang. Maraming salamat sa Maynard. Dear Jesus Rejoice. Apong Pink, Apong Julie.